ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang. Amen. Sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang gabi po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, at maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa ating mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, at maging sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier, amen, at maging sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating mga minamahal mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, at sa ating pong lahat, mga minamahal, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, at tayo po'y pinagpalang lubos mga minamahal ng ating pong pinakamamahal na Panginoong, sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay narito patuloy na binibigyan ng pagkakataon ng dakilang pribileyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus na atin muli siyang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Dito po sa aklat po ng mga awit, kabanata po ay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Dito po sa aklat mo ng unang Tesalonica, kabanatay 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Isang mabuting bagay, mga minamahal, amen, ang tayo magpasalamat sa mahal na Panginoon, na ito po ay kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen? Bakit mga minamahal? Sapagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, tayo po'y tinawag, pinili ng ating dakilang Diyos upang maglingkuran natin siya, mga minamahal. Amen? Sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, billions, mga minamahal. Amen? Isa tayo sa kinahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga bulag na kakita, mga pipi na kapagsalita, bingi na karinig, mga pilay pinalakad ng mahal na Panginoon, mga kit-ketong nilinis ng mahal na Panginoon. Dati-rati tayo mga minamahal ay magnanakaw, amen, talamak sa bisyo, manginginom, naninigarilyo, gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, mga minamahal, amen, mamamatay tao. Subalit tayo po mga minamahal ay kinahabagan ng ating dakilang Diyos, yung ating buhay binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At higit sa lahat mga minamahal, amen, tayo po mga minamahal, amen, ginawang tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit sinasabi mga minamahal, isang mabuting bagay ang magpasalamat sa mahal na Panginoon. At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, nais ng ating dakilang Diyos yung ating pagpapasalamat, mga minamahal, ipakita natin sa gawa, hindi lamang sa salita, mga minamahal. Amen? Nais ng mahal na Panginoon, tayo po'y dumalo 3 times a week, mga minamahal, na wag daw po nating pabayaan. Amen. Wag po nating pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Amen. Gaya ng ugali ng iba, kundi kung gayong mamalas natin, mga minamahal, amen, na malapit ng pagbabalik ng mahal na Panginoon.
kundi tayo po'y mag-aralan sa isa't isa, sinasabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Wala tayong ibang gagawin, kundi pasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Ating pag-aaralan kung anong mga kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga kalooban, mga mensahe na naisiparating sa atin ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? At sinasabi ng banal na kasulatan, umawit ng mga papuri sa iyong pangalan, kasama po ito sa pagpapasalamat natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat wala naman tayong ibang maigaganti, mga minamahal, kundi ang awitan, purihin, pasalamatan ang ating dakilang Diyos, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. Sa pagpupuri may kapangyarihan, mga minamahal, amen? Sa langit, doon hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kahit kung tayo magkakaisa, mga minamahal, amen? Magkakaisa sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang kanyang santong Espiritu, mananahan sa ating kalagitnaan. Kanyang ibubuhos, mga minamahal, ang kanyang matamis at banal na presensya sa bawat isa sa atin, na siyang ating pinaka-aasam-asam, mga minamahal, sa tuwing tayo nagkakatipon, mga minamahal. Amen? Ito po yung ating tagumpay, mga minamahal. Amen? Kaya't kung ano man mga problema, suliranin, pagsubok na ating pinagdaraanan, mga minamahal, amen? Magpuri tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat gaya ng puno, kapag nagpupuri ang puno, mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, nalalaglag. Amen. Yung ating mga problema, mga suliranin, mga pagsubok na pinagdaraanan, matutulad doon sa mga sanga at tuyong dahon kapag nagpupuri ang puno, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, ay sama-samang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah. Itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, tumayo o kay lumuhod. Amen. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, Malapinoon, sa dakilang pagkakataon, prebeleyo na ipinagkaloob mo po sa bawat sa amin, mga minamahal, sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat sa amin, kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. At kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan, sa aming mga kahinaan, namin po napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kahabagan mo po ang bawat isa sa amin, lalo na po ang ayong abang lingkod, Malapinoon, na kami iyong patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yung tunay banal na gawain, Malapinoon, mga congregational singing, joyful solemn, langisan mo po mga beloved song leader, mga beloved assist, langisan mo po mga magte-testify, mga beloved testimony leader, mga kukuha na magpapatutuo, mag-a-assist na magpapatutuo, langisan mo po mga mahal na Panginoon, hallelujah, ang mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng beloved adult choir and beloved youth and single choir, Malapinoon, maging mga espesyal na papuring awitin, lagisan mo po, joyful man o solemn, Malapinoon. At kung mayroong mabibigyan ng pagkakataon makapagsolo, Malapinoon, gamitin mo lamang po maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala sa bawat sa amin, Malapinoon. At patuloy kami nagsusumamo, Malapinoon, hallelujah, na patuloy kaming kahabagan, patuloy kaming lingapin, Malapinoon, hallelujah, sa kabila ng aming pagkukulang, patuloy kaming samahan, Malapinoon, na wag nawang tignan ang aming mga pagkukulang, bagkus ang aming puso, na taos puso nagpapakumbaba, nagsisisi, Malapinoon, patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, purpusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu, langisan mo po, Malapinoon, ang mga mag-e-exalt ng giving, pagpalain mo po yung mga matatapat na anak, na ibalik mo po ng bilyon-trilyon tayong pagpapala sa bawat isa, Malapinoon. Patuloy kaming tulungan, turuan maging matapat sa aming pagbibigay namin kasampung bahagi at handog, physical, material, spiritual bless, Malapinoon. Langisan mo po ang mga pinagpalang mga ngaral sa araw na ito na magdadala ng mensahe, Malapinoon. Hallelujah. Ikaw po magbigay ng mensahe na aming po mapag-aaralan, Malapinoon. Magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng iyong kapangyarihan ang iyong banal na salita, Malapinoon. Nabuksan ang aming mga pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan. Ingatan mo po, Malapinoon, ang aming mga minamahal, mga kapatid, sa kanilang paglalakbay patungo po sa iyong banal na gawa
unawain, malapit noon. Hallelujah. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan. At through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong purihin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, all you've given to me. Oh, all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreached heart, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreached heart, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just wanna thank you,
Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Iyong salita nagmula, hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganahan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganahan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagtugay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. For God to love the world that He gave His Son, that whosoever will believe in Him should not perish but have an everlasting life. For God to love the world that He gave His Son, that whosoever will believe in Him should not perish but have an everlasting life. From the rising of the
is to be praised. From the rising of the sun to the going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun to the going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun to the going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. More to be desired than gold, yet not much fine gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. More to be desired than gold, yet much fine gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgments of the Lord are true and righteous altogether. More to be desired than gold, yet much fine gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. More to be desired than gold, yet much fine gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down.
in the race of the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touch the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea for the land. Give us life abundantly. You have the earth and the sky.
blessing. Behind the tears there is sunlight. Behind the tears there is the spirit of the Lord. His love for me is outward from Calvary. His love for me died upon the cross. My Lord, I believe in you. I trust in you and I love you. My Lord, behind the tears, I always long for you. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is sunlight. Behind the tears, there is the spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is sunlight. Behind the tears, there is the spirit of the Lord. And to thee, O Lord, do I lift up my soul. And to thee, O Lord, do I lift up my soul. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let that man triumph over me. Yelling and that way, only be ashamed. Yelling and that way, only be ashamed. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let that man in his triumph over me. Show me thy way so Lord. Teach me thy path, thy man so Lord. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let that man in his triumph over me. Remember now the sins of my youth. Remember now the sins of my youth. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let that man in his triumph over me. Remember now the sins of my youth. Remember now the sins of my youth. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let that man in his triumph over me. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus saves and keeps me, and he's the one I'm living for. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Every day with
Bakit man ang sugat dulot ng kahapon? Di mo matanggap, pilit kang umabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siya ang aking sagot sa suliranin. Ilaw niyang landas mong madilim. O maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Walang kasing saya itong aking nadaanan. Mula doon makilala kita, Jesus. Walang kasing ganda ang araw ko sa tuwid-tuwiran. Panginoon, ngayong kapiling kita. Ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa. Sa buhay kong ito, dati-dating walang sigla. Sa bawat sandali ay may ngiti. Panginoon, ngayong napiling kita. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo ang anak. Kay Jesus talagang ibigay ang lahat. Kay Jesus talaga nabigo mangarap, pusong pasama. Ibigay ang lahat. Kay Jesus talaga lungkot mo'y papalitan, yan ang galang. Di niya sinabing laging may araw, kung kaya'y hindi nauulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong mayabang, ay pagpatay. Bibigay ang lahat.
of this beating, give me a beginning from a solid ground. No life has a purpose, life not a circus, it's about to go. I'm yours forever, take me and never let me leave you. Well, I waited so long, honey, so I was wrong in not loving you. It took me some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong out in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Now my soul's are very clear, right here is standing here. Everything seems black and white as I saw your love. Well, I waited so long, darling, so I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong down in my heart. Well, no wonder why I didn't love you from the start. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my golden rose. That great Creator became my Savior, and all God's goodness will let me. Now from His story, every living story, my God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own is a stranger. I'm man of sorrow, tears and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine,
experience something that is grand. You can experience something that is marvelous. If you let the Savior take you by the hand, there is a bright light that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can fill that lonely empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it or try to comprehend the how and why. And He will give you more that you could hope for, but more that you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. Can experience something that is marvelous if you let the Savior take you by the hand. O si Jesus ang lahat sa buhay ko, kaya't may saya. May saya! Si Jesus ang lahat sa buhay ko, kaya't may saya. Problema'y dumarating, ito'y Kanyang lulutasin. Si Jesus ang lahat sa buhay ko, kaya't may saya. O si Jesus ang lahat sa buhay ko, kaya't may giti. May giti! Si Jesus ang lahat sa buhay ko, kaya't may giti. O problema'y dumarating, ito'y Kanyang lulutasin. Si Jesus ang lahat sa buhay ko, kaya may giti. O si Jesus ang lahat sa buhay ko, kaya't may lakas. May lakas! Si Jesus ang lahat sa buhay ko, kaya't may lakas. Problema'y dumarating, ito'y Kanyang lulutasin. Si Jesus ang lahat sa buhay ko, kaya may lakas. Aming Panginoon, aming Panginoon Jesus, aming tagapagligtas. Ang pag-ibig mo'y wagas, ang Diyos ay napakabuti, sa pangako tapat lagi. Ang Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay dumirinig. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas, Panginoon ng kalangitan. Hari ng mga hari, Ikaw ang aking Diyos sa simula at wakas. Nagpagaling ng may sakit, wala na ngang makahihigit. Sa kasalanay nagpatawad, buong dugot ay iginawad. Ang kailangan, Kanyang inilaan. Aming amang sa Kanya pagkayaman, tanging daan at katotohanan. Ika'y aming papupurihan, Panginoon
napakabuti mo, O Diyos, purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdamang pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Kapuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Kapuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ang pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awitin makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Papuring awitin ating ialay. Amen, hallelujah. Sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awitin malalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap ba, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, na papuri para sa Diyos, na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Amen, hallelujah. Sapagkat hirap at lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, na pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong
nananatili kailanman. Hallelujah! Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupan. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Amen! Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti, buhay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Hallelujah! Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupan. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Dakila, pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin. Napakabuti mo sa akin. Hallelujah! Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama ng tatakot sa aking paglalakbay. Ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Hallelujah! Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. O dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Kung tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig buhay lang,
sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Hallelujah! Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y langlaw, siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluman. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Ukay langit ang mangyari. Amen. Hallelujah. At bago maging huli, kaya siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, iyong makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Hallelujah! Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y damlaw, siya'y sisikat magpakailanman. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako iyong marinig. Amen. Hallelujah. Ang lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa'yo ito makarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman. Amen. Hallelujah! Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko'y para sa'yo. Oh, Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O di Jesus ay darating na. Amen. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit at lupa, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay nagparusahan doon sa malaking hukuman. Kung si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay huwaksi, sapagkat langit at lupa, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay nagparusahan doon sa malaking hukuman. Kung si Jesus ay darating na, hallelujah! Handa ka na ba? Kasalanan ay huwaksi, sapagkat langit at lupa, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan
glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, His is mine. Every promise in the Bible is mine. Amen. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, mine. Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary. Mine. Jesus is mine. Mine all the time, His is mine. Every promise in the Bible is mine. Amen. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah! Ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya. Tayo magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iinaganda. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iinaganda. Sasayaw-sayaw katulad ng bata. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iinaganda. Sasayaw-sayaw katulad ng bata. Sasayaw-sayaw, iinaganda. Sasayaw-sayaw katulad ng bata. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Amen. Hallelujah. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, rejoice! Rejoice, you children of the Lord. Amen. Hallelujah. Rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, you children of the Lord. Sing amen. Sing amen, everybody. Sing amen, you children of the Lord. Sing amen. Sing amen. Sing amen, you children of the Lord.
Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. You children of the Lord. Oh, rejoice. Rejoice. You children of the Lord. Hallelujah. Rejoice. Rejoice. You children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands to the Lord. Clap your hands. You children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. You children of the Lord. Say amen. Say amen. Amen. You children of the Lord. Say amen. Hallelujah. Amen. You children of the Lord. Shout praise the Lord. Hallelujah. You children of the Lord. Shout praise the Lord. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. You children of the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Amen. Hallelujah. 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 Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Hallelujah. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Hallelujah. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, pupurihin, purihin siya, purihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon, bigay niyang pagpapala, purihin siya, hallelujah. Purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. Si Jesus Pina, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Hallelujah. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. This power in the name, this power in the name, this power in the name of my Lord. Amen. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in
my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. How I love your name. How I love the name. How I love the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. How I love the name of my Lord. Oh, Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Oh, there is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. Hallelujah. Wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. It's the Holy Ghost and power that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and power that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up beside. Mounting up beside. Mounting up beside. It's all over me and it's bumping up beside. My Jesus, bumping up beside. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up beside. Bumping up beside. Bumping up beside. All over me and it's bumping up beside. My Jesus, bumping up beside. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me. That's bumping up beside. Bumping up beside. Bumping up beside. All over me. That's bumping up beside. My Jesus. Bumping up beside. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Bless the Lord. With all my soul. Amen. Hallelujah. Bless the Lord. With all my soul. And know that it's within me. Bless His soul. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And know that is within me. Bless His soul. Bless His holy name. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, Daddy Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At atin na pong ibinibigay, mga minamahal, hallelujah, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Dumundon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord Diyos.
God bless you, beloved brother Alvin Reyes, sa pangunguna po sa ating joyful na awitin, purihan dakilang Diyos. At tayo po darako po sa susunod na pag-aawitan natin, ang ating papuring awitin ng mga solemn song. Bago po tayo magpuri, mga minamahal, tayo pong lapit sama sa mga manalangin at dumudog sa trono ng biyaya ng ating mahal na Panginoon. Dakila mapagpalang Ama, Diyos na nasa langit, mahal na Panginoong Jesucristo, mahal na Panginoon, salamat mahal na Panginoon, muli mahal na Panginoon sa dakilang pribilehyo pinagkaloob mo sa amin, mahal na Panginoon, sa mga sandaling ito, mahal na Panginoon, upang kami po Diyos ay muling mag-alay, mahal na Panginoon, ng aming mga papuring awitin sa iyo, Diyos. Salamat o Diyos sa pagtanggap mo po, mahal na Panginoon, ng mga una naming pagpupuri sa iyo, mahal na Panginoon, ang mga joyful na awitin o Diyos. Mahal na Panginoon, narito po kami, mahal na Panginoon, sa mga sulim mong awitin o Diyos. Hallelujah o Diyos, kami po'y muling dumudog sa tuloy biyaya. Humingi po kami ng kapatawaran, mahal na Panginoon. Saan po kami nagkasala, nagkamali, nagkulang, mahal na Panginoon. Aming sarili, mahal na Panginoon, hindi namin nabantayan, mahal na Panginoon, sa aming mga kainan, o Diyos. Linisin mo po kami, mahal na Panginoon. Gawin mo kaming isang tunay na banal, mahal na Panginoon. At kaming maging kaaya-aya sa iyong mahal na paningin, mahal na Panginoon. Hallelujah. Narito po kami, mahal na Panginoon, upang magpuri, maglingkod sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, ipadamo po, Diyos, ang iyong mahal na presensya, mahal na Panginoon, na mahal na Panginoon, ito po, mahal na Panginoon, aming kalakasan, mahal na Panginoon, sa paglingkod sa iyo. Mahal na Panginoon, hallelujah, aming mga kapatiran, mahal na Panginoon, naroon pa sa pagbibiyahe, papunta pa sa iba na magawain, mahal na Panginoon, pakaingatan mo sila, paratingin mo silang mula lahat, tiyo pa kami po, Diyos, sama-samang magpuri, mahal na Panginoon, magpuya sa buong magdamag na ito, na iyong banal na gawain, mahal na Panginoon, hallelujah. Sama mo kami, mahal na Panginoon, sa aming mga papuring awitin, mahal na Panginoon, aming sinasaway, ang lahat ng mga uri ng gawa ng kaaway, mahal na Panginoon, demon, si hindrances, sa aming pagpupuri sa mga kapaliyang pangalan ni Jesus, sa mga kapaliyang pangalan ni Jesus, aming dinadalangin ito, mahal na Panginoon, so na po, dalangin, mahal na Panginoon, aming minamalahat, ginagalan na ibang Evangelist sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. For to me to live is Christ, and to die is gain. Hallelujah, hallelujah. For to me to live is Christ, and to die is gain. I have found that in this wide world there are many great people, but I saw that in their life there are hopeless in their soul. So then Christ bids me to go to preach the gospel to the nation and to teach them to the way, to the truth, the life, the door. Although the heat of the sunshine and cold of the wind with the rain, although the tears spill from mine eyes, I must go to do His will. Do the other me backslide, hallelujah, hallelujah, but I myself shall remain.
For to me to live is Christ, and to die is gain. In this hardest of his lifetime, amin, hallelujah, hallelujah, puri ka malaman, to fulfill the Great Commission. But I know that in this labor I can reap so many souls, and this spirit work of Jesus. There are many great temptations, but I'll never be discouraged. I just praise Him with my song, although the heat of the sunshine and cold of the wind with the rain, although the tears spill from mine eyes, I must go to do His will. Through the other me backslide, hallelujah, hallelujah, but I myself shall remain. For to me to live is Christ, and to die is gain. Although the heat of the sunshine and cold of the wind with the rain, although the tears from mine eyes, I must go to do His will. Though the others may backslide, hallelujah, hallelujah, but I myself shall remain. For to me to live is Christ, and to die is gain. I have found that in this wide world, hallelujah, there are many great people, but I saw that in their lives there are hopeless in their soul. So then Christ bids me to go to preach the gospel to the nation, and to teach them to the way, to the truth, the life, the door. Although the heat of the sunshine, hallelujah, hallelujah, and cold of the wind with the rain, although the tears spill from mine eyes, I must go to do His will.
the other me backslide. Hallelujah, hallelujah. But I myself shall remain. For to me to live is Christ, and to die is gain. Although the heat of the sunshine, hallelujah, hallelujah, and cold of the wind with the rain, although the thirst from my eyes, I must go to do His will. Though the other me backslide, amen, hallelujah, hallelujah. But I myself shall remain. For to me to live is Christ, and to die is gain. Magpakatatag pagkat mayroon siyang pangako. Hallelujah, hallelujah. Ang pangako niya, ikaw at ako'y kukunin niya. Manalig ka, ang pangako niya. Ako at kayo'y kukunin niya tungo sa walang iyakan. Hallelujah, hallelujah. Walang kalungkutan, walang mga api, lahat ay nagmamahalan. Sabi ni Jesus, langit ay dililipas, lupa man ay magwawakas, ngunit ang pangako niya kailan may dililipat. Magpakatatag, amen, hallelujah, hallelujah, magpakatatag, pagkat mayroon siyang pangako. Ang pangako niya, ikaw at ako'y kukunin niya. Manalig ka, ang pangako niya. Ako at kayo'y kukunin niya tungo sa walang iyakan, walang kalungkutan, walang mga api, lahat ay nagmamahalan.
gandang alalahanin. Hallelujah. Kabutihan ng Diyos, kay gandang alalahanin. Hallelujah. Wala pa yun. Kabutihan ng Diyos, tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin. Muli ka man ang Panginoon. Kabutihan ng Diyos, tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin. Kabutihan, napakabuti natin mga Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Kay gandang alalahanin. Hallelujah. Kabutihan ng Diyos, kabutihan ng Panginoon. Hallelujah. Kay gandang alalahanin. Kabutihan ng Diyos, tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin. Kabutihan ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Puri ka ba na Panginoon? Hallelujah. Tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin. Hallelujah, kay gandang alalahanin. Hallelujah. Kabutihan ng Diyos, kay gandang alalahanin. Hallelujah, puri ng Panginoon. Kabutihan ng Diyos, hallelujah, kay gandang alalahanin. Kabutihan ng Diyos, tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin. Kabutihan ng Diyos, tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin. Kabutihan ng Diyos. Jesus, banal na pangalan, ikaw
ang tagapagligtas. Salita mo ay di kukupas, ang pag-ibig mo'y wagas. Jesus, buhay ka ngang totoo, sapat ang pagpapala mo, kahanga-hanga. O Kristo, hallelujah, hallelujah. Pasalamat ko'y sa'yo. Purihin, purihin at sambahin ang iyong dakilang pangalan. Purihin, purihin at sambahin sa Espiritu katotohanan. Jesus, kami patawarin, muli ka malapang inahaluin sa mga sala namin at sa aming mga suliranin. Ikaw ang gabay namin. Purihin, purihin at sambahin ang iyong dakilang pangalan. Purihin, purihin at sambahin, O Diyos, ang iyong kalwalhatian. Minsan pa, hallelujah, hallelujah. Purihin, purihin at sambahin ang iyong dakilang pangalan. Purihin, purihin at sambahin ang Espiritu katotohanan. Ako'y isinilang na isang maralita, lumaki kasama'y puro dugha. Kalayaan ay di ko makamtan, sapagkat ako'y isang mahirap lamang. Ang katulad ko'y laging napipuri ka malaba ng mga taong makasalibutan. Sa ganang akin wala akong magagawa, kundi ang tumawag sa Panginoong Hesus. Oh, Jesus, tingin ang aming mga pagsamo. Kami, tulungan mo na maging matatag sa lahat ng pagsubok. Oh, Jesus, ikaw ang patnubay ng mga Kristiyano. Gabayan mo sa lahat ng oras habang nabubuhay. Hallelujah.
gabi ako'y laging nagdarasal upang pag-ibig ni Jesus ay makamtan. Hallelujah. Walang ibang tanging kayamanan kundi ang pag-ibig ng Panginoong Jesus. Hallelujah. Kami patuloy na umaasa sa iyo. Hallelujah, hallelujah. O Jesus, kami huwag mong pabayaan. Pangako mo aming iingatan, sapagkat ito'y tangi naming kayamanan. Oh, Jesus, tanging pag-asa ng aming buhay. Ikaw ang siyang daan, katotohanan at buhay na walang hanggan. Oh, Jesus, ng mga Kristiyano nagsama mo na maging matatag sa lahat ng pagsubok. Tulad mo at tulad ko ang bawat nilikha sa ibabaw ng lupa. Di kailang pangyayaring maaaring di sadya, ang puso ay lumuluha. Minsan di kayanin ang pasaning kaibigan, mayroon kang kabalikan. Kahit pa nalalamig ang puso ng lahat, mananatili siyang tapat. Naroon siya, pag-asa may mabubuwang. Naroon siya, panatagang nakasanda. Naroon siya, singlagan lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Kung minimiti unti-unting lumalayo, huwag hayaang maglaho. Kahit ang tadhana nasasanay na bigo, nawa'y di ka susuko. Naroon siya, pag-asa may nabubuwal. Naroon siya, pag-asa may nagpasandal. Naroon siya, sinlapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Naroon siya, pag
pag-asa may mabubuwang, naroon siya. Panatagan nakasandam, naroon siya. Singlapit lamang ng dasal, ika'y minamahal ng may kapal. Tulad mo at tulad ko ang bawat nilikha sa ibabaw ng lupa. Di kaila sa pangyayaring maaaring di sadya, ang puso ay lumuluha. Minsan di kayanan ang pasaning kaibigan, mayroon kang kabalikan. Kahit pa nanlalamig ang puso ng lahat, mananatili siyang tapat. Naroon siya, pag-asa may nabubuwal. Naroon siya, tagang nakasandang. Naroon siya, manlapit lamang nagdasal. Ito'y minamahal ng may kapal. Naroon siya, pag-asa may nabubuwal. Naroon siya, panatagang nakasandang. Naroon siya, sinlapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Kung nag-iisa at nalulumbay dahil sa hirap mong tinataglay, kung kailangan mo ang karamay, tumawag ka at siya'y naghihintay. Siya ang iyong kailangan, sandigan, kaibigan mo. Siyang ang araw mong laging at karamay mong sawi. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Kung ang buhay mo ay walang sigla, laging takot at laging alala, tanging kay Jesus makakaasa, kaligtasan, lubos na ligaya. Siya ang iyong kailangan, sandigan, kaibigan mo. Siyang ang araw mong lagi at karamay kong sawi. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. O siya ang iyong kailangan, sandigan, kaibigan mo. Siyang ang araw
karamay mong tuwi, siya ay si Jesus sa bawat sandali. Kaya't ang lagi mong pakakaganda, siya lang ang may pag-ibig na tunay, pag-ibig na tunay. O siya ang iyong kailangan, sandigan, kaibigan mo. Siya ang araw mong lagi at karamay mong sawi, siya ay si Jesus, siya ay si Jesus, siya ay si Jesus sa bawat sandali. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. I just keep trusting my Lord as I walk along. I just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Dark storm clouds lurking in the sky, over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, it will never fail. He's a faithful friend, that's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds lurking in the sky, over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, He's never fail. What a day that will be when I finally see the peace of my Savior. What a day that will be when I finally see all heaven's glory. When my eyes shall see Him, the King of Kings, to give all His love for me. I will bow before Him, worship and adore Him throughout eternity. It will be a great day, the sons of God are gathered, and the beautiful city. Some are coming from the east, some are coming from the west, they're coming from the north and south. No more dying there, no more pain, no more sickness. It will be a day of beautiful rejoicing for the praises of the Lord. What a day that will be when I finally see the peace of my Savior. What a day that will be when I finally see all heaven's glory. When I shall see Him, the King of Kings, to give all His love for me. I will bow before Him, worship and adore Him throughout eternity. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I know that someday I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain nor sickness. That happy
given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was the burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. My God is real, He's real in my soul. My God is real, who He has was and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. There are some things I may not know. There are some places that I can go, but I am sure of this one thing: my God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, who He has was and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks me down, some folks me scorn. All can go on and leave me alone. But as for me, I'll be get spark. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. Then by faith I meet Him face to face, and I feel the wonder of His grace. Then I knew that He was more than just a God who didn't care. The trips that we had there, and He walked beside me day by day, ever watching over me less astray, helping me to find that narrow way, accepting to me. And the stars and the work I see, on the wind you speak with majesty. Throw her over land and sea, what is that to me? Then by feet I meet Him face to face, oh, and I feel the wonder of His grace. Then I knew that He was more than just a God who didn't care. That lips that we had there, and now He walk beside me day by day, ever watching over me lace astray, helping me to find that narrow way, as everything to me. I will celebrate nativity, for it has a pleasant history. Sure, He came to see these people free. What is that to me? Come feel my work, come feel my life, and take my hand, come walk with me. Can feel my word, can feel my life, can take my hand, come walk with me. Without clouds the rain won't come, without rain the grass won't grow, without sun the flowers die. We got love we cannot be. Can feel my word, come feel my life, can take my hand, come walk with me. Can feel my word, can feel my life, can take my hand, come walk with me. Without eyes we cannot see,
my hand. Come walk with me and feel my word. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me and feel my word. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me and feel my word. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. I love my Jesus. I love my Jesus. And my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love you, Jesus, because Jesus loves me too. I love you, Jesus. Hallelujah. I love you, Jesus. And my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, other Jesus loves me too. Oh, gracious Lord, forget me not, don't pass me by. There must be other worthier than I. It is what I have you do. Save a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lie that at my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Beyond help, I want to prove that I am worthy. Just a little spot on heaven close to you. Oh, precious Lord, forgive me not, don't pass me by. Oh, there must be other worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Save a little spot in heaven close to you. There's going to be a meeting in the air and the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you, get to put you over there and at home beyond the sky. Sad singing you will hear, never heard of over, and a glorious and to declare. For God on Son, the living and the meeting in the air. Hallelujah! There's going to be a meeting in the air and the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and bring you over there and at home beyond the sky. Sad singing you will hear, never heard by mortal, and a glorious to declare. For God on Son, the living in the and the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air and the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and bring you over there and at home beyond the sky. Sad singing you will hear, never heard by mortal, and a glorious to declare. For God on Son, the living in the water and the meeting in the air. The rest of bright July, that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can feel that lonely empty feeling, will give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it or try to comprehend the hows and whys, and it will give you more that you could hope for, but more than you could ever realize. You can experience something
that is marvelous. You can experience something that is grand. You can experience something that is marvelous. And I to let you take you by the hand. Come to bright your life, that's so exciting. And you can have this life if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling. Will give you joy and happiness inside. Now you didn't have to fully understand it or try to comprehend the answer and why. And He will give you more than you could hope for, but more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. You can experience something that is marvelous. And it will let you pick you by the hand. Yes, I'm blessed, and I know that I am. Oh, Jesus, take control of my life. Yes, I'm blessed, and I know that I am. Oh, she promised me to give her your life. Yes, I'm blessed. Oh, she wants me. I'm blessed, and I know that I
Praise the Lord, hallelujah. Pinapataas sa pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahindulat na po natin beloved Lord Preacher kay Buboy Nir, ako po nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang, hallelujah. At ang tunay minamahal, ang ating pinapataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, sa ating mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Radal Meda. At ganoon din sa ating mga beloved Honorable Assistant Pastor Linus Meda. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Radal Meda. Hallelujah. At ako rin po bumabati sa buong angkan ng ating beloved pastor, sa ating mga minamahal manggagawa, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, kay Buboy Nir, sa kanilang pamahal na anak, kay Ate Mainsleer, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. Hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal bisita, sa ating mga minamahal na webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay tayo lubos na muling pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah. Minsan pa muli tayong pinagkatipon, minamahal. Tunay minamahal, at ang ganitong mga pagpapala ay grabing kaloob ito ng Diyos sa atin, hallelujah. Sa totoo lang, minamahal, hindi tayo makakadalo, makakaroon ng ganitong katsaga, minamahal, kung hindi tayo lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Tanging ang Diyos ang nagpapala at nagbibigay kalakasan sa ating ganito. Kaya tayo nakapaglilingkod ng ganito, minamahal, dahil tayo lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ako po yung humingi ng paumanin, minamahal, sapagkat, hallelujah, ito din po na namamalat ang inyong balingkod, hallelujah. At grabing gawa ito po ng kaway, hallelujah. Ngunit talagang, sabi nga, minamahal, pagtyaga ng pagtiisan ng lahat ng bagay, ngunit lahat talagang nandun sa pagpapala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na dapat ang Kristiyano, minamahal, ano man ang mangyari, minamahal, hindi talaga mapigilan sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat tunay na wala tayong maigaganti sa kabutihan ng Diyos sa ginawa sa ating mga buhay, minamahal. Ito hindi tapat na paglingkuran natin pinakamamahal na Panginoon, at talagang nandun, minamahal, talagang grabe kung kailan man tayo nagbibigay ng katapatan sa dakilang Diyos, ang pagpapala at pagbuhos ng biyaya, minamahal, ay wala rin tigil naman. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, hallelujah. At para po sa ating mga minamahal na kababayan, maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, ay tayo po minamahal ay dadako na po minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo, na kung saan dati minamahal, ito yung mga personal na karanasan ng bawat Kristiyano, na kung saan nandun na dati napakagulo ng buhay, punong-puno ng kaguluhan ng buhay, punong-puno ng bisyo, punong-puno ng karamdaman, talagang naging walang direksyon ng buhay, talagang napaka-miserable ng buhay, minamahal. Ang kalamitan sa amin, minamahal, hallelujah, nandun, minamahal, nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ang iba, nais na magpakamatay, ngunit, minamahal, hallelujah, napakabuti ng Diyos, hallelujah, dahil sa amin, minamahal, na talagang nag-aantay na lamang ng kamatayan, ay tunay, minamahal, talagang dinugtungan pa ng napakaraming taon ng, hallelujah, hanggang sa ngayon buhay na buhay pa rin pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na talagang laging umiibig sa atin, hallelujah. Talagang grabe magmahal ang ating pinakamamahal Panginoon. Kaya ito ang dahilan, minamahal, kung ba talagang kalimitan sa mga Kristiyano na tapat na naglilingkod, talagang nakakaramdam ng grabing pagka-inlove sa ating pinakamamahal Panginoon. Salamat sa ating dakilang Diyos, na napakabuting Diyos na laging nagmamahal sa ating minamahal. Kaya inyong mapapansin, minamahal, ang mga Kristiyano magpapatotoo dyan, wala po yan, hindi po yan scripted, hindi po yan gawa-gawa, minamahal. Yan ay personal na karanasan ng bawat Kristiyano sa kanilang mabuhay, nandun ng grabing pagpapala ng dakilang Diyos, mga pagpapagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang binigay na tanda na rin, minamahal, ng ating dakilang Diyos, na talagang may prueba at ebidensya ang Marcos 16, versikulo 16 hanggang 18, hallelujah, na talagang mayroon tanda, minamahal, hallelujah, na talagang mga karamdaman na magpapagaling, hallelujah, mga kagatpan ng mga grabing pangyayari sa buhay ng isang Kristiyano, minamahal. Ngunit sabi ng mahal na Panginoon, huwag kang malugod sa mga bagay na yan, huwag mong ikasiya ang mga bagay na yan, malugod ka
sapagkat ang iyong pangalan ay nakasulat sa karya ng langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ay prueba at ebidensya sa mga bagay na pangyayari sa ating mga buhay. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Binigyan tayo ng grabing assurance, may mahal. Kaya sa ating minamahal, sa buhay natin talaga, saganang-sagana tayo sa ebidensya, minamahal. Grabe ang ating mga patutuong lahat, minamahal. Talagang tayo laging pinaghihimalan ng ating dakilang Diyos sa araw-araw ng ating mga buhay. Kaya salamat sa ating pinakamamahal, Panginoon, na laging nagpapatunay ang Diyos, kaya nagbibigay laging kalakasan sa ating patuloy na paglilingkod. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po minamahal, sabi nga po ng banal na kasulatan, talagang huwag natin kahiya ang pagbabahagi ng mga buhay na patutuo. Hallelujah. Ayon nga po dito sa aklat ng Mateo 24:14, at sabi nga dito, at ipangaral ang ebanghelyo ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatutuo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagay darating ang wakas. Hallelujah. Tunay minamahal, talagang huwag daw nating tigilan, ihayag ito, minamahal. Huwag ikahiya na ipatutuo ito, minamahal. Talagang i-share sa bawat lugar, minamahal. Ito ang misyon ng Kristiyano, minamahal. Ang pag-share, kagaya po ng ginagawa ngayon ng mga Kristiyano, humahayo sa mga bahay-bahay. Talagang napakabuti ng dakilang Diyos. Praise the Lord. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi po ng buhay na patutuo. At ang first 5 po sa ating beloved brothers. Una po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Ang pangalawa po ang ating beloved brother June Sabangan. At ang pangatlo po ang ating beloved brother Domingo Octit. Ang pang-apat po ang ating beloved brother John Carlo Rosario. At ang panglima po ang ating beloved brother Gerson Marquez. Amen, praise the Lord. Yan po ang ating mga first 5 po sa ating beloved brothers. At ang first 5 naman po sa ating beloved sisters. Ang una po ang ating beloved sister Norma Bilwan. Ang pangalawa po ang ating beloved sister John Ellen Milan. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Abilina Rosario. At ang pang-apat po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. At ang panglima po ang ating beloved sister Mayan Bakuyag. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang ating ilan sa ating mga minamahal na kapatid. First 5 sa beloved brothers, first 5 po sa ating beloved sister na magbabahagi po ng kanilang mga buhay na patutuo. At mangyari lamang po minamahal, ang bawat nabanggit po minamahal ay maganda na po upang talagang tayo lubos sa pagpalain at hindi maantala po ang ating mahal na gawain. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Bilwan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalating pagparanal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, pangasiwa po na ating beloved origin preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Baisnir, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa atin pong lahat ng minamahal. Amin, mahal, muli ko na ang pasalamat ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa mening sinunod na minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan minamahal, hallelujah, na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, andyan na aking pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating gawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niya pag-share po sa akin na palaging sinasabihan na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po noong kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. At aking din po
napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka-weekend, minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga dikaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryong ito, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po'y pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking pagsundo at paghatid sa aking mga asawa, minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balagawain, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Praise the Lord. Hallelujah. na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insindindi po, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din ay, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong Praise the Lord. anumang Hallelujah. sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, sa ating pong paghayo, minamahal. Andyan, minamahal, na bagamat napakainit, minamahal. Andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalob po sa atin, minamahal. Andyan yung mga may aso, minamahal. Subalit tayo pinag-iingatan po na ating Right, amen. pinakamahal Praise the Lord. Panginoon. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez, pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tuloy napakabuti ng ating dakilang Diyos sa grabing pag-iingat lagi sa ating minamahal. Yan ang ating talagang hindi mabayad-bayaran na talagang laging ginagawa sa ating pinakamamahal na Panginoon, na grabing pag-iingat. Actually, minamahal, yung mga pinapatatuan ng ating mahal na kapatid, halos mga major pa lamang yung minamahal. Ngunit sa araw-araw nating pagbibiyahe, minamahal, na grabing pag-iingat. Kagaya na lamang po, minamahal, nung nangyari kanina sa may Talos Patang Elementary School, yung eskwelahan doon, kanina lang po, minamahal, merong tumawid para ibilyan ng kanyang anak ng maiinom dahil nandun sila sa may school ng Talos Patang, minamahal. Alam niyo, minamahal, nabundol siya, minamahal, basag ang bungo niya, lumabas ang utak, minamahal, grabe. Ganun lang kaiksi ang buhay, minamahal. Na talagang, kaya yung ating patuloy na pagbibiyahe, minamahal, grabe pagpapala ng dakilang Diyos na tayo laging iniingat, minamahal. Ang sa araw-araw ng ating mga buhay, grabe pag-iingat yung ating laging pagbibiyahe, grabe pag-iingat niya ng ating dakilang Diyos. Tunay, minamahal, saganang atin, minamahal, hindi natin kayang pag-ingatan ang ating mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya tunay, minamahal, ang ating paglilingkod, walang kalugihan, minamahal. Ang ating mga sa pag-iingat lagi sa atin araw-araw sa ating mga trabaho, minamahal, grabe yan, minamahal. Talagang sulit na sulit sa ating paglilingkod, minamahal. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo tuloy-tuloy na po, minamahal, sa pagbabahagi ng buhay na patutuwa. Atin na po binibigyan mo ang pagkakataon sa ating beloved Sister Norma Bilwan. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved building and visitors. Ako po nagpapaabot ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihan po na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako nakikibarkada po. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaaway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, naka-pantanon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Sus, pinagkaloob niya po ang kapayapan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Hallelujah, praise the Lord. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Binihisan din po ako na may pananamit na may kabanalan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil alala ko po, year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako po nag-bleeding po na akala ko po, oras ko na po dahil dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, dahil po talagang andyan na napakababa po ang aking dugo, talagang binabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking gawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Nabangamat dyan po. Ako po itinakbo po dyan po sa Bulingit po. Alam niyo po, nung pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang dyan po, ako po talagang inexamine, talagang dyan niraspa po ako dahil po andyan na talagang nung pagkaraspa po, talagang andyan po na may sumama po na bukol. Yan po ang sanghi. Sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po talagang andyan na ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po inobserbahan, in-examine, chinichigap. Alam niyo po, dahil po sa bukol po na yan, mayroon pa daw po, marami pa daw po na tumutubo na bukol po. Kaya sabi po ng doktor, ang sakit mo, cancer sa matris, sabi po ng doktor po. Kaya dyan ang takot ko po noon na talagang umiyak po ako dahil malilit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved ate ko po, sabi ko po sa kanya, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po dahil po, nun po ang akala ko pag mamamatay ka, hallelujah. Talagang wala na po. Pero andyan po nung pagkasabi ko po sa aking beloved ate, dahil po pag ako'y nawala, sabi ko pag ako'y namatay, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi po niya sa akin,
Basta manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng Right, ating amen. Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Jesus. Sabi niya po sa akin, sa patuloy po yan na nandun nga po sa ospital. Talagang dyan po, maraming gamit po na ibinigay. Talagang dyan na talagang umiyak po ako lagi sa mahal na Jesus. Alam niyo po, sabi po ng doktor na nandun nga po ko na sabi niya po, lumabas ka muna, sabi po ng doktor, at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik. Schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun nga po ako sa bahay dahil talagang tiyan na, talagang marami pong gamot. Sabi po ng aking bilabad ate, nung nandun na nga po ako sa bahay, pinasyalan po ako, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo, sabi niya po sa akin. Sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sabi niya po sa akin. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, sa kalagayan ko po ito, sabi ko po, mahina po ako, sabi ko po, dahil nandun lamang po ako na nakahiga po sa bahay po namin. Halos takot po akong gumalaw dahil naranasan ko po ang mag-bleeding po. Na halos talagang hindi po ako makatayo, talagang nanginginig po ang aking tuhod. Kaya sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Sabi ko po, basta, sabi niya, sumama ka. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po, dyan po sa gawain pa po natin noon, sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po yung nagpupuri po. Alam niyo po ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord, Pinalakas po hallelujah. ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagalay na ngayon, no? Maging sa pagbibigay dahil noon nung hindi ka pa po nasusunod yung pagbibigay, talagang nandyan na. Talagang sumakit po ang aking tiyan na. Sabi ko po sa aking bilabod, ate, sabi ko po, masakit po ang aking tiyan. Sabi ko po, kumikirot, sabi niya, baka nagkulang ka. Sabi niya po sa akin, sa pagbibigay, dapat, sabi niya, magbigay ka na may katapatan, sabi niya po sa akin. Yung 20%, sabi niya po, ibigay mo, pag 100, 20%, 20 ang ibigay mo, sabi niya po, dahil noon po hindi ka pa po alam niyo po talagang sumakit po, talagang nandyan, parang natatakot na po ako. Alam niyo po, nung sinunod ko po ang pagbibigay, talagang, yun po, instant po na wala na po akong naramdaman sa patuloy po yan na dumadalo po ako. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa mga oras na ito, alam niyo po, wala po akong ginamit na gamot. Ang aking sakit na cancer sa matris, talagang pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord, hallelujah, Hallelujah, hallelujah. praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, naalala ko po nung baguhan po ako, talagang ityan na dahil ang aming bahay po, butas-butas po yan dahil kawayan lang po ang bubong namin. Pawid po ang atip, saka sahig, talagang lupa po, talagang kama lang po ang aming hinihigaan. Alam niyo po, andyan na talagang kahit isang gamit, wala po kami. Alam niyo po noon, talagang tumutulong po ang aming bahay. Hindi ko po yan tinignan. Talagang naglalakad po ako sa
amin po dahil papasok po hanggang sa highway, nilalakad ko po yan. Overnight, talagang andyan na marami pong aso, pero andyan iningatan po kami ng ating pinakamamahal na Bensus dahil kasama ko po ang aking mga anak. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan kahit ako'y tinatawanan kung saan daw po kami kumukuha dahil alam nila na napakahirap po ang aking buhay kung saan daw po kami kumukuha ng pagkain, pamasahe. Pero nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Hindi ko po tinignan po yan. Alam niyo po ngayon po, pinagkaluban niya po kami ng bahay na bato. Hindi na Praise po the Lord. nasa- Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Pinagkaluban din po kami ng sariling motor na may sidecar po. Praise the Lord. Hallelujah. Po ang sinasakyan po namin na papunta po sa banal na gawain. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, napakabait, napakabuti po. Right, Ang amen. ating pinakamamahal na Jesus, naalala ko po. Tunay po, buhay po ang ating pinakamamahal na Jesus. Right, amen. Praise the Lord. Sa year 1998 na yan hanggang sa mga oras na ito, patuloy niyo po akong na nakapaglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Napangamahal, andyan po. Hindi puro rusas ang paglilingkod. Mayroon din po, dinadaanan po natin mga pagsubok, kahirapan. Pero andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po tayo pinapabayaan pag inuuna po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ay, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Naalala ko rin po. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po ang aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po yan ng umaga. Alas 12 po, pumunta po sa aming bahay. Nakadrive pa po ng kanyang motor. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin dahil nanginginig po sa takot. Dahil siyempre, first time niya po na nakagat ng ahas, talagang natatakot po siya. Alam niyo po, sabi niya po sa akin na kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, pinalot niya po ang kagat ng ahas. Alam niyo po, nung pinakita po sa akin, inalis niya po, nakita ko po talaga yung kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang, marahil wala ka na, patay ka na. Sabi ko po, pero andyan, iningatan po ang aking anak na yan. Praise the Lord. Hallelujah, Lord. Maraming salamat sa mga himala po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking beloved manugang po. Dahil po nung nakaraang linggo po, talagang nandito po sila dahil may namatay po na kamag-anak po sila. Ang aking manugang na yan, siya po'y nakadalo po nung nakaraang linggo dahil po, yun po ang aking manugang na yan na may sakit po siya sa bato sa abdo. Alam niyo po, dahil nung nandun sa Maynila po, talagang payat na po yan, di na po yan kumakain. 2 kutsara, pasandabi po sa kumakain. Sinusak niya po dahil po talagang nanilaw na po ang kanyang kulay. Talagang andyan dahil po yung niresita po, maraming gamot, tsaka yung apple cider, nakatatlong galon po yan na malaki. Yun po ang sanghi po na nanilaw, nang hina po siya. Halos hindi na po yan makatayo. Nung sabi ko po sa aking anak, ibakasyon mo yung asawa mo dahil sasama po namin dito sa San Carlos sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi po ko po sa aking anak, alam niyo po, nung siya po'y nagbakasyon po, talagang sinama po namin dito. Siya po'y pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nung una po, talagang tiyan, halos hindi yan tumatayo dahil nahihilo daw po. Payat na payat po yan.
talagang dilaw po ang kanyang kulay. Alam niyo po, sabi po niya, nahihilo po ako, basta magpatuloy ka. Sabi ko po, wag mong tignan yan, yung nahihilo ka. Sabi ko, magpuri ka. Sabi ko po, alam niyo po, sa patuloy po yan, nakasama po namin Wednesday, Friday, saka Sunday. Alam niyo po, sa 6 months po yan na nandito po yan, kasama po namin, dumadalo po yan. Nung nainip na po, talagang siya po umalis na po, pumunta na po sa Maynila dahil nandun po ang aking anak. Alam niyo po, nung pagdating niya po doon sa Maynila, siya po nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nung sa ultrasound niya po, ang nakita po yung kanyang bato sa abdo, clear na po, talagang wala na Praise po. the Lord. Nilusaw Hallelujah, na po hallelujah. ng ating pinakamamahal na Jesus. Pinagaling po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa pag-iingat, sa kalakasan, sa lahat na mabiyaya at pagpapala sa pag-provide. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus na patuloy niya po akong kinakahabagan na patuloy na bilang mga awit po sa kanyang banal na ubasan bilang adored square. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Norma Bilwan, sa pinagpalang buhay na patatong yan. Yan ang siksik at liglig na pagpapala ng ating dakilang Diyos. Tunay na talagang, sabi ko nga, talagang hindi tayo magkanda o gaga kung ating talagang titignan ng mga pagpapala sa atin ng dating dakilang Diyos. Araw-araw minamahal. Grabe minamahal. Grabe ang pag-iingat, pag-provide ng pinakamamahal na Panginoon sa kanyang mahimalang kapamaraan na minamahal. Hallelujah, maging ating patuloy na pagtitiwala, minamahal, sa dakilang Diyos, talagang hindi tayo mapapahiya. Tunay, minamahal, hallelujah. Lalo na po, minamahal, sa mga doktor, minamahal. Lalo na pag uoperahan na po kayo niya, minamahal. Ito, hindi to, pag alam ko, nararanasan ng bawat isa ito, minamahal. Bago kayo operahan, minamahal, papipirmahin kayo ng kung anong mangyari, wala silang pananagutan, minamahal. Tunay, minamahal, ang mga doktor, minamahal, talagang walang kasiguruhan, minamahal. At sila talagang minsan napag-eksperimentuhan lamang, minamahal. Kaya nga kayo pinipirmahan nyo yun, minamahal, upang wala silang pananagutan kung ano man ang mangyari. Ngunit sa ating dakilang Diyos, lahat ng bagay ay may kasiguruhan. Tayo magtiwala at lalo tigit talagang yung ating maiipon na pagtitiwala sa dakilang Diyos ay talagang yan ang magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay talagang tayo patuloy magtitiwala sa ating dakilang Diyos. At tuloy-tuloy na pa tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Jonelyn Milan. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po yung bumabati ng magandang ating pinapo sa ating lahat. Muli po, ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng pagkakataon na siya ay purihin at pasalamatan. Nais ko rin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa dakila niyang pag-ibig sa atin. Sa ating paghahayo, talagang ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magabat iba't ibang na-encounter natin, nandyan pa rin ang
ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na siyang nag-iingat sa bawat isa sa atin. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus unang-una dahil magamat tirik na tirik po yung araw at inaalala ko yung aking sakit na high blood na sadyang pinagbawalan ako na magano sa mainit, baka daw ako may heat stroke. Ngunit nandyan ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoon mula 11 hanggang alas 4. Walang tigil, tirik na tirik ang araw. Talagang nandyan na ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon ay wala pong naramdaman ako po'y nagpupuri. Praise the Lord. Hallelujah, Sa hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating pong paghahayo, pagbabahagi ng mga pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan na may mga tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sila po'y nagalag talagang habang yung isang sister naming na nahayuan na may sakit po na goiter, talagang siya po'y tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Panginoon Jesus, hindi pa tapos po yung panalangin ng ating beloved elder. Siya na po ay naluluha, kaya nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At bagamat hindi pa namin napapasok yung mga lugar, pag naririnig lang yung sounding natin, may mga lumapit na isang sakristan na mayroon siyang karamdaman po na epileptic. Sabi niya, ito na yung sagot sa aking dalangin dahil ang tagal ko na pong naglilingkod sa Dambuhalang Reliyon, ngunit hanggang ngayon po ako po'y nagmi-maintenance yung kagalingan ko po na epileptic. Sabi niya, hindi po gumagaling, baka ito na yung kasagutan sa aking mga dalangin. Sabi niya sa akin, kanya yung pagdating ng anniversary niyo, talagang pipilitin ko po na ako po'y dumalo, kaya kami po'y tuwang-tuwa na sila po'y lumalapit na lamang po sa amin. Hindi pa po na yung po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming mga pagpasok sa mga bahay-bahay. Nandyan po yung mga aso na talagang sinasabihan na po kami bago pa lang kami pumasok sa bahay. Talagang mga bahay-bahay, talagang sasabihan pa kami na mag-ingat kayo dyan dahil yung mga aso nila po ay nangangagat. Sinasabihan kami ganun, pero tuloy pa rin kami sa bag po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa tuwing kami lumalapit sa kanila, nakikita lang po namin yung mga aso na nandoon lang po. Talagang tikom ang mga bibig ng mga aso. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon bago kami umalis sa kanilang mga tahanan. Ang mga aso po ay tumatahol na lamang pag-alis namin, kaya nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ay po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At pupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil magamat yung iba talagang iba yung kanilang sikta na kanilang nakagisnan, ngunit wala po silang patutuo, kaya kapag kami po'y nagpapatutuo na lang tungkol sa aming mga karamdaman, sila po ay namamangha na kami po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya nangako sila na sa darating po na ating anniversary, sila po'y dadalo, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan ng gawain na to. Dito rin po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa sakit ko po na high blood, na nandyan din po na talagang nung una talagang napakahirap po yung sakit na to dahil ito po'y traidor, dahil aking mga kamag-anak, ito po ay lahi namin. Maaga po pa silang namamatay, kaya sa akin po talagang pinanindigan ko na nampalataya ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pag-inom ng maintenance, hindi ko po yan nung una talagang sinubukan ko rin, ngunit wala po yung kagalingan. Pero nung ako po'y dumalo ng 3 beses sa isang linggo sa ating banal na gawain,
lubos na akong pinanggaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa dakila rin niyang pag-iingat sa aming magpamilya, magabat kami po iwalay-iwalay ng magkamag-anak at kami ako rin po nag-isa na lamang po sa aming tahanan. Nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi man karapat dapat, ngunit iyon po ay nararapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na bigyan na nakabuti ang ating dakilang Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Tunay na grabing pag-iingat. Talagang minsan talagang nakakamangha minamahal, lalo na sa paghayo talaga. Nandun kahit mga matatapang na aso talaga minamahal. Kapag ang Kristyano tuloy-tuloy lang minamahal. Talagang kahit sabihin nila talagang nangagat, pero yung mga aso talaga minamahal, talagang habang tumatabi sila minamahal. Napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. At tunay minamahal, hallelujah, na sa ating patuloy na paglilingkod minamahal, talagang grabe, mga pagpapalang yan na talagang lagi pinagkakalob sa atin ng dakilang Diyos, yung grabing pag-iingat, lalo ng karamdaman na yan minamahal. Hallelujah, talagang patuloy lang magtiwala minamahal, talagang patutunayan talaga ng ating dakilang Diyos na talaga isa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kung tayo magtitiwala minamahal, kagaya ng ating mahal na kapatid, minamahal na talagang nagtiwala sa dakilang Diyos na talagang kanyang itinapon minamahal yung kanyang maintenance doon sa pinatunayan ng pinakamamahal ng Panginoon na talagang ang ating dakilang Diyos ay tunay na manggagamot. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kaya tayo mapalad sa lahat ng palad minamahal na tayo pinagkalooban ng dakilang Diyos ng mga ganitong pagpapala, pinagkatiwalaan ng pinakamamahal ng Panginoon na hindi inihayag sa lahat minamahal. Kaya ating pahalagaan minamahal ang paglilingkod ng minamahal dahil ito ang tunay na kayamanan ng mga Kristiyano minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patutuwa at ating na po binibigyan mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved Sister John Milan. At sundan po siya ng ating beloved brother Domingo Octip. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Linesi Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Man, praise the Lord, hallelujah. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at narito pong muli ako upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dati-rati mga minamahal, ako po ay napakamasakitin. Nung araw po mga minamahal, ako po ay may sakit sa baga. Bata pa lamang po ako, taglay ko na po ang karamdaman ng sakit sa baga. At ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng acute almoranas, tonsillitis, may back pain din po ako mga minamahal, masakitin na ulo. Mayroon din po akong rayuma. At ang UTI at ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal nagpahirap po sa akin ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinumpong po ako ng karamdamang ito, lagi po ako nakahiga at nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon pong ginamit ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po ay nasharean po ng isang kapatiran po mga minamahal na aming kapitbahay na sabi niya po sa akin na dito raw po sa gawaing ito ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao at sabi niya, mahal na kapatid, alam mo pag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. At marami pong pinatutuo sa akin ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, kaya na-bless po ako talaga mga minamahal sa mga patutuo niya. Kaya nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po kaagad sa kanya.
sa lugar po yun ng Sepnas, mga minamahal, dumalo po ako sa ating banal na gawain at after po ng ating banal na gawain, napabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon at sa patuloy ko pong pagdalo sa gawain ito at sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ang lahat po ng aking mga karamdaman na aking nabanggit na napakatagal ko pong tinaglan na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kanya pong pag-iingat sa amin mga minamahal sa 2 araw po na kasama rin po ako sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kasama rin po ako na nag-sounding na 2 days po mga minamahal. Grabing pagpapala din po mga minamahal. At nung araw po ng first day po mga minamahal ng sounding po namin mga minamahal sa lugar po ng Tarisi, sa Ano mga minamahal. Pinagtas po namin yung una, yung Tarisi po mga minamahal. Mayroon po kaming na-sharean din po doon mga minamahal na 2 kapatiran po natin mga minamahal na hindi na rin po nakakadalo po mga minamahal. Yung pong isa mga minamahal na sister po mga minamahal, sabi niya po sa amin na siya daw po ay lumipat na po sa ibang gawain kasi daw po malayo daw po yung ating banal na gawain. Sabi ko po naman sa kanya, bakit mo aasamin mo yung ibang gawain kung dito ka naman sa Jesus Miracle Crusade po talagang ililigtas po ng mahal na Panginoon dahil sigurado po ang iyong kaligtasan, sabi ko po sa kanya. At sabi pa niya, yung damit daw po sa kabanalan, nakakapagsuot na siya. Alam niyo po sister, sabi ko po sa kanya na sabi po sa atin, sa banal na kasulatan, sabi po sa banal na kasulatan, without peace and holiness, no man can see the Lord, sabi ko po sa kanya mga minamahal. At na-sharean din po namin siya mga minamahal na napaliwanagan sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, nahipo din po ang kanyang puso na lubin daw po ay dadalo din daw po siya sa ating church anniversary po mga minamahal. At yung isa din po mga minamahal, isang brother din po, nagtitinda na rin po siya mga minamahal at hindi na rin po nakakadalo sa ating banal na gawain. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at nahipo rin po ang kanyang puso mga minamahal. Luhubin po ay dadalo din daw po siya sa ating church anniversary po mga minamahal. At nung nakapunta po kami mga minamahal sa Barangay Ano po mga minamahal, sa looban po yun mga minamahal, mayroon din po kaming nahayuan dun mga minamahal na may sakit po na-stroke po siya mga minamahal at talagang nautal po yung kanyang pananalita po mga minamahal. Nung nabigyan po siya namin ng leptis mga minamahal at nasharean, at nung pinatanggap po ng ating beloved elder po mga minamahal, talagang yung pananalita po niya mga minamahal, talagang pautal-utal po mga minamahal. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, nung after po na siya makapagsisi at makatanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon, naging tuwid po yung kanyang pananalita po mga minamahal, talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang himala po mga minamahal. Dahil nung di pumunta na po kami doon sa banda ron po, Barangay Ano pa rin po yung mga minamahal, mayroon din po kaming na-sharean po na isang bulag din po mga minamahal. Matagal na po siyang hindi nakakakita, 5 years na daw po mga minamahal. At napatanggap din po siya mga minamahal. At kasama po yung kanyang beloved wife po mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung last Wednesday po mga minamahal sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sila po yung nakadalo at nabautismuhan po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bali 2 kaluluwa po ang tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon at nabautismuhan po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, din nung kami po ay nanggaling din po dun sa nahayuan po namin mga minamahal na yung pong bulag po mga minamahal. Hindi nga po namin nakuha po yung pangalan po nung brother po na na-stroke po mga minamahal. Sabi ko po dun sa ating mahal na kapatid na balikan niya po at kunin niya po yung pangalan po mga minamahal. Nagulat po siya mga minamahal dahil nung kinuha po nung ating mahal na kapatid yung pangalan po nung
tumanggap po mga minamahal na na-stroke po mga minamahal. Nagulat siya kasi biglang naging tuwid po yung kanyang pananalita po mga minamahal. Talagang grabe po talagang ating pinakamamahal na Praise the Lord! Hallelujah! Tuwan-tuwa po kami mga minamahal dahil sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, talagang dalawang kaluluwa po mga minamahal ang tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon at nabautismuhan po sila sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon at gayon din po nung kami po ay pumunta po ng Barangay Kubol po mga minamahal last Thursday po mga minamahal kasi po mag-isa lamang po ng isang ating beloved adult squad po mga minamahal. Hindi ko po akalain na may darating pa po palang isa. Kaya nagpaalam po ako kay Sister Vine dahil gusto ko rin po siyang samahan mga minamahal. Nag-iisa lamang po siya noon. Hindi ko po alam na may darating pong isang adult squad mga minamahal. Di sumama na rin po ako mga minamahal. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon bagamat na talagang napakainit po talaga mga minamahal. Ngunit nandyan po mga minamahal na patuloy po nag-iingat po ang ating pinakamamahal na Panginoon, nagbibigay po ng kalakasan po mga minamahal sa amin mga minamahal. Patuloy kaming iniingatan po mga minamahal. At mayroon din po, sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon, mayroon din po mga baguhan po mga minamahal na tumanggap din po sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at pinarating po kami dito sa ating chapel po ng Malulhati. Nandyan po ang pag-iingat po ng ating Amen. pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon. Gayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung last Tuesday po mga minamahal, talagang napakainit po talaga nung bago po mag alas 12 hanggang alas 12 po kami, nandun po kami sa highway po mga minamahal. Di nung mag-aalauna po mga minamahal, tuwan-tuwa po kami nung ating mga kapatiran po mga minamahal kasi po, sabi ko po, bigla pong lumilim po mga minamahal, tinakpan po ng ating pinakamamahal na Panginoon yung araw po mga minamahal, kaya kami po ay naliliman po mga minamahal hanggang sa bago po matapos po yung aming paghahayo po mga minamahal, pagbibigay po ng leaflets, kami po ay iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binigyan niya po kami ng Praise the Lord! binigyan niya po kami ng lilim po mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po talaga mga minamahal ang pagbibigay po ng leaflets, paghahayo po talagang kagalakan po sa ating pusong mga minamahal na yung ating mga kababayan mga minamahal ay ating masharean mga minamahal at magkamit din po sila ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy po niya na pagbibigay ng kalakasan sa lahat po ng mga biyaya at patuloy niya ibinibigay niya po sa amin maging sa material, physical at higit po nagpapapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Junalyn Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang tunay mga minamahal na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang tayo ay kanyang patuloy na sinasamahan mga minamahal lalo na sa talagang pagbabahagi ng ebanghelyo ng kaligtasan na talagang totoo talaga na talagang marami tayong mga kababayan na talagang nangangailangan ng talagang kaligtasan mga minamahal na talagang sa paghayo mga minamahal talagang maraming may encounter mga minamahal na ating mga kababayan na talagang nangangailangan ng kaligtasan at nangangailangan ng talagang kagalingan mga minamahal na talagang makita natin na talagang andun na lamang sila nakaupo sa wheelchair, nakaupo sa sopa na talagang yung kanilang karamdaman na talagang yun ang talagang nagpahirap sa kanilang buhay. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos na talagang maibahagi ang salita ng ating dakilang Diyos at talagang tunay na sila ay talagang
mabautismuhan upang yung kanilang karamdaman ito ay pagalingin ng ating dakilang Diyos. Amen. At sa ating buhay talagang ramdam natin na naranasan natin mismo na nung time na tayo ay binautismuhan, mga minamahal, ay talagang yung ating karamdaman mayroong instant na pinagaling, mayroong gradually na talagang natanggap ang kagalingan, mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil sa ating patuloy na talagang pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Talagang totoo at buhay at magkapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Kaya't sa ating paglilingkod ay talagang mapalad. Matatawag nga tayo, mga minamahal, ay mapalad dahil talagang totoo at mismo na ating nakita na talagang totoo ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Domingo Octit at siya po ay sundan ng ating beloved sister Abilina Rosario. Praise the Lord! Hallelujah! And praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, worker, and beloved brethren and visitor at sa inyo po mga minamahal. Mga minamahal, nung sa aking patutunan na hindi pa nakakilala, alam niyo po mga minamahal, nung kayo po hindi pa nakakilala sa gawain nito, andun po na ako po talamak sa biso, mga minamahal. Ako po isang kasinggiro, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, pag ako po nalalasing minamahal, ang aking mga anak ay sila po'y nagtatago, mga minamahal. Dahil pag ako'y nasa bahay, isa-isa ko po silang tinatawag na pinagsisirmunan, mga minamahal, hanggang sa sila'y natatakot sa akin, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, ako po'y may isang maliit na negosyo dati noon, mga minamahal. At sa aking negosyo yan, mga minamahal, hindi po sa magpamalaki, araw-araw po dumarating sa akin ng pera, financial, mga minamahal, dahil sa lakas po ng aking negosyo dati mga minamahal. At isang araw, mga minamahal, dumating ang isang sa aking anak na panganay na siya po'y nagkaroon ng sakit na typhoid fever, mga minamahal. Yan po'y itirakbo po namin sa Balingit. At ikinumpay namin, mga minamahal, dahil sa kanyang taas ng lagnat, dahil ang lagnat niya po, mga minamahal, hindi po bumababa, 39-40, ganun, mga minamahal. At alam niyo po, pag sinusukli ng aking asawa yung buhok niya, siya nalalakas, mga minamahal. At ang
sabi ng doktor, 50-50 ang buhay, sabi ng ganun. Ang sabi ko po naman, gawin niyo po ang paano mga gagawa dahil hindi po ako magkukuyang, sabi ko sa mga doktor, mga minamahal. Hanggang sa inabot po kami ng 2 linggo, mga minamahal, hindi po bumaba ang kanyang lagnat, mga minamahal, hanggang sa tumataas lalo, mga minamahal. At sa isang araw, mga minamahal, kahit yung aking negosyo dahil hindi ko po na nasikaso dahil baga may trabador po ako kasi alam po mga minamahal, kahit may trabador ka kung walang nagmamanis mo, hindi po nila kayang ipatayo, mga minamahal. Hanggang sa unti-unting nauubos ang aking pera, mga minamahal, hanggang sa nakautang-utang po ako, mga minamahal. At bagamat gumaling ang aking anak pang samantala po, mga minamahal, at na dumating ang ilang buwan, ganun po nagkalagnat po ang aking anak na bunso, si Aisa, nung bata po yan, mga minamahal. Yan po yung nag-collapse, mga minamahal. At hindi ko po inaasahan yung panganay ko po, mga minamahal, sumabay din po siyang nilalagnat, mga minamahal. Hanggang sa ako po pumunta dyan po sa aming bayan sa San Carlos. At alam niyo po, mga minamahal, mangutang po ako ng pera dahil naubos na po yung aking kapital, mga minamahal. At bagamat ako po yung nakutang, minamahal, nakita ko po yung isang barkada ko po dyan sa Parayaw. Nag-inuman kami, nag-inuman ko, mga minamahal, hanggang sa nadaanan nila ako, mga minamahal, na itinakbo yung aking 2 anak. Ang sabi sa akin, may sakit ang yung anak, nag-iinom pa, sabi sa akin. Kaya alam niyo, mga minamahal, dahil ko pong sumakay dahil nagkulak po yung si Aisa, hanggang sa aking panganay, itinakbo po namin dun sa bayan ng Bimali, dun sa, kung kilala niyo po yung hospital na private Stella Maris, mga minamahal. At ang sabi ng doktor, ang anak mong bunso, yan ay magaling na, pero iwan mo yung panganay mo, sabi ng gano'n sa akin, dahil mataas ang kanyang lagnat. Kaya ang sabi ko po, hindi po ilalabas ko na lang po ako, mga minamahal. At nagpirma po ako. Nung nagpirma po ako sa doktor, yung panganay ko po, diniretso ko po dito sa Bulingit, mga minamahal. Dahil hindi ko po kayang bayaran sa Binmali, mga minamahal, sa Stella Maris, dahil mataas po yan dahil private, mga minamahal. Hanggang isang araw, nabalita ng aking bayaw dahil sa po'y naunang nasip sa gawain nito nung binata pa sa mga minamahal. Sa pinagtatarbo sa Manila at dali-daling pumunta po dito sa Pangasinan na kami hinayuan, mga minamahal, na subukan yung dumalo sa Jesus Miracle Crusade, sabi ko na sa akin. Ang sabi ko po, mga minamahal, kung ano po yung nagising kong reliyon, doon po ako, sabi ko ron sa kanya. Hanggang sa hindi po siya umuwi siya sa kanilang Manila, mga minamahal. At patuloy po ang aking bisyo, mga minamahal, bagamat ako po isang trabador po, mga minamahal. Ang aking kinikita po sa araw-araw, nauubos po sa aking pag-iinom, mga minamahal, hanggang hamon po ako sa aming barangay. At alam niyo po, mga minamahal, ako po ibinarangay, mga minamahal, isang bagamat ang pinsan ng aking asawa, isa po isang kagawad sa Parayaw. At
sinabi sa akin, papakulong kita, sabi sa akin. Hinabong ko po sa mga minamahal, sabi ko, sige, pakulong mo ko, kung saan mo gustong pakulong ko ako. Tingnan natin kung sinong maiyak ako sa aking bayaw. Kaya yung aking bayaw, hindi po siya nakaimik. Kaya, hallelujah. Isang araw na ako'y nababuwango ng madaling araw, sabi ng asawa, alam mo yung ginawa mo sa yung bayaw, sabi sa akin. O alam ko kako. Sabi ko sa kanya, pasensya na dahil sa dala ng aking pag-iinom kako, mga minamahal. At mga minamahal, hanggang sa nabalitaan ng aking bayaw na naman, mga minamahal, na nagkasakit ang aking mga anak. Pumunta po siya rito at siniran po ang aking asawa. Sabi sa kanyang ate, subukan yung dumalo sa Jesus Miracle Crusade. Hallelujah! Alam po, mga minamahal, nagmamaka ang asawa na sabi niya, subukan natin dumalo sa Jesus Miracle Crusade. Sabi sa akin, at araw na linggo po, mga minamahal, diyan po sa Barangay Bonifacio, ko po dumalo, mga minamahal, hanggang natapos po ang gawain at kayo po pinatanggap sa mahal na Panginoon. At ko po tumanggap taon 1996, ko po tumanggap at ko po nagpabotismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Alam niyo mga minamahal, bagamat ko po nabotismuhan sa ilang buwan namin pagdadalo, bagamat ako po umiinom, mga minamahal, at bagamat ang aking panganay na anak yan po sinira na mag-choir siya, mga minamahal, at ang sabi ng aking asawa, kakoy rin yung anak mo, sabi ng ganun. Sa tuwak po naman, mga minamahal, sige kako. Sa po'y nag-Pioneer dati, mga minamahal, nung dalaga pa siya, mga minamahal. Hanggang sa doon ko po nakita na yung aking anak na yan, yan po'y pag nakasakit dyan, mataas ang lagnat. Kaya doon ko po nakita na pinagaling ang kanyang karamdaman sa ating nung kayo pinabotis mo sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Bagamat kayo pinabotis mo, patuloy po akong umiinom, mga minamahal. Hallelujah! Sa isang araw po ng Disyembre, magtatapos po ang Disyembre, bagong taon, mga minamahal. Ako, alam niyo po, mga bagong taon, inuman po, mga minamahal, isang araw, pagbangon ko ng madaling araw, hindi po ako makahinga na masakit ang aking dibdib, na parang aking puso tinusok-tusok, at parang sabi ko sa aking mahal na asawa nung gusto ko nabubuhay, ito na yata yung katapusan ko kako, mga minamahal. At sa hindi ko matiis, ako po tinakbo dyan po sa ospital, mga minamahal. Ang pahit din ng doktor, ako po raw may sakit sa puso. Kaya doon ko lang po nalaman na ako po may sakit sa puso, mga minamahal. Ang sabi sa akin ng doktor, ako po i-confine. Ang sabi ko, ayaw confine dahil wala akong perang may babayad. At ang sabi ko sa aking mga anak at asawa, iuwi niyo ako sa bahay. At ako ipunta niyo ako sa pastoral at ako mag-aayuno, mga minamahal. Araw po ng Webes, mga minamahal, ako pinapunta dito. Ako pinag-ayuno ng 3 araw. Hallelujah, mga minamahal. First time ko po na mag-ayuno dahil hindi ko po kaya mag-ayuno ng 3 araw. Ang sabi ko sa mga mahal na Panginoon, first time ko po mag-ayuno, mahal na Panginoon, gabayan mo po ako, mga minamahal. Hanggang sa nag-ayuno po ako,
pagdating ng linggo po mga minamahal, ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At dyan po lahat ng aking bisyo, dyan po'y inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Pinasasalamatan ko po ang mga minamahal mga Panginoon Jesus. At sa pagbibigay mga minamahal, susunod ng pagpapala, alam niyo po mga minamahal, bagamat kayo po'y matagal na pong dumadalo, kung ano po yung dudukot ko, yung pong inuhulog ko mga minamahal hanggang sa ang aking asawa nung nabubuhay pa siya, subukan natin sumunod sa ating pagbibigay, sabi ganun. Sinubukan po namin ang sumunod sa pagbibigay mga minamahal. Alam niyo po, nung kami sumunod pagbibigay, kayo po walang sasakyan, bagamat ako isang trabador mga minamahal. Alam niyo po yung aking pinagtatrabahuan, ang sabi sa akin dahil siya po yung may sasakyan na kulong-kulong, hinihiram ko po yun mga minamahal sa aking pagdalo. Ang sabi sa akin, gusto mo ibilang kita ng bago na Honda, hulog-hulog mo sa akin, sabi sa akin mga minamahal. Ang sabi ko po mga minamahal, ayaw ko po ng bagong Honda hulog-hulugan malit lang ang aking kinikita mga minamahal sa isang araw. Kung gusto mo humanap ka ng sikihan na motor, bibili natin, sabi nga ron. Ako po naghanap ng sikihan. Alam niyo po mga minamahal, dyan po sa bayan ng Malacanang, dyan po ako nakahanap ng motor na may kasamang kulong-kulong mga minamahal. At dyan po binili namin ng 5,000 mga minamahal. At dyan po aming ginamit sa pagdalo mga minamahal hanggang sa isang araw ang sabi ko, mahina na itong sasakyan na nabili ko ka. Sabi ko, nag-decide po ako na naglabas ng isang motor mga minamahal, na brand new mga minamahal. At katulog ko, habang natin pinakamamahal ng Panginoon Jesus, ako po yung naka-ipo ng konting pera na pinanghulog sa motor mga minamahal hanggang yan po natapos sa aking paghuhulog. At alam niyo po mga minamahal, hindi po sa minamahal, ang aking negosyo yan po sa pagsunod sa pagbibigay. Ang aking negosyo dati yan po binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At alam niyo mga minamahal, sa aking pagdadrive mga minamahal, araw-araw po mga minamahal, bagamat ako po yung may hatid sundo, minsan dalawa po aking hatid sundo, isa sa Tagupan, isa dyan po sa San Carlos. Alam niyo po, andyan pong kami ng ating pinakamamahal ng Panginoon sa pag-iingat sa aking pagdadrive, bagamat may nadadaran po ako na may banggaan mga minamahal. Alam niyo po, isang araw dyan po sa barangay Gayaman, dyan sa Binmaloy, umaga po, nadaanan po ako dyan na Europe na sasakyan tsaka tricycle. Alam niyo po, patilat, yung tricycle po, patilat ang sasakyan niya mga minamahal dahil wasak po ang tricycle mga minamahal. Kaya sabi ko, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat dyan po ako dumadaan. At mga minamahal, sa aking pagdadrive at sa aking pagdideliver ng aking negosyo mga minamahal, bagamat malayo po ang pinagdideliveran, dyan po minsan sa Bulinaw mga minamahal. Alam niyo po, bulbundukin po yung Bulinaw na yan dahil parang little baggy po mga minamahal. At hanggang po pag-iingan niya sa amin hanggang sa pagbalik, dahil po ang pinagdideliveran ko po dyan na gardens mga minamahal, isa pong resort mga minamahal. At kung loobin mga minamahal sa Lunes po, baka magdi-deliver po na naman kami dyan sa Bulinaw mga minamahal. Kaya
Hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Domingo Octit sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at salamat sa ating dakilang Diyos. Talagang yung kanyang talagang problema na talagang yung kanyang karamdaman na talagang sakit sa puso mga minamahal. Anong ginawa ng ating beloved kapatid ay talagang dumako dito at pumunta dito sa pastoral at nag-ayuno mga minamahal at talagang nagtiwala sa ating dakilang Diyos at tunay yung kanyang karamdaman na sakit sa puso. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At akong ating titignan sa lahat ng mga nahayuan, majority, marami na ang sakit na karamdaman na yan ay sakit sa puso mga minamahal. Kaya sa ating buhay ay ito na talagang napakahalaga ang maglingkod sa ating dakilang Diyos dahil hindi natin alam o hindi natin hawak ang ating buhay mga minamahal. Kaya hanggat tayo ay malakas pa mga minamahal ay ating samantalahin ang talagang pagkakataon na patuloy na tayo ay maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang nariyan ang kanyang patuloy na biyaya at pagpapala mga minamahal na talagang napakasarap maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, inaanyayahan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating dakilang Diyos, magpuri at ating ipagpag ang ating inaantog na diwa mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ka. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutong pinakain. Mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. Kaya't purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutong pinakain. Mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. Kaya't purihin ka,
ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalayayas. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abilina Rosario at siya po ay sundan ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal Panginoon po lamang. Amen! Praise the Lord! Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalaala at ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati na sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved brethren, hallelujah, visitors. Hallelujah, hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil talagang may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Pasensya na po at namamarat yung okay, hallelujah, praise the Lord. Yung boses ko, hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dati-rati rin po, hallelujah, may karamdaman rin po ako ng pananakit ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay, hallelujah. Talagang maghapon po yan, talagang hindi nagtagal, nilipat ko po yung television namin. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa patuloy na hallelujah, panunod ng television, talagang hallelujah, talagang mabuti ito at hindi na po sila gumagamit ng gamot, sabi kong gano'n sa kanila. Hallelujah, sa aking sarili. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talagang hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Talagang yung karamdaman kong sakitin ng ulay sa pagdalo ay talagang hallelujah, nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulay, stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. And maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Dahil, hallelujah, totoo po ang pagbibigay ay susi ng pagpapala dahil noon wala po. Naglalakad na lamang po kami dahil walang masakyan, hallelujah. Napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinagkalubang, hindi isang tricycle, bagkus maglilimang tricycle na po ang aming, hallelujah, praise the Lord, napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, dahil
nandyan ang pagpapala ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil sa pagdalo ng pagdalo, yan pa ang ginagamit namin. Kung wala yung isa na naman, hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi po siya nagpapabaya sa amin. Nandyan ang talagang kamangha-mangha, kapuri-puri ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pag-iingat niya sa aking mahal na mga anak. Hallelujah. Praise the Lord. Sabi ko sa kanila, pag dumalo naman kayo, sabi kong gano'n. Hallelujah. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangailangan sa araw-araw. Hindi po kami pinapababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Abilina Rosario sa kaniyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo talaga mga minamahal, ating napakinggan mga minamahal na yung kanyang karamdaman sa kanyang patuloy na pagdalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Yung kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan ay through the earned prayer ng ating beloved Pastor Will Disrada Almeida. So ibig sabihin mga minamahal, talagang napakahalaga pala na tayo ay laging dumalong mga minamahal. Amen. Dahil totoo talaga ang Diyos na ating pinaglilingkuran, na ang Diyos ang nangakong mga minamahal. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigyan na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother John Carlo Rosario, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Pastor po, pinatas na pagpupuri, pagluhati, pagpaparangal sa ating pinakamahal Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y napapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagahan-galang na Pastor Luis Disrada Almeida at minamahal sa Pastor Lina Comon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, beloved church workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapabot ng isang palang madaling araw po sa ating lahat. Amen. Ako na po ipapasalamat sa ating pinakapatid po na ako nabigyan ng pagkakataon upang ipahing ang ganang kabutihan sa akin po upang pasalamatan ang ating pinakamahal pa Isus. Ako na po ipapasalamat sa ating pinakapatid po na way back year March 2021 po na ako po ay nagkaranas ng trangkaso, 10 days wala pong kaya dahil wala pong panlasa niyo po na ako'y nanghilo minamaya po na ako'y nag-desisyon na magpahilot ko may pela pa wala ko yung akin likod minamahal sa manghilot minamahal niya po na pagtapos po ng panghilot minamahal may pila po yung aking likod minamahal niya po na yan po ang dahilan ng trangkaso na 10 days minamahal niya po na pagtapos din po ng panghilot minamahal wala pa rin pong kagalingan minamahal niya po na sabi ko sa sarili ko bakit ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakapais na bumalik po ako sa pagdadalo ayaw po minamahal ako po ay bumalik po ng April 4, 2021 po na ulisaper po yan yung minamahal ako po na after preaching liyan po na yung aking trangkaso na 10 days istang po pinagaling na pinakamahal Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalating pinakalabat po na
yung aking pilay po sa akin lingkod ay standing po pinagkailang ng pinakamahal pang Isus. Kaya tunay na ang Diyos natin dito po ay nagpapagaling kami naman. Amen. Okay na po po sa pinakapansin niyo po na patuloy sa provide ng aming pangalan sa pang-araw-araw niyo po na sa patuloy na pagkabay at pangingat po sa akin hanggang sa aking pamilya niyo po na sa aking beloved kuya niyo po na sa kanilang mga trabaho niyo na minamahal sa at niyo po na lubos-lubos pinasala sa atin sa pinakapansin pang Isus na hindi kami pinapabayaan niyo po na bagamat hindi po karapat-dapat, ngunit ko'y patuloy na kinakabagan bilang mga awit. Kaya hanggang dito ang lahat ng kapurihan at pasasalamat sa ating pinakamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother John Carlo Rosario at salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang patuloy na talagang ipinagkakaloob ang kagalingan mga minamahal na sa lahat ng nagtitiwala sa ating dakilang Diyos ay talagang totoo ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, and through their own prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At kanina mga minamahal ay nabanggit po ang mga first 5 na nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Nabanggit ang first 5 sa ating beloved brother and beloved sisters. Atin pong pinaghahanda mga minamahal ang ating beloved brother from number 6 up to 10. Atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Ating pinaghahanda po ang ating beloved brother P.D. Castillo, beloved brother June Dumundon, beloved brother Mark Roland Dumalanta, beloved brother James Milan, and beloved brother John Aquino. At sa ating beloved sisters naman po, from number 6 up to 10, atin pong pinaghahanda ang ating beloved Sister Corazon Aquino, beloved Sister Joy Solomon, beloved Sister Mirasol de Vera, beloved Sister Lydia Tawaran, at ang panghuli po, ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Risa Briones. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag, at siya po ay sundan ng ating beloved Brother Eherson Marquez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus, at sa di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating kagalang-galang na mahal Pastor Wildes Gerald Almeida, at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At nagpapaabot din po ako ng pagbati sa lahat ng buong Almeida family at sa lahat po ng mga preachers, beloved workers, sa inyong mga patiran, baguhan mandatihan, sa ating mga bisita ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nandito na naman po ako sa inyong harapan na maipahayag ko na naman po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na kung paano ko po nakilalang ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito po. Alam niyo po mga minamahal, year 1994 po mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pamamagitan po ng aking beloved kong anak
na siya po'y may karamdaman galis sa kanyang buong katawan. Hallelujah, praise the Lord. Na talagang grabe pong kanyang karamdaman po, mga minamahal. Bata pa po siya noon, mahigit 1 taon pa lamang po, mga minamahal, nung siya po'y dinapuan ng sakit na ito, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, talagang noon po, mga minamahal, sinisyaran na po ako, ngunit hindi ko po ito pinapansin po, mga minamahal, na hanggang dumating nga itong karamdaman ng aking balubad kong anak, hindi ko pa rin ito pinapansin po, mga minamahal. Dinala ko po ito sa doktor po, mga minamahal, na talagang babalik-balik po kami dyan sa dako po ng San Lazaro Hospital. Specialist ng doktor na po ang tumitingin sa aking beloved kong anak. Alam niyo, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, na lahat ng mga tinuturo na po sa akin na para lang gumaling po ang aking anak, ginawa ko na po lahat po, mga minamahal, ngunit bigo po ako, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na dinala ko rin po ito sa dati po, mga minamahal, yung aking beloved tatay po, mga minamahal, isa rin po siyang albularyo rin po, mga minamahal, ngunit mga pagkataon na yun po talagang hindi po talaga siya gumaling ang aking beloved kong anak, hanggang isang araw na naalala ko po yung kapatiran po na palagi akong sinishiran po, mga minamahal, na araw ng linggo po yun, talagang nandyan po dahil sa alalang-alala na po ako sa aking anak. Kung makikita ko na lamang po, mga minamahal, kapag umiiyak na po, mga minamahal, pati na rin po ako umiiyak na rin po dahil awang-awa na rin po ako, mga minamahal. Alam niyo po, ginawa ko na lang po, mga minamahal, ako po'y nagpakumbaba na lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang nandyan na sinubukan ko pong sumama po, mga minamahal, sa ating kapatid na ito. Sa dako po ng Marikina pa po ang banal na gawain po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat yung kaniyang ating kapatid na ito, na kanyang mga patotoo po, mga minamahal, dito po noon ko, mga minamahal, na sa pagdalo ko po, mga minamahal, ansa na sarit-saring mga patotoo ang aking mga napakinggan po, mga minamahal, at talagang nansa na grabe po yung kagalakan na nararamdaman ko po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa aking mga pakikinig ng mga patotoo, talagang grabing namamangha po ako, mga minamahal, kasi mula nung isinilang po ako dito sa mundong ito, mga minamahal, mula nung ako Katoliko na ipinanganak po, mga minamahal, wala pa po akong napakinggan ng mga ganong klaseng mga patotoo na ang cancer po, mga minamahal, ay gumagaling dito po. Hallelujah, praise the Lord. Pati na yung kitong po, mga minamahal, hallelujah. Grabe po, mga minamahal, sabi ko sa sarili ko, aking mahal kong anak, galis lang yan, sabi ko po. Yung mga patotoo nila, mas grabe, sabi ko po, mga minamahal. Alam niyo po, nansan po, mga minamahal, na nagkaroon ako ng pananampalataya. Nansan po, mga minamahal, na pagkatapos ng banal na gawain po, mga minamahal, nansan na tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Pagkatapos, nansan na tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, nansan na tumalo po ako ng 3 beses sa isang linggo. Patuloy po akong dumadalo, at sa aking pagdalo po, mga minamahal, wala pa pong 1 buwan po, mga minamahal, wala pa akong pinapahid na po sa aking anak. Wala na po akong pinapainom na antibiotic. Alam niyo po, mga minamahal, talagang yung kanyang galis po, mga minamahal, talaga sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa bungat panalangin po ng ating mahal na pastor po, tunay na ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nandiyan na
Patuloy po akong dumadalo po sa banal na gawain ito. Alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dati po mga minamahal noon, bata pa po ako mga minamahal, hanggang nagdalaga po ako mga minamahal. Meron din po akong karamdaman na masakitin po ako ng yung tiyan ko po mga minamahal. Yun po yung lagi kong iniinda noon. Nag-aaral pa po ako, elementary po mga minamahal. Hansan po na minsan po mga minamahal, uma-absent na lang po ako o minsan pinapauwi na lang po ako sa bahay dahil talagang namimilipit po ako sa sakit ng aking tiyan po mga minamahal, na halos hindi ko na po ito matiis po mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa nandyan yung nagkaasawa ako, talagang nandyan na paulit-ulit po ito mga minamahal. Maging yung meron din po akong sa mahina rin pong aking baga po mga minamahal, na talagang ito rin po mga minamahal, taglay ko rin po ito noon nung ako pidalaga pa po ako mga minamahal. Alam niyo po, simula nung ako po tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus, yung mga karamdaman ng aking mga binanggit, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, papasalamat ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil simula nung ako po mga minamahal ay naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ansan po mga minamahal yung mga himala, mga pinakita ng mahal na Panginoon sa amin. Hallelujah. Taon 2004 po mga minamahal, nung ako po mga minamahal ay nakunan po mga minamahal, isang linggo po ako na nag-bleeding po ako mga minamahal, na talagang ito po mga minamahal, ang akala ko noon mga minamahal, sa pagbe-bleed ko po mga minamahal, yung fetus po, akala ko po yung fetus po mga minamahal, ito po isumama na po doon sa malaking dugo na dumalabas po sa akin. Talagang ansan po mga minamahal na yung palaipitos po mga minamahal, nag-stay po dito sa aking tiyan. Alam niyo po, umabot na ng isang linggo. Wala na po yung lumalabas po mga minamahal na dugo. Ngunit po mga minamahal, yung nararamdaman ko po mga minamahal ay sobrang kirot at sakit na halos mamatay na po ako noon mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nagtiwala lang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng bagay pa mang itiniwala ko na lang sa mga Panginoon. Humingi na lang po ako, nanalangin ako. Humingi po ako ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po araw ng Sabado ng gabi, mga minamahal. Pang-anim na araw na nun, mga minamahal, tandang-tanda ko yun, hallelujah. Nung grabe na po yung nararamdaman ko, sabi ko, mahal na Panginoon Hesus, kung ano man ang aking mga pagkukulang, patawarin niyo po ako, sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ano man yung mangyari sa akin, sabi ko, bahala na po kayo sa akin. Ako'y nananampalataya sa inyo, sabi ko, hindi ko alam kung ano po, sabi ko po mga minamahal, hindi ko po talaga alam kung yung yung fetus pa po mga minamahal, yung pala talagang yung palang fetus pala ay talagang nandyan pa po mga minamahal. Alam niyo po, talagang napakabait ng mahal na Panginoong Hesus dahil nung linggo na yun mga minamahal, yung gabi na yun, pinatulog pa ako ng mahal na Panginoong Hesus sa sobrang sakit. Pero nung nagising ako ng umagas, talagang nasa na sumigi na naman yung grabing sakit ng aking tiyan, mga minamahal. Ngunit, alam niyo po mga minamahal, imbes na magpapadala po ako sa ospital, hindi po mga minamahal, dito po ako pumunta sa bahay Sambahan, dumalo po ako mga minamahal. At pagdating ko po dito sa banal na gawain po mga minamahal, talagang nandiyan yung pagpupuri. Nagpupuri po mga minamahal. Ang ginawa ko po, nagpuri na po ako, nagpuri at talagang nandiyan na. Hindi ko po yun binapansin yung nararamdaman ko po mga minamahal. Alam niyo po, nung pagkatapos ng pagpupuri po mga minamahal,
yung nararamdaman ko po na sakit at kirot po mga minamahal, unti-unti po itong nawawala po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, para po ako mga minamahal na itinutulak na pumunta lang CR po mga minamahal upang mag-CR. At alam niyo mga minamahal, totoo talaga napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Pagka nung ako pinag-CR po mga minamahal, andyan po mga minamahal, pag upo ko po mga minamahal, yung pitos po mga minamahal, ito po ay talagang pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Alam niyo po yung sakit at kirot na nararamdaman ko doon. Ito po mga minamahal, para po mga minamahal na nabunutan po ako ng tinig po mga minamahal. At talagang guminhawa po ako mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, totoo ang ating Diyos ay buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dahil kung hindi po mga minamahal, siguro yung time na yun nalason na po ako mga minamahal. Kasi po mga minamahal, doon po sa amin po mga minamahal, sa aming barangay, meron pong katulad sa akin po mga minamahal na nakunan po mga minamahal na bulok din po yung pitos po mga minamahal sa kanyang sinapupunan. Hindi po ito nakalabas po mga minamahal. Siya po ay namatay po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay po mga minamahal na inabot pa po ako ng 1 linggo po mga minamahal. Tunay na nandiyan na binigyan po ako ng kalakasan ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talagang nandiyan pong hindi po talaga siya nagpapabaya sa atin. Hallelujah. Napakabait ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganyan din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus nung aking anak din po na yung bunso po mga minamahal, nung siya rin po inakuryente po mga minamahal. Talagang yung aking anak na yan po mga minamahal, talagang nanghingisay na po yan dahil 2 taon pa lang siya noon mga minamahal. Hallelujah. Talagang ating hallelujah. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil yung nahawakan niya po mga minamahal, talagang light na kuryente po mga minamahal. Isang batang paslit po mga minamahal. Pag kuryente po talaga, kung wala ang Diyos na ating pinaglilingkuran, hindi siya buhay sa gawain ito mga minamahal. Marahil ang aking anak na yan po mga minamahal ay namatay po mga minamahal, nakasama rin po ako dahil yung time na yun po mga minamahal, ako mismo po mga minamahal na kumuha dun sa anak ko, sinambit ko po yung hallelujah Jesus name, hallelujah praise the Lord. Kaya yung aking anak po mga minamahal ay talagang nabitawan niya po yung kuryente po, tumalsik kaming dalawa. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoong Jesus dahil pinag-ingatan po kaming dalawa, hallelujah praise the Lord. Pagkat ang sabi niya mismo, yung may-ari po ng weldingan, ang sabi niya, totoo ang Diyos na pinaglilingkuran mo, sabi niya. Dahil kung hindi, sabi niya, 2 kayong lalamayan ng iyong anak, sabi niya. Ang takot ko noon, sabi niya po mga minamahal, kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus na mula noon mga minamahal na kami po naglingkod lang mula noon hanggang ngayon po, nandiyan na wala pa akong matandaan na kami po ipinabayaan ng mahal na Panginoong Jesus. Patuloy po kami pinanghahawakan, ginagabayan. Andiyan yung mga pagpapala na pinagkakaloob ng mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mga minamahal, alalahanin ko lang po mga minamahal. Doon po mga minamahal na noon po mga minamahal, grabing hirap ng buhay po mga minamahal. Talagang ansan po yung naranasan namin yung maglakad po mga minamahal. Kasama ko po yung mga anak ko noong maliliit pa po yun sila. Talagang grabe yung mga pag-uusig na naririnig ko po mga minamahal.
Talagang nandiyan na tiniis namin yan, mga minamahal. Nagpatuloy po kaming dumalo sa banal na gawain, nagtapat sa pagbibigay. Andiyan na, patuloy din po ako nag-aalay ng ayuno rin po noon. Alam niyo po, talagang nandiyan na napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus dahil po wala rin po kami mga minamahal na tahanan noon, nakikitira lang po kami. Talagang napakahirap ng buhay. Makakarinig ka ng mga masakit na mga salita. Ngunit, iniiyak ko na lang po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay nga na ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lahat ng bagay. Talagang, nandiyan na hindi kanya talaga pababayaan ano man yung idulog mo sa kanya. Nandiyan na papakinggan ka ng malapay ng Jesus isang araw sa kahabagan ng malapay ng Jesus. Tunay nga na nandiyan na pinagkalooban po kami ng sarili naming tahanan at patuloy sa pagbibigay ng may katapatan po mga minamahal. Pinagkalooban din po kami ng sarili namin sasakyan na magamit para sa banal na gawain pang service po namin. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan din po pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoong Jesus. Hindi man ako karapat-dapat, patuloy po akong kinakahabagan ng mahal na Panginoong Jesus magamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Kaya pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa pinansyal, material, physical, lalo digit ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto ating beloved Sister Nida Bakuyag, mga minamahal. Dinan niyo po ang pagkakaiba ng mga tao na hindi naglilingkod po sa mahal na Panginoon. Ay kung tutusin po, yung isang linggo po, mga minamahal, na nabulok na po yung pito sa kanyang tiyan, mga minamahal. Buong katawan niya talaga, malalason na yan. Ang pag-iisip niya, lahat na po yan, mga minamahal. Dahil infection na po mangyayari niya, lason na po, mga minamahal. Kumpara natin doon sa kanyang patutuo, mga minamahal, na ganun din po nangyari mo, ilang araw lang po, mga minamahal. Namatay po, mga minamahal. Tignan niyo po, mga minamahal. Ang pangako ng mahal na Panginoon. Kung makakainom tayo ng lason, hindi natin sinasadya, may gumawa ng masama sa atin. Sa anong paraan, hindi tayo maano, mga minamahal. Pangako po ng mahal na Panginoon yan. Yung kamandag ng ahas, mga minamahal. Tulad ni Apostol Pablo, mga minamahal, nakagat po siya ng makamandag na ahas, mga minamahal, hindi niintay na lang ng mga nakakita sa kanya. Dahil yung ahas na yun, pag nakagat ka, kagad-agad, titimbuang ka, mga minamahal, nakita nila kay Apostol Pablo, mga minamahal, hindi tumalab, mga minamahal, yung kamandag. Yun po yung mga patutuo ng ating mga minamahal na kapatid. Kaya noon, ngayon, magpakailan pa hindi nagbabago ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Katulad pong mga minamahal sa atin, marami na kukurinti, mga minamahal, kung ilang libong voltahe, mga minamahal, andyan yung mga nakukurinti po tayo, katulad po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Sabi nga nung may-ari nung sa welding machine, mga minamahal, kung di daw totoo ang Diyos natin, dapat silang dalawa patay na, mga minamahal. Nakita niyo po, mga minamahal, naroon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit makurinti ka, mga minamahal, sapagkat nasa iyo, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon, nasa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang Espiritu ng Diyos nasa ating mga nagbibigay ng buhay sa atin, mga minamahal. Kaya yung banal na Espiritu, mga minamahal, huwag natin pigatiin ito, mga minamahal, upang ang katawang may kamatayan. Yun po yung sinasabi ng banal na kasulat, ang Espiritu na mahal na Panginoon siya nagbibigay ng buhay sa ating katawang may kamatayan. Kita niyo po yung mga pribileyo na tatanggap natin. Mga minamahal, noong nakaraan lang po, mga may nakuryente, mga 3 po sila. Doon po sa Ilocos po.
Sumabit sila sa live wire, kuryente, namatay silang 3, mga minamahal. Kanina lang po, mga minamahal, mayroong droning incident na nangyari po, mga minamahal. 5 kabataan, 3 po yung nalunod, patay po, mga minamahal, sa atin po, mga minamahal. Buhay ang ating Diyos, kaya hindi po tayo nahihiya, mga minamahal, na magpatutuo, mga minamahal. Malakas ang loob natin, mga sapagkat ang patutuo natin ay galing sa mahal na pa, hindi sa ganang atin, mga minamahal. Kaya, sa mga Kristiyano, huwag tayong mahihiyang magpatutuo, mga minamahal, sa kaluluwalhati ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal, talaga pong kapangyarihan ng mahal na Panginoon ay sumasa atin, nagpapahingala yung banal na Espiritu sa atin, mga minamahal. Kaya po, magtapat po tayo, mga minamahal, katulad po ng ating mahal na kapatid, yun nagaganap po sa Kanya, mga minamahal. Dahil sa Kanyang pagtatapat, mga minamahal, sa Kanyang pagtitiwala, sa Kanyang pag-aayuno, yung pananampalataya natin, mga minamahal. Diyan po kumikilos ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, bagamat mahirap mag-overnight, mga minamahal. At dito po nalulugod ang mahal na Panginoon. Yung itong pagsasakripisyo natin ng overnight, mayroong kang karamdaman, halos mamatay ka na. Pinagkakatiwala mo pa rin sa mahal na Panginoon. Diyan po nalulugod ang mahal na Panginoon. Diyan po kumikilos ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yung nagkakaroon tayo ng karamdaman, yung nakikita natin na parang wala nang pag-asa, parang walang Diyos na tumutugon sa ating panalangin, halos mamatay ka na. Panghawakan mo yan, kapatid, sapagkat ilang beses ko po naranasan yan sa akin, sa mahal ko sa buhay, mamatay na doon. Pag pinaghawakan mo, huwag kang tumakbo ng ospital, panghawakan mo, mga minamaling pananampalataya, sa huling sandali, makikita mo, mga minamahal, ang kaluwatian ng mahal na Panginoon, ang kanyang pangako, mga minamahal. Kaya po rin po ang ating pinakamamahal pa yung mga dakilan, tanda, himala. Kaya po, sa ating minamahal na kapatid, wala po kayong ginagawa sa bahay, mga minamahal. Napakasaya po, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, sumasama po sa paghayo, mga minamahal. Patutuo nga po ng mga kapatid natin, mga minamahal na mahayo, ay ang daming aso, may boundary po, mga minamahal. Pag sumugod po sila, mga minamahal, hanggang doon lang sa harapan mo, kasi yung mga anghel na mahal na pa nasa harapan natin, mga minamahal. Kaya huwag po tayong matakot sa mga aso. Kahit sumunod yan, mga minamahal, pagtataka po, talagang umaamo po yung mga aso, mga minamahal. By boundary lang po, hindi sila makalapit. Ay pangako po ng mahal na Panginoon na ingatan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na po kung nalulugod siya sa ating mga ginagawa. Ito ang ginagawa natin. Ito po yung kinalulugdan ng mahal na Panginoon sa kaluluwa lahat din ng kanyang banal na pangalan, mga minamahal. Sari-sari yung mga sikta, mga minamahal. Yung, ayun, nahayuan po natin, mga minamahal. Nakikita nyo po, mga minamahal, talaga pong lahat po tumatanggap, mga minamahal. Mga Muslim, kanina, nahayuan namin ng Muslim, mga minamahal. Kung ano-ano mga sikta, mga minamahal, tumanggap po sila ng banal na pulpito na ipinapamahagi po natin. Dahil kasama po natin ng mahal na Panginoon, siya may hawak ng puso ng mga tao, mga minamahal. Kaya huwag po tayo mahiya, mga minamahal, alang-alang sa kaluwatian ng mahal na Panginoon. Yung ginawa ng mahal na Panginoon sa atin, na kabutihan, i-share po natin yan, mga minamahal. Bahala na po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Samahan niyo po kami sa mga panalangin. Kailangan po namin yung mga panalangin niyo, mga minamahal, lalo umaayaw po kami. Marami pong panganib talaga, mga minamahal. Kaya sa pagkakaisa, unity, mayroong lakas, may kapangyarihan, mga minamahal. Kaya magpanalanginan po tayo, mga minamahal. Kailangan po natin yan upang magtagumpay po tayo, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, ang kapurihan kaluwatian lang po sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating kapatid, ating beloved brother Harrison Marquez po, mga minamahal, at sundan po siya ng ating beloved Sister Corazon Aquino po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors,
Ako po ay nagpapaabot na po ng magandang umaga na po, mga minamahal. Simula po nung way back po, mga minamahal, nung ako po hindi pa po nakakilala sa ating pinakamahal pong Jesus. Dati-dati po, mga minamahal, ako po ay hindi po nagsusot ng may kabanalan, ako po ay palamura, hindi po ako nakikinig sa aking mga magulang. Minsan po, mga minamahal, tinatakasan ko po mga gawain pong bahay noon, mga minamahal. Simula po nung ako'y nakakilala sa ating pinakamahal pong Jesus, simula po nung aking beloved pinsan po, mga minamahal, ay dinala po ako sa gawain ito. That time po, mga minamahal, is Holy Supper po, that time po, mga minamahal. Bilang baguhan po, mga minamahal, dati-dati po, mga minamahal, ako po ay nagdadalong isip po, mga minamahal, kasi sobra pong haba po ng ating gawain po, mga minamahal. Kasi po, mga minamahal, namulat po ako nung pagkabata po, namulat po ako sa dambuhalang relihiyon po, mga minamahal, na 2 hours lang po ang gawain po, mga minamahal. At that time po, mga minamahal, hindi ko pa po tinanggap po noon po, mga minamahal, kasi po, baguhan pa po lang, hindi ko po alam po, mga minamahal, kasi po, sobrang haba po ng gawain po, that time po, mga minamahal. At nung nakaawi na po kami, mga minamahal, yung aking beloved pinsan po, mga minamahal, inabutan niya po ako ng isang Bible po, mga minamahal, na aking babasahin po, mga minamahal. At yung Bible na pong iyan, mga minamahal, ay binasa ko po, mga minamahal, hanggang sa may mag-sink in po sa aking kaisipan na yung rebulto po pala ay masama na sambahin po, mga minamahal. Doon po, nakita ko po yung, mga minamahal, yung rebulto po sa mga mga minamahal, sa dambuhalang relihiyon po, mga minamahal. At nung po, mga minamahal, yung aking beloved pinsan nung po yan, mga minamahal, habang tumatagal po, nag-share po siya ng Word of God po sa akin, mga minamahal, hanggang sa dadaan ko po ako sa kanilang mga bahay po, mga minamahal. Tinataguan ko po yan, mga minamahal, hanggang pag nakita niya po ako, tatawagin niya po ako, mga minamahal, para kausapin po at mag-share po ng Word of God, mga minamahal. Hanggang sa yung beloved pinsan ko pong yan, mga minamahal, ay umalis po, pumunta po ng Maynila po, mga minamahal. At doon ko po napagtanto po, mga minamahal, at umalis po ako lumipat po ako sa, mga aking sinasamba po ng mga minamahal. At lumipat po ako sa ibang ministry, mga minamahal. Born again po, pero po Trinitarian po, mga minamahal. Hanggang sa aking pagsamba, mga minamahal, ay hanggang sa aking pagdalo po sa Trinitarian, ay sa born again na po yan, mga minamahal. Hindi ko po, wala pong pagbabago sa aking sarili, mga minamahal. Hanggang sa yung aking beloved pinsan po, nag-text po sa akin, mga minamahal, na ako'y dumalo sa gawaing tumal, Panginoon, sa ating pinakamahal pang Jesus. At nung hindi ko po pinansin po yan, mga minamahal. Hanggang sa aking pagdalo po sa born again po, mga minamahal, na Trinitarian po, mga minamahal. That time po, puri po, mga minamahal, puri po nila, mga minamahal. At sa aking pagpikit ng aking mga mata, mga minamahal, nakita ko po ang logo po ng Jesus Miracle Crusade. At that time po, mga minamahal, ako po ay nagdalong isip po, mga minamahal. At palagi po, ganyan po nangyayari sa akin, mga minamahal. Lagi pong logo po ng Jesus Miracle Crusade po na aking nakikita sa aking kaisipan, mga minamahal. Hanggang sa, nagtanong po ako sa aking beloved pinsan po, that time po, mga minamahal. Sabi niya po, bro, bakit parang nakikita ko yung logo ng Jesus Miracle Crusade sa aking kaisipan. At sabi niya po, mga minamahal, bro, tinatawag ka na ng ating pinakamahal pang Jesus. That time po, mga minamahal, Wednesday po, mga minamahal, dumalo po ako sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade. That time po, mga minamahal. At noong mga minamahal, gusto ko pong magpabautismo, that time po, mga minamahal. Pero po, may hadlang po, mga minamahal. Una-una po, mga minamahal, dati-dati po, gusto ko pong bautismo po, that time, wala pong tubig po, mga minamahal. Hanggang sa patuloy po yung ganyan po, mga minamahal. Hanggang sa niloob ng ating pinakal po Jesus. Linggo po, mga minamahal, ako po yung nabautismo sa ating
tinanggap ko po ang bautismo ng ating pinakamahal pong Jesus at unti-unti pong binago ng ating pinakamahal pong Jesus ang aking buhay. Una-una po, binago po ang aking pagsuot ng may kabanalan po mga minamahal. Dati-dati po, nagsusot po ako ng mga sando, shorts po mga minamahal. At sa aking nung nakilala ko po ang ating pinakamahal pong Jesus, datong po mga minamahal, binago po lahat ang aking kasuotan mga minamahal. Hanggang sa yung mga aking mga bilabod, pinsan po mga minamahal. Mga pinsan po, minamahal, tinatawanan po ako, bakit po ako nagpapantalon? Ba't po ako palagi nagpapantalon? That time po, hindi ko pinapansin yan, mga minamahal. Ang iniisip ko po, ang kapurihan na ating pinakamahal po yung Jesus. Praise the Lord. Lubos ko pong pinapasalamat sa ating pinakamahal po yung Jesus sa pagpapalang iyon mga minamahal. Lais ko din po pasalamat sa ating pinakamahal po yung Jesus. Noong nakaraang pong Sabado po mga minamahal, at nagkaroon po ako ng sakit na ubot, sipon mga minamahal na sobrang pinahirapan niya po ako mga minamahal, hindi po ako makahinga that time po mga minamahal. At hindi po din po ako makatulog po that time mga minamahal. At noong mga minamahal, umiyak po ako sa ating pinakamahal po Jesus, nagsusumamo at nanalangin na pagalingin ako mga minamahal. Hanggang sa tinugon na ating pinakamahal po Jesus, ako'y nakahinga po, nakatulog po na mahimbing po mga minamahal. At nais ko din po pasalamat sa pinakamahal po Jesus. Noong linggo na po yan mga minamahal, pagka umaga, linggo na po mga minamahal. Pagkarampong linggo mga minamahal, sobrang sakit po ng aking katawan, hindi po ako makatayo sa aking higaan. Hanggang sa nagsumamuli ako sa ating pinakamahal po Jesus na gusto ko pong, mahal Panginoon, gusto ko pong dumalo sa iyong banal gawain. Hanggang mga minamahal, sa aking pagsusumamo mga minamahal, ako po ay pinalakas ng ating pinakamahal po Jesus. Ako ay pinatayo at ako'y nakadalo sa ating pinakamahal po Jesus. Hallelujah. Lubos ko din pinapasalamatan sa ating pinakamahal po Jesus. Lubos ko din pinapasalamatan sa ating pinakamamahal po Jesus. At sa araw-araw na pag-iingat niya po sa aking pagdadrive, papunta dito sa ating gawain mga minamahal. Lubos ko din pinapasalamatan sa financial, sa spiritual, lubos ko pinapasalamatan. Hanggang dito na lang po, mataas ang pupuri, pagsamba, malawalhati, pagdadakila, ay tanging sa ating pinakamahal po Jesus pa lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Pagpapalakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless. Brother Harrison Marquez po, mga minamahal. Inyo po, mga minamahal, sa ayaw at sa gusto natin, mga minamahal, nakatalan na po yung pangalan natin sa buhay, mga minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, wala pa ito. Nanyuhan na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa sinapupunan ng ating mga magulang. Nakapropesiya na po, mga minamahal, itong mundo nito, going to destruction na po tayo, maraming kapigitan ang darating sa ating panghawakan natin, mga minamahal. Ang pananampalatayang yan, tularin po natin yung mga apostol, mga minamahal hanggang kamatayan, mga minamahal, pinanghawakan po nila yung kanilang pananampalataya, mga minamahal. Ganon din po sa atin, mga minamahal, dahil susubukin talaga tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi na po biro ngayon ang nangyayari, mga minamahal. Panghawakan po natin. Huwag tayong magnupaypay, mga minamahal. Lagi tayong dumalo, mga minamahal, upang tumatag po yung ating pananampalataya, mga minamahal. Muli, yung mga wala pong ginagawa, mga minamahal, upang magkaroon kayo ng kagalakan sa inyong puso, mga minamahal, bagamat mahirap, mainit, mga minamahal, nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Kanina nga talaga gusto ko sanang i-message mga minamahal na
Medyo nahirapan talaga ako, nahirapan po ako huminga umaga, mga minamahal. Ako gusto kong hindi po sasama mga minamahal. Ngunit, aking naalala mga minamahal, talagang mabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, karapat dapat natin luwalhatin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal nga, nung dumating po ako dito mga minamahal, salamat sa mahal na Panginoon, pag-ayo namin matindi, maghapon po kayo, matinding init ng araw. Mga minamahal, yung sumundo sa akin mga minamahal, wala pa, inabot po ako ng gabi mga minamahal. Naglakad pa ako ng 2 kilometro hanggang doon sa papunta doon sa akin bago dumating po yung service mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito may mga edad na po tayo mga minamahal, ngunit ang bibigyan ng kalakasan, kagalakan ang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat tunay po na kinaabagan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po nagpapakilos sa ating buhay, ano po yung nakakalugod sa Kanya mga minamahal. Alalahanin natin lahat ng bagay magagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga umiibig na susumikap, gumaganap ng Kanyang kalooban upang tayo pagpalain. Mga kapatid, mga minamahal, yung mga panalangin natin, mga minamahal, yung mga patutuo natin, ito po yung tanda na nakasulat po yung pangalan natin sa aklat ng buhay na kapag manap po tayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Huwag tayong mag-alala, mga minamahal, kasama natin pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung hirap ng buhay natin, nung hindi pa tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, bakit ako ba, nasabi ko mahirap ang buhay ko, mga minamahal, dadalo po ako 3 beses, naglalakad, pauwi, papunta rito, hindi ko naisip na ako'y mahirap mga minamahal. Bakit yung kagalakan nga po, sobrang kagalakan, kapayapaan yung nararamdaman natin, mga minamahal. Ang ating kayamanan, unang pag-ibig na, ang kayamanan talaga natin, mga minamahal. Yung makadalo tayo ng 3 beses, di po ba? Kahit magdakad-lakad tayo dyan, mga minamahal, pakiramdam natin. Tayo po yung pinakamayaman sa mundong ito, mga minamahal. Yung po yung binigay na kagalakan na hindi matatawaran, mga minamahal, ang pag-ibig ng mahal na pinananahan po sa ating puso, mga minamahal. Sino po mga minamahal, una niyang pag-ibig na dumadalo mga minamahal, makita lang po yung bubungan ng ating banal na gawain, mga minamahal. Naiyak na po tayo para tayo naglalakad, mga minamahal, sa ibabaw ng lupa, mga minamahal. Yun po yung nararamdaman yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Talaga pong galak na galak tayo, mga minamahal. Napapawi po lahat ang kagutom, mga minamahal, dahil sa kapayapaan, kagalakan, napapawi ang galit natin, nawawala, inaalis na mahal na po yung kapayapaan, mga minamahal. Pag binabato nga yung bubong ng aking bahay, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon, sari-sari mga pag-uusig. Mahal na Panginoon, salamat. Sabagat kabahagi mo ako sa pag-uusig sa iyo. Yun po yung mga kataga na lumalabas sa labi ng mga tunay na mga Kristiyano. Pag inuusig tayo, magpasalamat tayo. Ito po yung tanda, ang sinasabi ng banal na kasulatan. Hindi pwede daw ang ating Panginoon na siya inuusig, hindi pwede na hindi rin tayo uusigin kung anong ginawa sa mahal na Panginoon, ganun din sa ating mga minamahal. Kaya kasama natin mahal na Panginoon, pakatatag po tayo mga minamahal, huwag po tayo manghina, mga minamahal. Sapagkat ang kasama natin mga minamahal, ang may likha ng langit at lupa, ang may likha sa atin mga minamahal, ang makapagyarihang Diyos mga minamahal. Walang nalilingid na hindi alam na mahal na Panginoon. Nagsusumakitan tayo ng mahal na Panginoon. Magpapatuloy po tayo mga minamahal. Samahan po natin yung mga kapatid po natin. Kako, bukas yata. Mga minamahal, naka-schedule po yata. Lunes, Martes, ganun po. Mga minamahal, yung pong walang ginagawa, mga minamahal. Yung hawak nila ang kanilang oras, sila may kapangyarihan ng panahon para sa kanila. Yung oras nila mga minamahal, umayo po kayo mga minamahal. Magagalak po kayo ng tunay. At higit sa lahat, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Aking tinatawagan na po ang ating beloved is brother, sister po, mga minamahal. Ating beloved sister Joy Solomon po, mga minamahal. Joy Solomon po. Ay, hindi po. Ano po? Beloved Corazon Aquino po. Praise the Lord. Beloved Sister Mary Ann Bakuyag po, mga minamahal. Praise the Lord po. Sundan po siya natin, beloved.
Brother P.D. Castelio. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Kristo. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Ako rin po ay bumabati sa ating parents in the Lord at sa mga turo at aral na iniwan ng ating kagalang-galang Evangelist Pastor Willie E. Almeda at Assistant Lina C. Almeda, at ako rin po ay bumabati sa lahat na sa ating Almeda children at ganoon din po sa pastoral workers at sa inyo po mga kapatiran sa mapagpalang hating gabi po sa inyo lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil binigyan na naman po ako ng pagkakataon upang ibahagi po ang kabutihan na ginawa po niya sa aking buhay. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, bus-lubos ko pong pinapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung nagbakasyon po ko sa amin mga minamahal sa dako po ng Cagayan, andyan po mga minamahal ang palala ng ating pinakamamahal na Panginoon po sa akin mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko pinapasalamatan yan mga minamahal dahil October 17 po mga minamahal 2025, andyan po mga minamahal, may nakapa po ako na bukol sa part po ng aking breast. At andyan po mga minamahal na November 19 po mga minamahal, andyan po mga minamahal na pina-ultrasound ko po yan mga minamahal. At andyan po mga minamahal, ako'y talagang nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus at talagang bago po pumunta, hallelujah, para magpa-ultrasound po mga minamahal, andyan po na sinabayan ko na rin po yung pag-ayo ng mga minamahal at habang inu-ultrasound po yung aking breast mga minamahal, andyan po na pagsigaw ko sa aking isip at minsan napapaano na lang din po ako na sabi ko, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hanggang nga po mga minamahal, pinabalik po ako minamahal ang mga November 21, andyan na naman po mga minamahal, nakukunin ko po yung result ng resulta po nung doon sa aking breast mga minamahal, kung ano po yung mga minamahal, dyan po mga minamahal na nag-uyuno na lang po ako, nagpuri sa ating pinakamamahal at nanalangin. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, nung inopen ko po yung mga minamahal, andyan po yung kagalakan sa aking puso mga minamahal dahil ang natagpuan po mga minamahal sa aking breast ay yung isang pong bukol na yun mga minamahal ay 3 po ang natagpuan na bukol po sa aking breast. Ngunit hindi pa po yung nagtatapos mga minamahal dahil 2 to 3 days po mga minamahal, andyan po mga minamahal na ito'y kumintab po sa labas mga minamahal at andyan din po mga minamahal na dumating na din po point na lumalabas na din po, may lumalabas na din po mga minamahal na likido dyan sa aking breast. Alam niyo po mga minamahal, ako po humingi ng backup prayer sa ating dito po sa pastoral worker, dito po sa ating pastoral house at andyan po mga minamahal na sinabihan din po ako ng ating beloved kuya na ordained preacher kuya na sabi po na mag-ayuno lang po ako ng 10 days straight. Alam niyo po mga minamahal, ginawa ko nga po yun mga minamahal at andyan pa rin po mga minamahal na sabi po niya na bahala lang, mahal pa yun magpagaling halalim, pagkatiwala na lang po daw sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako'y nanampalataya po mga minamahal at alam niyo po mga minamahal, pauwi na po ako ng December, sabi ko na sa aking mga magulang, sabi po sa akin ng aking mga magulang dahil andyan nga po na may lumulabas po na likido, ang sabi nila sa akin, huwag ka na munang umuwi sa dako ng Pangasinan, sabi po sa akin mga minamahal. Ngunit ang sabi ko sa kanila, aalis kayo at ako'y uuwi kahit anong mangyari sa dako ng Pangasinan dahil alam niyo po mga minamahal, ang dahilan ko, nandun po ang dito po kasi mga minamahal, nakakadalo po ako ng 3 times sa awik kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil doon po sa dako ng Cagayan Valley dahil kakulangan po ng manggagawa. 2 times a week lang po ang pagdalo po doon mga minamahal. Kaya nung umuwi po ako, sabi ko po sa aking mga magulang, mas lalo akong mamamatay dito. Hallelujah. Sabi ko sa kanila, nandun ang aking biyanan at ako'y dadalo lang sa aming gawain. Papagalingin ako ng aking pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang sabi ko po sa kanila mga minamahal, pero pailing-iling po sila mga minamahal. Pero ako'y nanampalataya mga minamahal. Umuwi po ako ng dako ng Pangasinan. January nga po yun mga minamahal, umuwi po ako mga minamahal, andyan pa rin po mga minamahal. Hindi rin nga po ako makapag-drive mga minamahal tuwing nagsusuot po ako ng
higpit mga minamahal, may lumalabas po nga na likido dyan mga minamahal. Kaya alam niyo po mga minamahal, sa patuloy na pagdulo, hallelujah, at sinabayan na din po ng pag-aayuno sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako'y nanampalataya na sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mahal na Panginoon Jesus, pagalingin niyo na po ako dahil gusto ko pong dumalo ng anniversary sa dako ng Marikina sa nalalapit na February na po mahal na Panginoon. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, kinausap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung desire ko po na yun mga minamahal, 1 week po yun bago po ang anniversary sa dako ng Marikina. Ayan po mga minamahal na pinag-close po ng ating pinakamamahal na Panginoon yung may likido na malabas po yan sa aking suso ay pinanggaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa mga oras na ito mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko po yung pinakamamahal. Pinapasalamatan po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan din po mga minamahal na taglay-taglay kong kalakasan hanggang sa nagsimula po yung mga minamahal na aking naramdaman. Andyan po na sa pagpupuri, pag-aayuno, paghingi ng habaga sa kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal talagang hindi po niya ako binigo. Kaya ayan po ang aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ganun din po mga minamahal, yung aking beloved baby nang siya din minsan may makumbulsyon. Alam niyo po mga minamahal, andyan na rin po na wala na rin po yung buhay mga minamahal. At talagang patay na rin po yan mga minamahal ng ilang oras, ilang minuto mga minamahal dahil alam niyo po mga minamahal sa bungat panalangin ng ating kagalang-galang Evangelist Pastor Wildy Almeida. Ayan po mga minamahal sa pagkas-out at tuloy na pagkas-out po ng demonyo ng kamatayan na yan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung bata po na wala na pong buhay, andyan po na ginising po ng ating pinakamamahal na binuhay po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya yan po ang dahilan. Amen. Ang patuloy po namin na pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. At ganun din po, ako nagpapasalamat sa lahat ng aking natatanggap mula sa financial, physical, material, at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Amen. Puri ng Diyos. God bless this beloved Sister Mary Ann Bacayo. Tunay po na napakabuti po ng ating mahal na Panginoon. Wala pong imposible sa ating dakilang Diyos. Lahat ng bagay ay magagawa natin. Sapagkat ang mahal na Panginoon ang nagpapalakas po sa bawat sa atin. Yan pong sabi ng Pilipos 4, ang talata ay 3c. I can do all things through Christ who is strengthening me. Tunay po na ang Diyos, pagkasama natin, hindi po tayo humiwalay sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng bagay, magagawa po natin. Maliban na lamang po kung humiwalay tayo sa ating mahal na Panginoon at hindi po tayo tumupad, hindi po tayo sumunod. Wala po yung guide ng mahal na Panginoon sa atin. Subalit, mga minamahal, dahil nga po tayo po ay mga tunay na mga anak ng ating mahal na Panginoon, ang Diyos ay nagpapalakas po sa bawat isa sa atin. Amen. Puri natin takilang Diyos. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating mga patutuo. Binibigyan ko po ng pagkakataon muli ang magbabahagi ng kanyang pasalamat sa katauhan po ng ating beloved brother P.D. Castillo at sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Aquino. Amen. Amen po, Pastor po. Bago po sa lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako po rin ay mabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, at beloved kapatiran at mga bisita. Ako ay papasalamat. Ako ay nagpagpalang madaling araw na po mga minamahal. Nakilala ko ang gawaing itong Jesus Miracle Crusade dahil
nasumpungan ko dito dahil nga po ay sa tuwing ako'y nakakarinig ng mga patutuo ng mga patutuo ng mga kapatiran na kahit sa panunod lang po ng mga live streaming ay nadadama ko ang mga presensya ng mga Panginoon sa mga kagilas-gilas sa kamangha-mangha na gawa ng mahal na Panginoon sa mga patutuo na mga kapatiran dahil sa himala ng mahal na Panginoon yung mga kamanghamang gawa ng Panginoon sa mga pagpapagaling sa mga patungkol sa langit at impyerno na mga patutuo na mga kapatiran ay kapay sarap pakinggan na po ay nadama ko ang presensya ng mahal na Panginoon. Ako ay talagang lumuluha ang patak ng mata ko dahil nga po ay nadama ko ang presensya ng Panginoon sa mga preachers na mga ngaral na sa mga ko po ay nakikinig sa kanilang mga pangangaral ay ang ganda-gandang po na maraming ako kong natutunan ng mga aral na sa pasalamat ako sa mahal na Panginoon kaya ang kasumpong ako ng gawaing ng mahal na Panginoon na dito ay buhay ang Diyos sa pakikinig ng mga turo. Pasalamat ako dahil nga po lumawak ang iyong pag-isip ko, nagkaroon ako ng disiplina sa sarili. Pasalamat ako sa mga Panginoon dahil nga po nawala yung mga bisyo ko na di kalugod-lugod sa mga Panginoon. Pasalamat sa yung mga sakit ng nararamdaman ko instant pinagaling ng mga Panginoon. Yung mga karamdaman ko dati po nang di po ako nakakilala po dito ay marami kong nararamdaman mga karamdamang trangkaso na nilalamig yung buong katawan ko tapos tingnan ko yun ay pag nasumpungan madali po akong mapagod dati. Tapos nihingal ako na nihingal po ako pag madaling mapagod. Papasalamat nga po ako dahil nga po hindi pa po karapat-dapat ay pinagpapala ng mga Panginoon. Ako'y nagkaroon ng kagalakan sa puso't isipan. Salamat ako. Dati po ay nang po ay wala pa dito ako sa Jesus Crusade ay nang himala na talaga ng mahal Panginoon sa akin kaya tinuntun ako ng mahal Panginoon kahit maraming nag-i-invite mga iglesia ng mga di kilala mga simbahan ay dito lang talaga ako instant na sa unang pagdalo ko ay agad po ako nagpatutugas mo dahil talagang mainit pa ako talaga sa paglilingkod kasi sa panunod ko pa lang ng live streaming ay naman ko talaga yung presensya ng mga Panginoon lumuhat talaga patak ng mata ko kaya pasalamat ako sa mga Panginoon sa mga bunga panalangin ng mahal na Pastor Estrada Almeida sa bunga ng pag-ayon niya ako pa ay naabot ng kanyang panalangin papasalamat ko di man po karapat dapat ay ginawa pong mga awit ng mahal na Panginoon nga dito lamang po pinagpala ko dahil sa papalang physical, material, higit po sa spiritual nga dito lamang po punang kapurihan pagluhati patakila sa ating pinaka-pagkaspalaman. Amen. Purihin mo natin mga mahal na Panginoon.
God bless you, beloved brother P.D. Castillo. Tunay po na napakapalad po natin na tayo po ay mapabilang sa mga anak ng mahal na Panginoon na kung saan mga minamahal. Tayo po ay binago, tayo po pinagpala, tayo pinagaling. Yan po mga minamahal ko, ang mga palatandaan na ang Diyos ay sumasa atin. Puri ating pinakamamahal na Panginoon. At patuloy po tayo mga minamahal sa ating mga patutuo. At akong tinatawagan po ating beloved Sister Corazon Juan. Sorry po kung medyo nakamali po tayo sa apelyido po dahil ang nakalista po rito Aquino. Atin na pong i-correct. Amen. Praise the Lord. Handa po ating beloved Corazon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, dobling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildestrad Almeida. Ating pong inaalala po ang mga turo at aral po, maging po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat, maging po sa webcast viewers, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Taong 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-dati po, marami po akong taglay po ng karamdaman. Andyan po yung paranakit po ng aking ulo, paninigip din po ng aking dibdib, maging po sa aking likod. Yung sakit ko po na ito po ay matagal ko pong tinaglay. Yung sakit ko po na bawal po magpuyat. Kasi po marami po yung dugong puti kaysa sa pula. At dumating po ang time po na sa taong din po yung nagkaroon din po ako ng sakit po na ito po ay sign po ng leukemia na nagkaroon po ng mga pasapas sa aking katawan. Subalit, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na naabot po kami ng panalangin po na ating pong beloved parents in the Lord. Amen. Po po kinahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tinanggap ko po ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng Jesus. Alam niyo po mga minamahal, pinagpala po ako. Kasi po yung sakit ko po na aking po nabanggit, wala po akong ininom po na kahit isang gamot. Sa patuloy pong pagsunod po sa kanyang mga kalooban, pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo, pinagaling po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po noon po talaga pong nasasabi ko po na sa aming pong pinagdaanan, grabe po yung pagsubok po na aming pong pinagdaanan. Subalit, andyan po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Minsan, hindi po kami pinabayaan. Kaya pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maging po sa hirap po ng buhay po namin. Grabe po yung pinagdaanan po namin sa hirap ng buhay. Subalit, hindi po kami tumingin po doon. Tinignan po namin ating po pinakamamahal na Panginoon na kami po ay pagpapalain din po pagdating po ng araw. Ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon maging po noon po talaga pong wala po kaming magagamit po na sasakyan pandalo po. Kami po ay nagre-renta lang po, nag-aarkila po para lang po makadalo po sa banal na gawain. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, pagkaluban po kami ng kahit second hand po na tricycle. Alam niyo po sa kabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon, hindi lang po second hand po na tricycle na pinakaloob po ng ating po pinakamamahal na Panginoon na sa ngayon po mga minamahal, ang kapurihan ay sa mahal na Panginoon lamang po. Doon po sa aming pong space po, halos wala na pong mapagarahian kasi po pinagkaloob po ng ating po pinakamamahal na Panginoon tigi-isa na po ang aking po mga minamahal na anak po at maging po sa aking mga apo na
tig-isa na rin po sila ng nagagamit po na tricycle. At pinagkalooban din po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ginamit po ang aking mahal na anak po na nakaroon po kami ng isang brand new po na L300. Kaya maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Sus. Tunay po na hindi po natutulog po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Sus. At pinapasalamatan ko rin po ating po pinakamamahal na Panginoon Sus na sa bawat aking po mga anak, andyan po yung pag-iingat sa kanilang pagtatrabaho. Andiyan po na kinakahabagan po sila na ating po pinakamamahal na Panginoon na nakaroon po sila ng bawat trabaho. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon maging po aking mahal na anak na isa po na dati po andito. Dito pa rin po siya, subalit kinabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon. Nakarating po na naman po sa dako po ng ibang bansa. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na sa mga pagpapalang yan na pinakakaloob po ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Pinagpupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na bagaman hindi po ako nakakasama po sa paghayo, subalit alam niyo po mga minamahal, talaga pong gustong-gusto ko pong sumama, subalit alam niyo po kahapon lamang po ay nung Huwebes lamang po, alam niyo, grabe po, inatake na naman po aking pagsakit na aking tiyan na kasi po noon po nangyari na po sa akin ito na sumakit po aking tiyan. Malala ko po na hindi po ako nagpatakbo sa doktor. Dito po ako nagpatakbo sa pastoral house. Kinabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon. Kung pinagaling po na ating pong pinakamamahal na Panginoon, sinumpong po ako nung araw po ng Huwebes. Yung pananakit po na aking tiyan na sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, alam ko po na pag-ahayo po, subalit hindi po ako nakasama. Alam niyo po, humingi po ako ng kapatawaran sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Nakiusap po ako sa Kanya. Alam niyo po sa kaabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon, nawala po yung pananakit po na aking tiyan na akala ko po noon susumpong na naman po yung nangyari po sa akin. Sabali ako pinupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan po yan. Kaya ko pinupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa mga papapala po maging po sa aking paggamit po bilang isang adult scholar. Kinabagan po ako na ating po pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Salamat. Tanging po sa ating po pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Amen. Puwin po din pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Corazon Juan, sa tunay na pinagpala ng ating dakilang Diyos sa patutunayan. At ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon kung ang ating pagsunod ay 100%. Ang kasaganaan ng pagpapala at ang kagalingan, yan po ay pagkakalob sa atin ng ating dakilang Diyos. Amen. Habang naghihintay po ang ating handa po ating mga beloved adult choir, tayo po umawit. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Oh, just talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Amen. Hallelujah. Please
all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved adults choir. Amen. Hallelujah.
pag-ibig mo. Laging alalahanin ang kabutihan mo. Sa bawat oras at araw aking Yesus. Never took to God above that you need a friend to love, pray in Jesus' name, believing that God answers prayer. Have you told him all your cares and woes, every tiny little fear? He knows you can always know his need. In he will answers prayer. You can whisper in a crowd to him. You can cry when you're alone to him. You don't have to pray out loud to him. He knows your thoughts.
feel. He knows you can always know His will, and He will answer His prayer. You can whisper in a crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On the lofty mountain peak, He's there in the middle by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. Amen. Praise the Lord. Puri natin kilang Diyos. Hallelujah. God bless you, beloved adults choir, sa papuring awitin sa ating mahal na Panginoon. Tayo po, mga minamahal ko, ay patuloy na magpuri at magpasalamat sa ating dakilang Diyos. At tayo po ay magpatuloy po sa ating mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Purin po ating mahal na Panginoon.
Tunay po na napakabuti ng ating mahal na Panginoon sa ating buhay, na nandiyan po ang kanyang banal na presensya na siyang umaaliw po sa bawat sa atin. Amen. Praise the Lord. At ako rin po papabuot ng aking pagpapasalamat, pagdadakila, pagkalwalhati, pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako po nagpapasalamat at aking pong tinadakila, nilulhati ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan sa aking buhay, na kung saan po mga minamahal. Bago po ako nakakilala sa gawain ito, tunay po na isa rin po ang minamahal ko sa mga kabataan nung araw, mga minamahal, na napakarami pong bisyo. Problema po ako ng mga aking mga loved ones, problema po ako ng mga kapatid, problema po ako ng mga kapitbahay. Tunay po mga minamahal sa aking masamang bisyo ng pag-iinom ng alak, mga minamahal. Ganoon din po mga minamahal ang masamang bisyo, mga minamahal, ng marijuana. Ganoon din po mga minamahal ang pinagbabawal ng gamot. Ako rin po mga minamahal ay naglalako ng marijuana. Ako po ay nagtutulak ng mga pinagbabawal ng gamot. Nung ako po mga minamahal ay nandoon po mga minamahal sa dako ng Metro Manila, mga minamahal, dahil po sa pantustos po sa aking mga bisyo. Tunay po na masabi ko po mga minamahal, wala pong kapayapaan, wala pong kagalakan sa puso't isipan, wala pong kabanalan, at tunay po mga minamahal, walang Diyos na tinatawagan. So mga minamahal, dahil nga po sa pagpapala ng Diyos, ng sabi ng Banal na Kasulatan, naroon pa lang tayo mga minamahal sa sinapupunan ng ating mahal na ina, tayo po ay nakalaan na po. Tayo po pinili na po ng ating mahal na Panginoon pong maglingkod sa Kanya. Amen. Puri ng dakilang Diyos, at ayos nga po mga minamahal sa pinagpala sa gawain ito, mga minamahal, na ako po ay makakilala sa tunay na Diyos na buhay, mga minamahal. At tunay po na ang Diyos sa gawain ito ay nagbabago ng buhay. Ang Diyos sa gawain ito, mga minamahal ko, ay nagpapagaling, mga minamahal, nagpapalayas ng mga masamang bisyo. At tunay po mga minamahal, hanggang sa mga sandaling ito, isa po akong buhay na patutuo, mga minamahal. Ako pong aking pinupuri, pinasalamatan natin pinakamamahal Panginoon sa kanyang kabutihan at ang kanyang pagpapala na kami po ay makabahagi sa tunay niya pong gawain. Alam niyo mga minamahal ko, grabe pong paglilinis ang aking napagdaanan mga minamahal sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming pagtutuwid ng ating dakilang Diyos bago po ako nakaabot mga minamahal sa ganito pong sitwasyon mga minamahal at kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po yung pinanghawakan niya mga minamahal sa paglilingkod sa Diyos. At tunay pong minamahal, ako po ay mag-isa pong nakakilala sa gawain ng ating dakilang Diyos hanggang sa ako'y patuloy mga minamahal na dumadalo. Patuloy po akong nagsisimba mga minamahal 3 times a week mga minamahal. At naging po sa aking pag-aaral mga minamahal, akala ko po mga minamahal hindi na po akong makakatuntong mga minamahal ng kolehiyo mga minamahal, sapagkat wala pong tiwala po ang aking mga loved ones mga minamahal. Sapagkat sa aking masamang bisyo. Subalit napakabuti ng Diyos mga minamahal, nung ako pinakilala sa ating mahal na Panginoon, tunay po na ipagpatuloy ko po aking pag-aaral mga minamahal, at tunay po na napakadakila ng Diyos mga minamahal. At sa aking pong pag-aaral mga minamahal, tunay po mga minamahal, andyan ang himala ng ating mahal na Panginoon, sapagkat ako nga po ay isang manunugtog. Nung ako po ay nag-aaral ng kolehiyo mga minamahal, tunay po na diyan po natin masusubukan ng ating pong pananampalataya mga minamahal, ang ating pagtupad. Alam niyo po mga minamahal, nang ako po ay nag-aaral mga minamahal, tunay po mga minamahal, aking pinag-pray sa ating mahal na Panginoon na yung Miyerkules, Biyernes at Biyernes mga minamahal ay magkaroon po kami minamahal ng Bikan mga minamahal. Tunay po mga minamahal na yan po yung pinagkaloob ng Diyos sa akin mga minamahal. At isa lamang po mga minamahal ang aking subject mga minamahal na hindi ko po inatinan mga minamahal. Ito po yung aking pong PE mga minamahal. At tunay po mga minamahal, bahala na ang mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, sa akin pong akala ko babagsak po ako mga minamahal sapagkat hindi po ako umaatin mga minamahal ng aming PE. Subalit napakabuti ng Diyos mga minamahal. Pagunahin daw po natin ang ating mahal na Panginoon. Seek first the kingdom of God. Mga minamahal, tunay po ay pagkakalob natin pinakamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal,
Akala ko po mga minamahal, hindi na po pipirmahan mga minamahal ng aking po instructor, mga minamahal, aking class guard, mga minamahal. At ako po mga minamahal ay babagsak mga minamahal, isang subject lang mga minamahal ang bagsak po sa akin mga minamahal, yung pong PE mga minamahal, subalit napakabuti ng Diyos mga minamahal, sapagkat sa una dalangin nating mga pastor, inuna ko po mga minamahal ang banal gawa nating mga Panginoon. Yan po mga minamahal, ang aking PE ay mga minamahal, nung ako po nasa second year college mga minamahal, at tunay po mga minamahal. Araw po yan ay Miyerkules mga minamahal, at yan po mga minamahal, pinagkaloob natin pinakamamahal ng Panginoon, nahipo po aking instructor mga minamahal, at tunay po mga minamahal, nang sabi nating bawal na kasalatan mga minamahal, ating pong bigyan ng daan mga minamahal, ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang tunay po mga minamahal, hindi po ako nabigo sa aking pong prayer sa ating mahal na Panginoon. At tunay po mga minamahal, ako po'y nakatapos mga minamahal aking pag-aaral mga minamahal. At tunay po napakabuti ng Diyos mga minamahal, na ang Diyos ay nagpapala mga minamahal, dumidinig ng ating panalangin mga minamahal. Yung po mga hadlang mga minamahal sa ating paglilingkod sa Diyos mga minamahal, ang pag-aaral mga minamahal, ang negosyo mga minamahal, yung mga bagay sa libutan ito mga minamahal, ay tunay po mga minamahal, ito po ay pansamantala lamang mga minamahal. Kung ating titignan mga minamahal ang mga kalagayan ng mga apostol, tunay po mga minamahal, hindi po sila sumuko, hindi po sila tumalikod sa ating mahal na Panginoon. Sila pong lahat ay sumunod sa ating mahal na Panginoon, ang aral ng banal na salita ng ating mahal na Panginoon, at sumunod sa mga palatuntunan at pinag-utos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe po mga minamahal, na ang paglingkod natin sa ating mahal na Panginoon, na sadya po mga minamahal, ang buhay natin mga minamahal, habang naghihintay po sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po ang ating henerasyon mga minamahal. Ito po mga minamahal, nasa huling araw na po tayo mga minamahal, napakapalad po natin sapagkat ating henerasyon. Ito po mga minamahal, ang babalikan ng ating pinakamamahal na Panginoon, itong rapture mga minamahal. So mga minamahal, ang ating paglingkod sa Diyos mga minamahal, wala na pong second batch mga minamahal. Wala na pong second batch mga minamahal. Pagkat dumating yung pagbalik natin ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po mga minamahal, na wala na pong ikalawang batch mga minamahal. Kailangan po natin mga minamahal, pagsumikapan ng lahat ng bagay mga minamahal. Tingnan natin mga minamahal, yung pong mga apostol ng ating dakilang Diyos. Sila po mga minamahal, naging martir mga minamahal. Tunay po na sa aking paglilingkod sa ating dakilang Diyos mga minamahal, habang binabasa ko mga minamahal, ang Biblia mga minamahal, yung mga alagad ng ating pinakamamahal na Panginoon, at tunay po mga minamahal, kanila ibinigay kanilang buhay mga minamahal. Ganon din po mga minamahal, aking ibinigay aking buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon, praise God, sa aking paglilingkod sa Diyos mga minamahal. Tunay mga minamahal, ang mga apostol mga minamahal, sila po'y pinugutan ng ulo mga minamahal. Sa Apostol Pablo, pinugutan ng ulo mga minamahal. Si Pedro mga minamahal, ipinako ng patiwarik mga minamahal. Si Juan mga minamahal, binuhusan ng kumukulong mantika mga minamahal. Ganoon po mga minamahal, yung mga brutal mga minamahal ng grabe pong pagpapagal mga minamahal ng mga Kristiyano nung araw mga minamahal. Kaya po mga minamahal, napakabuti ng Diyos mga minamahal, na tayo po'y napabilang sa itang tunay na gawain mga minamahal, hanggang sa mga sandaling ito. At nagpupuri ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, na bagamat maraming mga hadlang mga minamahal, ako po'y nagkaroon ng negosyo mga minamahal ko sa dako ng Cebu City mga minamahal. Bagamat ginagamit ako nating pinakamamahal na Panginoon, sinubukan ko mga minamahal, yung mga bagay mga minamahal, yung na mga luso sa libutan mga minamahal. Subalit mga minamahal, tunay po na sandali lamang po mga minamahal, yung pong luho mga minamahal. Ako pinalalahan ating pinakamamahal na Panginoon. Way back 2013 mga minamahal, ako po ay na-stroke mga minamahal. Hindi ko po kalain mga minamahal, ako po ay dadalhin sa ospital mga minamahal, na hindi na po, wala na pong buhay mga minamahal. Yung po mga minamahal, aking pong binabalik-balikan sa aking buhay mga minamahal, napakabuti ng Diyos, na kailangan ang buhay natin Kristiyano, ipagkaloob natin mga minamahal ang ating pong oras mga minamahal, ang ating time mga minamahal sa paglilingkod sa Diyos. So mga minamahal, ako po nanalangin, mahal na Panginoon, bigyan mo kami ng maayos na negosyo, pagkakitaan po namin, mahal na Panginoon, malaya po kami makadalo na sa gawain na ating pinakamamahal na Panginoon. Kung binigyan kami ng ating dakilang Diyos ng maayos mga minamahal na pagkakitaan, kami pong lahat ay maayos na malay na kakatuloy nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Kami po mga minamahal ay tunay po pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan,
at lahat ng bagay ay daragdag ng ating dakilang Diyos. So mga minamahal, ang pagpapala ng Diyos, mga minamahal, hindi namin namamalayan. Pinagpala kami ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga bagay, mga minamahal, ang daming hiniling sa ating dakilang Diyos. Iyan po ay kusang dumating, mga minamahal. Yan po dinaragdag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ang patunay, mga minamahal, pagkaksang tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, nanampalataya, nanalangin, mga minamahal. Ang sabi ng Revelation, mga minamahal, Kapitulo 1, versikulo 3, mga minamahal, ang sabi ng mga kasulatan, tayo po, mga minamahal, magbasa, tayo po'y makinig, at tayo po'y tumupad. Mga minamahal, yan pong tatlo na yun, mga minamahal ko. Gawin natin, mga minamahal, ready na po tayo sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y magbasa, tayo po'y makinig, tayo po ay tumupad. Yan po, mga minamahal, ang ating pong ilagay sa ating pong mindset, mga minamahal, sa paglilingkod sa Diyos. Tayo po, mga minamahal, handang-handa sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Amen. Purihin ang Diyos sa lahat ng kapurihan, pagpapasalamat, pagkadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen. At tayo po tuloy-tuloy na po, mga minamahal. Aking pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Joy Solomon sa kanya rin binagpalang patuto. Amen. Hallelujah. At sundan po siya ng ating beloved Brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pasasalamat, pagdadakila na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Doble paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeda, sa ating ginagalang Assistant Pastora Lina C. Almeda, sa ating beloved Almeda children, sa inyo po mga kapatiran, mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil isa po ako na napili upang ipahayag ang banal niyang himala na ginawa na sa aming buhay. Balikan ko lamang po, mga minamahal, nung ako po'y nung pinagbubuntis ko po ang aking beloved son. Alam niyo po, mga minamahal, andyan po ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagbubuntis ko pa lang po yan. Alam niyo po, may minamahal, yan po ay hirap na po ako sa pagbubuntis. Andyan po na pabalik-balik po ako sa hospital dahil ako po yung nagbi-bleeding. Alam niyo po, mga minamahal, dumating po yung time na wala pa pong 9 months, lumabas na po ang aking baby. Alam niyo po, mga minamahal, sa kapamaraanan ng mahal na Panginoon, ako po na emergency CS. Alam niyo po, mga minamahal, nung nilabas ko po ang aking beloved son. Alam niyo po, mga minamahal, yan po ay sobrang hina, pa isa-isa na lang po ang kanyang hininga. Ngunit tinanong po ako ng isang doktor, sabi niya ganun, kailangan ilipat natin ng ibang ospital ang iyong anak kasi dahil siya ay 50-50. Alam niyo po, mga minamahal, andyan po yung panlulumo ko dahil ang aking beloved son, dahil anytime daw pwede na po siyang mawala. Alam niyo po, mga minamahal, andyan po yung pag-iyak ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat nalamig ako sa pananampalataya, ngunit pumasok pa rin sa isip ko ang mahal na Panginoon na humingi ng tawad at manalangin. Alam niyo po, mga minamahal, habang nililipat po ang aking beloved son sa kabilang ospital, alam niyo po, mga minamahal, ayan po na nawalan na po siya ng buhay habang sakay-sakay po siya ng ambulansya. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating po ng ospital, andyan po na inanuan po siya, sinipr po siya para po mabalik po ang kanyang buhay. Pero habang nasa daan po siya, andyan po na nananalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nang humihingi po ako ng tawad sa lahat ng aking mga pagkukulang, pagkakasala, at kabila ng aking paglilingkod sa Kanya. Kailanman hindi ko po inisip na pinabayaan ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, andyan po na binalik ng pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang buhay. Praise the Lord. Ngayon po, mga minamahal,
Ang aking beloved son na po yan, malaki na po at ginagamit po sa ating banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, matagal na panahon po akong nahiwalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na wala pong kapayapaan ng aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, napunta po ako sa dako ng Maynila. Andyan po lahat po ng mga kalayawan. Andyan po na napupunta ako sa bar, umiinom, nagsusuot ng mga malalaswang mga damit. Ngunit nung ako binalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, unti-unti ko pong binabago ang aking sarili sa himala at kapamaraanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, isang gabi po na naginip po ako na nakasuot po ako ng uniform na pang Phoenix Choir. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko sa aking isip, malabong mangyari na gamitin ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan. Alam niyo po mga minamahal, hindi po nagkamali ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil isa po ako na pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na gagamitin pala ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating banal na ubasan. Kaya lubos-lubusan ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, dumadating po sa time na nangihina ako sa pananampalataya, nalulupaypay ako. Alam niyo po mga minamahal, iniisip ko na lang po lahat ng himalang ginawa ng ating pinakamamahal sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, dumadating po sa time na umiiyak ako sa mahal na Panginoon Hesus dahil sa sobrang hirap ng buhay at maraming pagsubok. Alam niyo po mga minamahal, kailanman hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po yung pagpuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang aming pangangailangan, bagamat wala po akong trabaho. Andyan po lagi ang pagpuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aming mga pamasahe sa aming pagpunta dito sa banal na gawain. Andyan po na pinuprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Kaya bago po ako magtapos, nais po namin alayan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsanan papalakpakan natin ating pinakamamahal na Hesus.
sa'yo. Ilapit mo lamang ang puso mo. Huwag ka nang mawawalan ng pag-asa. Ang kalungkutan at daramay may lunas pa. Liwanag ay sisikat din sa buhay mo. Kaginhawan ay iyong matatamo. Saling kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Dahil kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Dahil kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa Kanya mo lang ilagak ang iyong kabiguan. Sa Kanya mo lang ilagak ang puso mo nagdaramdam. Kahit gaanong kabigat, kaya niyang lunasan. Sa Kanya mo lang ito matatagpuan. Dahil kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Dahil kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Dahil kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa Kanya mo lang ilagak ang iyong kabiguan. Sa Kanya mo lang ilagak ang puso mo nagdaramdam. Kahit gaanong kabigat, kaya niyang lunasan. Sa Kanya mo lang ito matatagpuan. Ang pinakamataas na pagpupuri, pasasalamat, pagdadakilan ng ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved sister Joy Solomon sa pinagpalang patutuo na yan at sa papuring awitin na inalay nila sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At bago po tayo patuloy mga minamahal, atin na pong pinaghahanda ang ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta, beloved brother James Milan, beloved brother John Aquino, sa atin po mga beloved sisters, sa ating beloved sister Mirasol de Vera, beloved sister Lydia Tawaran, beloved sister Riza Briones. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa mga testimony, tayo po ipagpray po natin mga minamahal ang coffee break. Opo, dakilat mapagpala mo namin sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa umaga ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa pagsalo-saluhan naming coffee break, mahal Panginoon. At ikaw naman yun po na pong bahalang magbalik ng maraming beses, mahal na Panginoon Jesus. Pagpapala sa mga anak mo. Hallelujah, naghanda nito, mahal na Panginoon Jesus. Nawa ito'y silbing panggising sa aming mga inaantok na diwa. Through the end prayer of our dearly Honorable Pastor Estrada Almeda, kapasamot panalangin sa makapangyarihan pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with
with Jesus all the time. Coming time, the Master called it coming time. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now coming time. The disciples came to learn, thus obeying Christ for men. For the Master called unto them coming time. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry anytime. Coming time, the Master called it coming time. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now coming time. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Coming time, the Master called it coming time. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now coming time. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people coming time. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Coming time, the Master called it coming time. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now coming time. Coming time, the Master called it coming time. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now coming time. To the hungry call it now coming time. To the hungry call it now coming time. Praise the Lord. God bless po sa ating mga beloved choirs. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta. At kindly po maghanda po ating beloved sister Marisol Divera. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pupupuri, paglulwalhati, papaparangal ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling pagkalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalaala ang maaral at turo ng ating minamahal kagalang na Pastor Willie Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati rin sa ating ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri ng papasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus
sa kagaling na pinagkaloob niyo po sa akin. Dahil dati-dati pa lang po nung bata po ako. Ako po ay may karamdamang asma. Sa tuwing naatake po ako ng aking karamdamang asma, ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. At halos lahat ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawang ito, sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma inalis na ating pinamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus. May share ko lamang sa inyo mga minamahal. Dahil nung 5 years old po ako, 2 beses po na-confine sa hospital. Dahil po sa sobrang panakit po ng aking tiyan, ako po in-ultrasound na laboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi na bag sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus. At nang papaka-appear po sa dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ay lehans. Sa kabagan natin pinamamahal na Panginoong Jesus. At sa dalangin natin minamahal kagalang-galang Pastor Will Estrada Almeida. Ako po'y pinagaling na ating pinamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating minamamahal na Panginoong Jesus sa kabagan na pinagaling po sa aking mahal na ama. Dahil Martes pa lang po, dahil 2023 po, Martes pa lang po niyan, ako po ay nagpaalam po sa aking mahal na ina. Ako po ay mag-alay ng ayuno sa Webes. Diyan na si Rene din po ay pumayag. At nung pagdating po ng ako na po ay mag-alay ng ayuno sa Webes, bigla na lang po nagalit ang aking mahal na ama. Ngunit pinapatuloy ko pa rin po ang pag-ayuno dito sa pastoral house. At ako po ay nanalangin at humingi ng bag sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus. At nung time na magbe-break na po ako, andyan na tumawag po ang aking mahal na ama. Andyan na ako po ay kinakabahan, baka ako po ay pagalitan. Ngunit nung paglabas ko po sa pastoral, ako pa po ay binagyan niya ng pang-breaking. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus. May 2024, Miyerkules po niyan, may klase po kami sa umaga. Yan, no? Sa kaligtaan po ng aming klase, ay bigla na po sumakit ang aking tiyan. Kaya ang ginawa ko na lang po ay nagpasundo po ako sa aking mahal na ina. At pag-uwi po namin sa aming bahay ay bigla na po naalis ang aking pananakit na tiyan. Kaya ang sinabi ko na lang po sa aking mahal na ina ay dadala na lang po ako dito sa panalagawan natin pinamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan na ako dumalo. At sa aking pag-uwi, andiyan na bigla na lang po ako sinalubong na aking pinsan na sinabi na lang po sa akin na yung mga palagi ko pong kasama na kaklase ko sa pag-uwi ay sila po ay pinagbubugbog ng mga lasinggero sa daan. Kaya labis-labis ko po pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus. Dahil nung time na nangyari po yun, andito po ako sa banal na gawain ng ating pinamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat rin po sa amin sa araw-araw, sa mga papapalang patuloy na pagkakaroon niyo sa amin magmula sa financial, physical, material, at ikis sa papapalang spiritual. Kaya nandito na lang po ang lahat ng papurihan po sa salamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin at pinakamamahal pa ni Jesus. God bless po sa ating beloved brother Barak Rolin Dumalantas. May nagpalapatotoo na yan. Ganoon kabuti ang ating pinakamahal pa ni Jesus, mga minamahal. Dating asthmatic. At nariyan mga minamahal na nakakaranas siya mga minamahal na grabing pagsakit sa kanyang tiyan. Wala nang ginawa sila mga minamahal. Pupunta dito sa pastoral house. Ipuri at higit sa lahat nag-alay ng pag-ayuno. Sa tulong at kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, siya din po mga minamahal ay pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at tinatawagan ng ating beloved Sister Marisol Libera at kaya po maghanda po ating beloved Brother James Milan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas sa papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa lahat po ng beloved Almeida children, sa lahat po ng pastoral workers at sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon. Ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat.
Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa aking buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal. Ang inyong bang lingkod mga minamahal, mula pagkabata mga minamahal, kasakasama na ako ng aking mahal na lola na dumadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Bilang bata, mga minamahal, dahil umaasa lang sa mga magulang, may time na dinala kami ng aming mga magulang sa dako ng Pasig, mga minamahal. Kaya yung time na nung umuuna, mga minamahal, nakakadalo pa kami kasama ko ang aking mga magulang. Hanggang sa unti-unti, mga minamahal, hindi na kami nakadalo. Hanggang sa lumaki ang inyong abang lingkod, mga minamahal, patuloy na nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil muli akong kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na makabalik sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. Labis-labis ko ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil nung nagkaroon ako ng pamilya, mga minamahal, malalaki na din yung mga anak ko, mga minamahal. Ang inyong likod, mga minamahal, ay nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal. Sa 3 buwan, mga minamahal, dire-diretso yan ang pagbiblid ko, mga minamahal. Halos sa 1 buwan, 1 linggo lang yung hinto niya, mga minamahal. Sa susunod, 3 linggo ulit hanggang sa susunod, hanggang sa ang inyong likod. That time talagang bilang tao natakot, mga minamahal, na kung bakit ganun yung nangyayari. Kaya ang inyong likod, mga minamahal, nagpakonsulta sa doktor, mga minamahal. Sa madaling sabi, nagpagamot ang inyong lingkod. Pero that time, mga minamahal, nung time na sinusuri ang inyong lingkod, mga minamahal, kahit yung 2 doktor na tumitingin sa akin, labis silang nagtataka, mga minamahal, dahil nakikita nila yung pagbiblid ng inyong lingkod. Pero nung check up, mga minamahal, yung aking hemoglobin count, mga minamahal, talagang nagtataka sila kung bakit ganoon pa rin ka-stable yung aking hemoglobin, mga minamahal. Kaya labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. That time talagang kahit na hindi pa nakakabalik ang inyong balingkod sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang nanalangin ako at nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na dugtungan yung aking buhay, mga minamahal, na bigyan ako ng pagkakataon na muling makabalik sa kanyang banal na gawain. Kaya yung panalangin yun, mga minamahal, talagang tinupad yun ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nung kinahabagan ng ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus ang inyong lingkod, mga minamahal, na makabalik sa kanyang banal na gawain, bumalik yun, mga minamahal. Nag-bleed ulit ang inyong lingkod, mga minamahal. Pero sa pagkakataong yun, mga minamahal, hindi na ako, mga minamahal, sumangguni sa mga doktor at hindi na rin ako nagpagamot. Wala akong ininom na kahit na anong pampatigil ng pagbibleed, mga minamahal. Tanging inasa ko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dumating yung time, mga minamahal, dahil ang ating panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, hindi yun ganong kadali na maibibigay sa atin yung kasagutan sa ating mga kahilingan, mga minamahal. Talagang ilang buwan, mga minamahal, umabot pa ng taon, mga minamahal, na ganun yung nangyayari, na nagbibleed pa rin yung abang lingkod, mga minamahal. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, dahil ang inyong abang lingkod talagang kahit nangihina, kahit na napakababa na ng BP ng inyong abang lingkod, mga minamahal, talagang patuloy na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Hanggang sa, dahil nakikita ng aking mahal na kapatid yung aking kalagayan, mga minamahal, sa nakikita nila ng physical na anyo ko, mga minamahal, dumating pala sa isip nila, mga minamahal, na hindi na magtatagal ang inyong lingkod. Way back 2022, kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal, na ang gusto ng mga kapatid ko, mga minamahal, kasi ang inyong lingkod, kahabagan ng mahal na Panginoon, halos diretsong, halos dito na nakatira sa
banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Kaya yung aking mga magulang sa laman, mga minamahal, talagang bihira nila akong makita. Dumating sa punto na ang isip ng aking mga kapatid ay baka hindi na ako magtagal. Kaya dumating yung time na pinilit nila akong pumunta kami sa bahay ng aming mga magulang. Alam niyo yung time na yun, mga minamahal, na nakita ako ng aking mahal na ina sa mahabang panahon, mga minamahal, na hindi niya ako nakikita. Ang sabi ng aking mahal na ina sa aking mahal na ama, tignan mo yung anak mo, tignan mo na yung anak mo. Sabi niya ganun sa akin. Dinig na dinig ko yun, mga minamahal. Nung time na nagkasalubong kami na aking mahal na ama, kasi nasa loob ako, lumabas ako para magbano, mga minamahal. Wala siyang sinabi sa akin. Tinignan niya lang ako. Pero dama ko yung pag-aalala niya, dama ko yung takot na anytime pwede akong mawala. Dahil alam naman natin na hindi natin hawak ang buhay natin, mga minamahal. Kaya nung nagpang-abot yung aming paningin, iniwan ko na lang ang aking mahal na ama dahil ayokong yung nakikita nila, ayokong makita nilang nangihina ang iyong abang lingkod. Pero para sa akin mga minamahal, yung pakiramdam ko talagang labis-labis ang pinalalakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang sabi sa akin ng aking mahal na ina, palagi ka namang nasa gawain ng mahal na Panginoon, palagi ka namang nag-aayuno. Bakit hindi mo ipanalangin ang sarili mo na pagalingin ka ng mahal na Panginoon? Ang tanging nasabi ko lang sa aking mahal na ina, ang bawat panalangin natin hindi agad-agad yun ibibigay. Amen. Pero darating yung panahon na alam ko na pagagalingin ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal, way back 2023 siguro yun. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, talagang lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, na wala akong ginagamit na anumang gamot o kahit yung sinasabi nilang ferrous sulfate na papadagdag ng dugo. Pero talagang sa mahal na Panginoon lamang, mga minamahal, kahit labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, na every time na dumarating yung monthly period ko, mga minamahal, talagang lagi kong naaalala yung kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Kaya labis-labis ko ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. At pinagpapasalamat ko din sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na itong taong ito, mga minamahal, bagamat hindi ganun kalaki yung aking sahod, mga minamahal, pero sa kahabagan ng mahal na Panginoong Sus, 2 beses itinaas ng mahal na Panginoon ang aking sahod, mga minamahal. Kaya labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya hanggang dito na lang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po sumigaw ng praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Meras Olivera sa pinagpalang patotoo na yan. Kapag mahal ka ng Diyos, hindi kanya pababayaan, talaga may namahal na mawalay ka sa kanyang banal na gawain. Basta kailangan marunong tayong magsisi at manumbalik sa kanyang banal na gawain at ibigay natin ang ating tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus at sa pagbibigay ng may katapatan. Ito po ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nariyan ang pag-iingat sa atin para atin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa mga anak niya, mga tapat, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved Brother James Milan. At kindly po maghanda po ang ating beloved Sister Lydia Tawaran. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluwalhati, at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako
po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ako po yung muling nabigyan ng pagkakataon upang makapagpasalamat po sa Kanya, and rin mo nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ma-share ko lamang po ang ginawang kamangha-mangha po sa aking buhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Noong ako lamang po ay paslit, kakatapos lamang po magpakulo ng mainit na tubig ng aking beloved mother, and dahil nga po sa ako nga po ay bata pa po, napaglaruan ko po yun, yung mainit na tubig na po yun, and kakakulo lang po, and yung isang buong thermos na po yun ay nabuhos po sa aking buong katawan, and ang aking buong katawan po ay namumula at umuusok, and sa himala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay wala pong lapnos o sugat ang aking natamo, and pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ako rin po nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung ako rin po ay bata, nandito po sa ating banal na ubusan ay banal na pastoral, and dyan po sa ating right of way, kung maalala nyo po ay may street lights po tayo dyan, and inakyat ko po yun, and nahawakan ko po yung pinagkakabitan po ng linya po ng ating kuryente, and ako po nangisay po, and hindi ko na po alam ang nangyari po nung susunod na lamang na nangyari po noon, mga minamahal, and pagka nakabitaw na lamang po ako, and pagkagising ko po ay nasa lapag na lamang po ako na puno na po ng tusok, and sa himala rin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay wala rin po akong natamong sugat. Praise the Lord. Sugat, mga minamahal, and may nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat po sa amin ng aking beloved ate sa pagpunta po dito sa ating banal na upasan. And ako rin po nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga pagpapala. Hindi man po karapat-dapat ay ako rin po ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang kanyang mga awit sa kanyang banal na upasan. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapaduhan. Pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang panutuon na yan, at tunay nga po mga minamahal, talagang yung pag-iingat ng Diyos. Amen. Kung walang Diyos na nag-iingat ay nakuryente yung ating mga kapatid, talagang mapapahamak. Ngunit ang Diyos ay napakabuti. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, at may kakayahan para tayo po'y pag-ingatan sa bawat yugto ng ating buhay. At yan ang dahilan. Bagamat tayo po mga minamahal pagod kahapon, at mamaya may mga ilan sa atin ay may mga trabaho, ay nandito tayo ngayon, nag-overnight, gising na gising. Amen? Amen? At ating pong pinapasalamat at pinapupurihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin pong binibigyan mo pagkataon sa ating beloved Sister Lydia Tawaran. Amen. Siya po'y sundan ng ating pong mga kapatid, beloved brother John Aquino, at ang ating pong beloved Sister Risa Briones. Amen. Sila na lamang po naiwan. Kung meron pa pong hahabol ay lumapit lamang po kayo sa ating pong beloved sisters information. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na nagpapupuri, paglalawati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. At ako rin pinagpapabot ng dumping paggalang po sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na mahal Pastor Willie Almeida. Ganon din po sa Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po bumabati sa buong Almeida family. Ganon din po ako rin po bumabati sa ating Orden Preacher, maging sa kanilang beloved daughter, sa mga Edel Preacher. Ganon din po mga minamahal sa inyo mga minamahal na magandang madaling araw na po mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal dahil ako pinakinahabagan sa mga oras na ito para muling pasalamatan ang ating pinakamamahal sa mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal sa aking buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal dahil alam niyo po mga minamahal, noong Monday, muling nagkasakit ang aking baby, mga minamahal. Andyan mga minamahal, nagkaroon po siya ng ubot sipon, mga minamahal. And then,
hanggang sa nung Monday po ng gabi, mga minamahal, andyan na nagkaroon po ng lagnat yan, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, mula ko nanalangin sa ating pinakong Jesus nang humingi ng habag na nawa, pagalingin po siya. Dahil po Wednesday is araw po ng gawain, mga minamahal. Alam niyo po, tunay mga minamahal, ang ating pinakong Jesus ay talagang nagpapagaling. Andyan mga minamahal, ang kagaling pinagkalam sa aking mahal na anak. Alam niyo po, akala ko po, nung Wednesday hindi po kami muli makadalo, mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, nung andyan po mga minamahal, nung umago po mga minamahal, andyan mga minamahal, wala na po yung sinat mga minamahal at tunay nakadalo po ang iyong abang lingkod mga minamahal. So salamat po sa kagalingan na pinagkaloob sa aking mahal na anak mga minamahal. Ganon din po muli kong sasariwain mga minamahal. Lahat po ng himala na ating pinakamamalisin sa aking buhay mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung una kong nakilala ang ating banal na gawain, hindi po ako naniniwala dito mga minamahal. Andyan po ako taga-usig mga minamahal. Naging taga-usig din po ako sa ating mga pastor mga minamahal. Nasabi ko mga minamahal, hindi po siya ang totoong propeta. Hindi po totoong gawain ang ating banal na gawain. Pero tunay nga minamahal, nung dumating mga minamahal, ang point na mga minamahal na nagkaroon ako sa pagsubok sa aking buhay mga minamahal, andyan mga minamahal dahil mayroon po akong dinadalan mga minamahal. Nung dumating po yung pagsubok sa aking buhay, nandyan sabi ko sa aking sarili, nasan ang totoong gawain mga minamahal? Sabi ko dahil mga panahon na yung mga minamahal na parang ang aking problema mga minamahal talagang paulit-ulit lamang po yung dumarating yan na parang same lang po mga minamahal. So andyan nagtanong po ako sa ating pinakamamalisis kung nasan ang totoong gawain mga minamahal. Tunay mga minamahal, ang tinuro po ng ating pinakamamalisis yung gawain na ang ating gawain sa dito sa Jesus Miracle Crucis mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, matagal ko na pong alam ang ating banal na gawain. Dahil andyan tuwing nagbabakasyon po ako mga minamahal, andyan po naniyaya ako ng mga kimawal sa buhay. Dahil sila po ang unang nakakilala mga minamahal. Dumadalo po ako mga minamahal, pero parang baliwala lang mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal Jesus dahil nung dumating po yung point na sobra-sobra po yung pagsubok sa aking buhay. Andyan mga minamahal, ang aking mahal na ading mga minamahal, nakasama ko po yan sa aking trabaho mga minamahal. Dahil sa bangsang yun, wala pong banal na gawain mga minamahal. Turibkas po yan na siya po, turibkas lang mo po mga minamahal, nanonood po yan ang ating banal na gawain. Andyan mga minamahal, nung gulong-gulo po ang aking puso at isipan ng mga panahon na yun, habang siya nanonood mga minamahal, umupo po ako sa tabi niya, taimtim na nakinig ng mga patutuo, taimtim na nanood ng ating banal na gawain. Alam niyo mga minamahal, sa aking panonood ng mga patutuo sa ating banal na gawain, andyan narinig ko ang mga patutuo. At sa lahat ng mga patutuo na aking narinig doon, ako namangha mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, doon ko po sabi ko, grabe po yung mga himalang nangirinig ko mga minamahal. Sabi ko, yung mga himala na aking narinig, wala pong nangyayari wala pong narinig ng himala sa gawain na aking dinadalaan mga minamahal. Alam niyo po, yung wala pong kapayapaan aking puso at isipan sa aking panunood, andyan di ko namamalayan, umiiyak po ako. Andyan po, alam niyo po, bawat kataga ng mga sinasabi po nila mga minamahal, andyan po talagang sumisiksik po sa aking puso at isipan mga minamahal. Andyan hanggang sa alam niyo po mga minamahal sa aking panunood, yung wala pong kapayapaan aking puso at isipan, yung pipinagaan po ng ating pinakamamahal Jesus, yan po mga minamahal, yung mga problema ko na nakalimutan ko po yung problema ko mga minamahal. Andyan sa aking pakikinig mga minamahal, andyan tuwing nanonood po na po yung aking mahal na ading, andyan na po kasama ko, sumasabay na po ako, kasama ko po yan na nanonood mga minamahal. Andyan na mga sa patuloy na panunood mga minamahal, binigyan po ako unti-unti po binagong aking buhay. Andyan po mga minamahal, binigyan po ako panampalataya hanggang sa tinalikuran ko po mga minamahal yung gawain na aking dinadaluhan mga minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil naging taga-usig po ako, pero tunay mga minamahal, ako kinahabagan na pabilang sa ating totoong banal na gawain mga minamahal. Kasi po alam niyo po, kung di pa ako kinabagan sa mga oras sa panahon na yun mga minamahal, alam ko sa mga oras na to mga minamahal, matagal na po akong patay dahil ilang beses po ako nagatim ng pagkamatay mga minamahal. Tunay mga minamahal, napaka mahabagin ating pinakamalis dahil hindi po pinahintulutan na ako mamatay mga minamahal. And then nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal soul dahil alam niyo po, hanggang
Alam niyo po, nung tinalikuran ko po yung aking dinadalan, mga minamahal, andyan po, inuusig po ako ng aking mga kasama dati, mga minamahal. Sabi nila na mali daw yung napuntahan ko. Sabi nila ang aking nadalaw na isang kulto. Pero alam niyo po, sa kahabagan natin pinangulo sa mga panahon na yun, although andyan inuusig po ako, pinanghawakan po ako natin pinakamamahal ni Jesus. Salamat po sa ating pinakamamahal ni Jesus. Dahil hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ang iyong pinanghahawakan, mga minamahal. Ganon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po, nung wala pa po ako sa ating banal na gawain, mayroon din po akong karamdam, sakit sa likod, mayroon po akong UTI, mga minamahal. Alam niyo po, kapag umaatake po yung grabe po yung aking nararamdaman, umiiyak po ako, mga minamahal, sa kirot, mga minamahal, pero tunay, mga minamahal, nung ako'y sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, hindi na ko po namalayan, mga minamahal, yung karamdaman na yung mga minamahal, pinagaling na po pala natin pinakamamahal na pa ni Jesus. Kung dati-dating wala ako dito, nagtitip ako ng gamot, mga minamahal, pero mga panahon nung nakilala ko na pati pinakamamahal na Jesus, wala pa akong tinik na gamot, wala pa akong tinik na gamot, kundi andyan ang pagsusumamo, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus, patuloy na pagdalo, mga minamahal, andyan po ang kagalingay, ipinagkalib sa inyong abang lingkod. Ganon din po, mga minamahal, pasalamat din po ako sa himala natin pinakamahal sa aking buhay, mga minamahal, maging yung kagalingan na aking naranasan, mga minamahal. Alam niyo po, nagkaroon po ako ng mga bukol sa aking masilan na bahagi ng aking katawan, mga minamahal. Nung una kong nalaman to, mga minamahal, grabe po yung takot ko, umiiyak po ako dahil hindi lang isa, dalawa, tatlo, mga kundi higit pa dyan, mga minamahal, yung mga bukol na yan, minamahal. Bilang tao, mga minamahal, grabe yung takot, lalong-lalo na hindi pa po ako 100% nananampalataya sa ating banal na gawain, mga minamahal, pero tunay, mga minamahal, andyan po mga minamahal, ang ating pinakamamahal Jesus. Nagpapasalamat po ako dahil meron pong mga nakakilalang mga kapatid ko po, mga minamahal, sa ating banal na gawain. Sila po, mga minamahal, ang ginamit ating pinakamamahal Jesus para po ako i-lift up, mga minamahal, sa mga panahon na yun, mga minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil po, alam niyo po, wala pong opera nang nangyari. Meron pong opera na nangyari, yung isa dahil yung sabi po ng doktor, yung isa kapag hindi ko daw po ipa-opera, mananatili po yan, mga minamahal, hindi po yan matutunaw. Bilang tao dahil sa takot ko, mga minamahal, pina-opera ko yan, mga minamahal. Salamat po sa ating Panginoon Jesus, although yung mga panahon na yun, mga minamahal, may doubt po ako sa ating banal na gawain, andyan pa rin, iningatan po ako natin pinakamahal Jesus, laging successful po, mga minamahal, yung opera, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, although pina-operang ko po yan, marami pa ping bukol po yan na naiwan, mga minamahal. Marami pong doktor na akin napuntahan, iisang findings nila, mayroon po isang doktor ang gusto po niya, operahan lang po yan, alisin, mga minamahal. Sa dami yan, mga minamahal, dahil both side po yan mayroon. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po na po yung pinagalaw sa habag natin pinakamamahal ni Jesus, na nampalataya po ako sa Kanya, mga minamahal, nagtiwala, mga minamahal, tunay, mga minamahal. Dumating ang panahon, mga minamahal, pagkalipas ng ilang taon, mga minamahal, nung ako na po yung magpupurgod sa Pilipinas, mga minamahal, dahil alam ng amo ko ang aking kalagayan, andyan po, mga minamahal, na dahil kasama ko po yan, mga minamahal. Sinabi po niya sa akin bago po ako magpurgod sa Pilipinas, ipa-check up niya po kung kumusta na po yung mga bukol sa akin, mga minamahal. Tunay, mga minamahal. Napatingin po ako hindi para magpa-doktor, para magtinang gamot, whatever, mga minamahal. Bagus para malaman po ang aking kalagayan. Tunay, mga minamahal. Alam niyo po, himala po na ating pinakamahal pa Jesus. Lahat po ng bukol na isa wala pong naiwan. Lahat po ng bukol na itinuna po na ating pinakamahal pa Jesus. So, salamat po sa kagalingan na yan, mga minamahal. Ganun din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil alam niyo po, sabi ko noon, dahil sa dami ng aking pagkukulong sa ating pinakamamahal Jesus, napaka-imposible po, mga minamahal, na ang ating pinakamamahal Jesus lagi niya akong sasamahan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, noon hindi po ako naniniwala sa katagang hallelujah, praise the Lord, sa oras ng kagipitan, ang Panginoon ay nandyan ang saklulo niya sa taong nasa kagipitan, mga minamahal. Alam niyo po, ilang beses po ako na naginip, mga minamahal, andyan, mga minamahal, sa aking mga panaginip, nandyan po ako sa kapahamakan, mga minamahal. Pinapakita natin pinakamamahal ni Jesus na ang salitang hallelujah, praise the Lord ay talagang andyan po ang pag-iingat niya. Ilang beses ko po yung napanaginipan, pero alam niyo po na pinapakita na Panginoon na makapangyarihan po yung katagang yan, mga minamahal. Pero alam niyo po,
dahil sa dami ng pagkukulang ko sa ating pinakamamahal na Jesus, nandiyan pa rin ang doubt ko, mga minamahal. Alam niyo, isang araw, mga minamahal, nung kami ng aking mahal na asawa, mga minamahal, nung kami papunta sa dako ng kanilang place, sa dako ng Baguio, mga minamahal, pumunta sa kanilang bahay doon, mga minamahal. Alam niyo po, meron po kami, nung sumakay, gabi po nung kami naglakbay, mga minamahal, sumakay po kami ng taxi, mga minamahal, at ang taxi na to, instead na ibaba po kami sa place kung saan kami bababa, ibinaba po kami sa may kalayuan, mga minamahal. Alam niyo po, binaba, wala po kami magawa, mga minamahal, kundi bumaba at maglakad, mga minamahal. Sa aming paglakad, mga minamahal, marami pong aso, mga minamahal. Andyan, halos lahat ng bahay may aso, mga minamahal. May isang aso na napakalaki, may nadaanan po namin isang bahay. Alam niyo po, bali, may kalayuan na po ang aming nalampasan po namin yung aso na yan, mga minamahal. Hindi, tapos alam niyo po yung aso na yan, bigla pong humabol sa amin, mga minamahal. At alam niyo po, ang sasamalin po niya ang aking binti, mga minamahal. Alam niyo po, nung nakita ko nandiyan na po ang aso na sasamalin ang aking binti, mga minamahal, sumigaw po ako ng Hallelujah, in Jesus ni mga minamahal. At tunay, mga minamahal, ang ating malapangin Jesus, yung aso na yan, mga minamahal, ay pinaupo na ating mahal na Praise the Lord. Napaupuya talaga, napatikom kanyang bibig. Doon ko po napatunay, tunay, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, tunay, doon ko napatunay na ang katagang hallelujah, praise the Lord, andyan ang ating pinakamalisis, pag-iingatan tayo, mga minamahal. Ganon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalisis sa bawat kagalingan ng aking karamdaman, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, kung dati-dati ito may karamdaman, gamot po ang aking tinitik, mga minamahal. Doktor, pero tunay, mga minamahal, dito po, tinuruan po tayo ng ating mahal na pastor sa pamagitan ng pagsusumaw, pagsisisi, pagpapakumbaba, samahan po ng fasting, andyan po ang complete healing, mga minamahal. So salamat po sa ating pinamahal Jesus dahil nakilala ko po siya, dahil kinahabagan niya po kami, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako dahil di man karapat dapat ako pinapabilang isang mga awis sa kanyang banal na sa kanyang pulpito, mga minamahal. So salamat sa ating pinakamamahal Jesus sa pagpapalang yan, mga minamahal, na hindi lang ako kasama ko ang aking mga mahal sa buhay, sa kahaba na ating pinakamamahal Jesus, ilan na po kami magkakapatid, maging aming mga pamangkin, mga apo, mga minamahal, na naglilingkod, na umaawit na po sa ating pinakamamahal Jesus. So salamat po sa pagpapalang ito sa aming pamilya, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal Jesus dahil sa dinami-dami ng tao, isa po kami napabilang sa ating tunay na totoong gawain, mga minamahal. So hanggang dito na lang po, lahat ng papuri, pagsamba, padadakila sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, praise the Lord. God bless you, walang pati sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po, mga minamahal, sa ating pong buhay ay talagang hindi na tumitigil ang Diyos magbigay at magparamdam ng kanyang pagkalinga at pagmamahal sa bawat isa sa atin. Yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit ang Kristiyano ay bagamat sa dami ng pagsubok sa buhay ay nagpapatuloy pa rin dahil alam natin, mga minamahal, na kasama natin ang ating mahal na Panginoon sa bawat laban na mayroon po tayo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mabuhay na patutunan. Narito ang ating mga kapatid, beloved brother John Aquino, sa kanyang pasalamat. Siya po sundan ng ating pong beloved Sister Grace Briones. Amen. Praise the Lord. Bagong lahat ng pinapataas sa papuri, bagong lahat ipagdadakilay sa ating pinakamamahal pa Jesus, and the all honor, doble paggalang at pagrespeto po sa ating kagalang-galang baging sa Pastor Willie Salambin Persget, maging sa ating kagalang-galang San Pastor Dina Comunal Albin Persget sa kanilang mga inuwang turo at aral mahal na kailanman ay hindi natin malimutan. Persget. Nagpapabudi po tayo mamahal ng magandang po to the whole family of Almeda children, Persget sa kanilang buong pamilya, at sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiw po ng Ordin Preacher Kapubunyi, at katuwang kanyang mga anak, beloved Sister Divine Year, Persget, maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga kapiling, ating mga beloved workers, sa lahat po ng kapatiran datihan Banguan, Persget, at sa lahat po maminamahal na nagkantabi po sa ating live webcast sa Persget, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, Persget, na especially sa mga baguhan po maminamahal na nanonood po sa Facebook, sa YouTube, Persget, magandang oras po dyan sa inyo. Muli, magandang po sa ating pinakamamalapahin sa Persget. At purihin ko ang ating pinakamamalapahin Jesus na ako'y nabigyan ng muling pagkakataon maminamahal, na mapasalamatan maminamahal at dakilain maminamahal, Persget. Unang-unang maminamahal yung nakakilala ko sa banal gawain ito, maminamahal, na talagang
sa murang edad ko noon, maminamahal na natuto po akong magbisyo. Praise God. Yung pag-intake po ng pinagbabawal na gamot, maminamahal. Hanggang sa lumaki po ako, maminamahal na talagang andun, maminamahal na napapariwaraw yung aking buhay. Na umani pa po ako sa isang grupo ng fraternity, maminamahal, praise God. Masalong doon na nasira yung aking buhay, praise God. At dumating yung time, maminamahal, na may isang ginamit ng ating pinakamalapang Jesus, ang aking classmate, praise God, na member po ng dito po sa GS Miracle Crusade International Ministry. Inaya niya po maminamahal na ako'y makapag-overnight, praise God. Nandun maminamahal na talagang totoo ang Diyos sa ministeryong ito, maminamahal. Nagpapuri, nagpapasalamat ako dahil nung siya yung ginamit, maminamahal. Talagang ang payo niya sa akin, maminamahal, praise God, yung pagpapatuloy sa pagdalo ng pagdalo, maminamahal, na talagang wag ko daw papabayaan, maminamahal, praise God, na talagang nandoon, maminamahal, nung aking kabaguhan noon, maminamahal, praise God, talagang kahit na ako'y nag-aaral noon, maminamahal, talagang pinaglalaanan ko po yung maminamahal, praise God, yung aking pagdalo, maminamahal, maliman lang pag talagang merong mga importante, maminamahal sa school, talagang nandoon, maminamahal, ako po nakapagliban, praise God. Pero maminamahal talagang pag maminamahal, may pagkakataon, praise God. Nandun maminamahal talagang sinisikap yung panglingkod, maminamahal, praise God, ako'y makadalo, praise God. Alam niyo, maminamahal sa aking pagpatuloy, maminamahal, yung aking pagbibisyo, maminamahal ng pagmamariwana, maminamahal, instant inalis ng ating pinakamamalapayan, praise God. Nandun maminamahal, yung aking mahal sa buhay, praise God. Nandun maminamahal na maging sila, maminamahal na iniiwasan ako dahil pag dumarating ako sa bahay, maminamahal, tinawag nila akong para daw akong aso, praise God, kasi hindi ko sila, bukod sa hindi ko sila ginagalang, maminamahal. Nandun, maminamahal, na umuwi ako sa bahay, maliligo lang, kakain, maminamahal. Tapos aalis na naman, barkada na naman, darating na naman ako, lasing, praise God. Ganun lang, umiikot yung aking bundo noon, maminamahal. Pero nakilala kong balang gawain ito, ating pinakamamalapayan sa ministry ko sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, maminamahal, at tumubo yung aking pananampalataya sa aking pagpatuloy, maminamahal. Gradually, inalis ng ating pinakamamalapayan sa lahat. Praise the Lord, amen. Praise God. At maging sa lahat ng aking mga labuan sa maminamahal na talagang nandoon, maminamahal na alam niyo po, maminamahal, lumayo sa akin dahil sa aking pagbibisyo noon, maminamahal, pag wala na akong pambili ng aming pagbibisyo, yung marijuana, maminamahal, libre lang. Pero yung aking pag-inom ng alak, maminamahal. Tapos yung kasiyahan ng makasanlibutan, doon ako nagigipit. Praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang yung aking mga loved ones ay, bagamat hindi ako nagnanakaw sa mga kapitbahay namin dahil alam ko na may papakulong nila ako. Praise God. Pero yung aking mga loved ones, talagang nandoon, maminamahal, sila yung napagnanakawan ko, maminamahal, praise God. Talagang grabing galit nila, praise God. Talagang dumating sa punto, maminamahal, na pagbantan ako ng aking tiyuhin, yung kapatid ng aking mother, na sabi niya sa akin, kung hindi ka lang namin kamag-anak, ay matagal ka na namin itinuwid yung dalawang paa mo, sabi niya. Praise God. Alam mo, maminamahal, talagang abang lingkod, maminamahal. Kahit na pinagbantan ako, maminamahal, tuloy-tuloy pa rin ako, maminamahal, praise God. Dumating sa punto, maminamahal, magnakaw din ako ng nyug, maminamahal, dahil mga nyugin yung aking mga tiyuhin. Nalaglag po yung abang lingkod, praise God. Nagkaroon po ako ng parang bumukol yung aking spinal cord, maminamahal. Hindi ako makahiga ng patihaya, puro patagilid at may unan po yan, praise God, kasi napakasakit yan, maminamahal. Pero po nung nasave po ako sa banal gawain ito, maminamahal, at naputis po ako sa tubig sa pangalan natin pinakamamalapayan si praise God. Alam niyo, maminamahal, hindi ko naman po yung pinanalangin, maminamahal, yung aking pilay sa likod. Lalo pag ganitong mga malamig na, maminamahal, grabe, kumikirot yan, maminamahal, praise God. Alam niyo, maminamahal, naalala ko, hindi ko po yung pinanalangin, maminamahal. Nagpatuloy lang ako na dumalo sa banal gawain ito. Inalis na pala ng ating pinakamamalapayan yung bukol sa aking likod, praise God. Nandun, maminamahal, dahil sa bukol na yan, maminamahal, dahil noon, maminamahal, ay lumalaki po ako na payat, maminamahal. Akala nila ay may cancer ako, praise God. Dahil napakapayat ko, maminamahal. Minsan pa nga, sabihan nila ko na baka may sakit daw ako na TB, maminamahal, dahil taas yung aking balikat, praise God.
Alam niyo, mga minamahal, talagang nung naglingkod ako sa banal na gawain ito, Presbyterian, alam niyo, mga minamahal, yung aking physical na pangangatawan, times 7 yata, maminamahal, ang dinagdag ng ating pinakamamalampayang Jesus. Grabing pagpapala, maminamahal. Hindi mo na Praise the Lord, amen. idinaragdag ng ating pinakamamalampayang Jesus. Presbyterian, talagang nagpupureo, nagpapasalamat, maminamahal, dahil dati-rati, pag makita niyo ako, grabing payat ko, maminamahal. Pero ngayon, maminamahal, nagsusumiksik liglig ang pagpapala ng ating pinakamamalaking buhay. Amen. Presbyterian, salamat sa ating pinakamamalampayang Jesus. Presbyterian, at isa pang pagpapala, maminamahal, alam niyo, maminamahal, maalala ko, nung itong mga nakarang days, Presbyterian, dahil yung aming pinagdadrabuhan, maminamahal ay may-ari ng general, isa siyang general, maminamahal, Presbyterian. Pero hindi siya basta-basta, maminamahal, dahil pinag-aaralan niya ay engineering, maminamahal. Tapos po siya ng pag-aaral ng engineering at meron po siyang license, maminamahal, ng pag-engineering, maminamahal, Presbyterian. Sa dami ng kanyang mga project, Presbyterian, hindi niya na maharap yung kanyang sariling tahanan, maminamahal. At napili niya yung aking stepfather, maminamahal, na maging subcontract, maminamahal. Siya yung magtatapos ng kanyang bahay, maminamahal. Akala namin, maminamahal, tatapusin namin, Presbyterian. Yung pala, maminamahal, layout, Presbyterian, at mayroon pong bahay na itinumba namin, maminamahal. At magtatayo kami ng layout, kaya medyo natagalan. Pero maminamahal, pagdating po namin doon, maminamahal, nagtaka po yung aming engineer kasi ayun, yun yung may-ari, maminamahal, Presbyterian. Alam niyo, maminamahal, dahil isang linggo pa lang, maminamahal, papasok na kami ng islab, maminamahal. Napakabilis, sabi niya, Presbyterian. Kaya talagang pupuri ko sa papasalamat sa Malapayang Presbyterian na doon, maminamahal, yung aming trabaho ay pinadadali ng ating pinakamamalampayang Jesus, Presbyterian. Alam niyo, maminamahal, kung isipin natin sa lahat ng mga nagtatrabaho, maminamahal, sa buong isang linggo, maminamahal, hindi mo may tatayo yung mag-islab ka na, maminamahal, Presbyterian. Pero alam niyo, maminamahal, ang pagpupuri ay sa ating pinakamamalampayang Jesus, dahil ating pinakamamalampayang Jesus siyang gumagawa ng lahat ng mga bagay na, sabi nga, hindi natin alam, maminamahal, na talagang tinutulungan pala tayo ng ating pinakamamalampayang Jesus. That's right, amen. Alam niyo, maminamahal, nagpupuri ako ng papasalamat, maminamahal, dahil yung may-ari po ng bahay ay medyo may kakulitan, Presbyterian. Dahil kami nga yung nangungontrata, maminamahal, may isang days, maminamahal, na pahapon na, nagpabili siya ng mga inuming, mga nakakalasing, Presbyterian. Alam niyo, maminamahal, siguro nakainom na po yung ating yung may-ari ng bahay, maminamahal. Inofferan niya ako, maminamahal, sabi niya, parang challenging, maminamahal, yung nakipagpustahan, maminamahal. Sabi niya, 50,000, isang shot lang, sabi niya. Sabi niya, wala naman makakita, hindi ka naman makikita ng pastor mo, yung mga kapatiran mo, hindi ka naman nila makikita. Isang shot lang, 50,000. Alam niyo, maminamahal, sa mga kasalibutan, sigurado, kakagatin yung bagay na yun, maminamahal. Pero sabi ko, pinaglaban ko ang aking pananampalataya sa Pinakamalampayang Jesus. Kailanman din ako uminom, sabi ko. Alam niyo, maminamahal, yung mga kapatid ko, nang hinayang sila, sabi nila, hindi ka naman nila makikita, isang shot lang, kuya. Sabi ko, bahalang Malapayang Jesus ang magbibigay ng pagpapala na talagang karapat-dapat na pagpapala na papunta sa akin, Presbyterian. Alam niyo, maminamahal, talagang salamat sa ating Malapayang Jesus, binigay ng kalakasan, yung temperance, maminamahal, yung pagpipigil, Presbyterian. Napakahirap na bagay na yan na kung sa ating lang, maminamahal, di kaya ng temperance yun. 50,000 na maminamahal, nasa harap natin, Presbyterian. Alam niyo, maminamahal, talagang salamat sa ating pinakamahal sa kahabagan niya, Presbyterian, na pagtagumpayan ko yung pagsubok na yun, maminamahal. Praise at the Lord, hindi natin amen. Tinanggap yung kanyang offer, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nung kinaumagahan, grabe, maminamahal. Dahil yung aming parang siya yung boss, maminamahal. Napakaigpit niya, maminamahal, bawal magpicture, bawal lang, kasi ayaw niya rin ng naninigarilyo. Umiinom siya, pero ayaw niya ng may naninigarilyo. Yung mga kapatid ko talagang mga UC boy, Presbyterian. Bawal, maminamahal, magsunog ng yung tube, kasi yun ang ginagamit ng para ma-event mo yung isang tubo, maminamahal, na para sa electrical. Ayaw niya, Presbyterian. Gusto niya heater lang, maminamahal, bawal lahat. Bawal din po mag-picture doon yung aming project, kasi maganda yung project po namin doon, maminamahal. Ayaw niya na may picture kasi sabi niya, general ako, marami akong naipakulong na mga drug lord at mga bugante, maminamahal, at yung iba ay talagang
nagkamali ang aking mga tauhan ay namatay yung iba. Verse 8. Sigurado pinaghanap daw siya, maminamahal. Pero kaya sabi ko, wag na lang tayo magpicture, hayaan na lang natin maminamahal. Ano po maminamahal? Nakapakipid doon, maminamahal. Sa ginawa niya nung gabi na yun, maminamahal, talagang kasi stayin po kami. Hiyang-hiya po siya, kinaumagahan, maminamahal. Dati-rati hindi siya nagpapamirinda, maminamahal. Sagot po namin, kasi kontrataw namin eh. Kami yung may sagot ng pagkain at yung merenda. Verse 8. Alam niyo mamila sa sobrang hiya niya, maminumhal, sa ginawa niya sa akin, verse 8. Nagtaka kami maminumhal, kinaumagahan, mayroon na kaming almusal. Pagkatapos nung tanghalian, sagot niya pa yung ulam namin. Kaya salamat sa pinangpahinsin, verse 8. Talagang sabi ko nga, iba yung pagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus kaysa yung nandoon, maminumhal, na magkakasala ka. Verse 8, magkakapira ka, malaking pera, maminumhal. Pero magkakasala ka naman sa pinangpahinsin Jesus, verse 8. Useless yung ilang taon maminumhal na dumadalo ka, niluluko mo lang ang sarili mo. Salamat sa mga Prince sa lahat mga pagpapalang yan, sa kahabagan niya, at sa mga biyaya at pagpapala niya, naghinagamay tayo sa kanyang banal na ubasan bilang isang maminumhal, manunugtog niya, salamat sa mga Prince sa mga biyaya at pagpapala niya, simula nung ako'y makakilala ka sa mga oras no, maminumhal, kailanman hindi nagkulang ang ating pinakamalapay Jesus. Bagkus doon, pinagpapala tayong lubusan ng ating pinakamalapay. Kaya lahat ng po rin pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay Jesus lang. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Tunay nga po mga minamahal na talagang sabi nga, hindi natin pwedeng pagpalit yung ating pong natutunan ng mga pananampalataya sa ating mahal na Panginoon sa mga guyo ng sanlibutan na ito, mga minamahal. Amen. At yan po mga minamahal ay nagagawa kapag tayo po ay patuloy na on fire sa ating pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Pag di tayo nagpabaya at tiyak tayo po mga minamahal ay talagang bibigyan ng lakas ng Diyos upang mapagtagumpayan natin lahat ng mga bagay na yan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nagising pumalagpag ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At idadako sa huling magbigay pa sa salamat sa ating mahal na Panginoon, ang ating mga kapatid, beloved Sister Risa Briones. Amen. Beloved choir, please prepare. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay mula po na makakilala kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Una po sa lahat, mga minamahal, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil isa po ako sa kinahabagan na makadalo po para mag-celebrate ng 51st church anniversary natin sa Dako ng Marikina. Salamat po sa mahal na Panginoong Jesus sa pagpo-provide niya po ng aming pamasahe at mga pangangailangan that time. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil last second week lang po ng February ako po ay nagdiwang ng aking kaarawan, mga minamahal. Tunay na nagpapasalamat po ako sa buhay na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil kung babalikan ko po ang year 2021, mga minamahal, andyan po na akala ko po ang buhay ko noon ay magtatapos na dahil ako po ay naging biktima rin po ng COVID-19, mga minamahal. Andyan po na talagang akala ko po hanggang doon na lamang ang aking buhay, subalit andyan po ang pinakamamahal na Panginoong Yesus sa paghingi po ng tawad at panalangin ng taimtim. Tunay na po, ako po ay kanyang pinagaling, kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagbibigay niya po ng wisdom, knowledge, and understanding sa pag-aaral ng aking mga anak at pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw sa paglabas po ng aming tahanan, sa pagpasok sa trabaho at sa eskwelahan. Andiyan po ang kanyang pag-iingat. At bagamat hindi po karapat-dapat kasama po ng aking buong pamilya, kami po ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit at yung isa naman po ay part ng webcast team. At bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay ng makalangit na awitin. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen.
Minsan na pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. You saved me and brought me to life. You clothed me and brought back my sight. I'll be what you want. I'll go where you lead. For you are my Savior, my God. My days and nights I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise, I'll sing your name. This offering I give. I offer you myself. My Lord, receive this offering of love. Do what you want me to do. I'll utter what you want me to say. I'll be what you want. I'll go where you lead. For you are my Savior, my God. My days and nights I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise, I'll sing your name. This offering I give. I offer you myself. My Lord, receive this offering of love. My days and nights I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise, I'll sing your name. This offering I give. I offer you myself. My Lord, receive this offering of love. My Lord, receive this offering of love. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos mga minamahal natin pakikinig ng mabuhay na patutuo. At atin na pong iniling ating malabad choir na siya po yung maganda. Abang siya na naganda, tayo muna tumayo ay tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. There is Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life, He won't
Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us. Again, while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal mga awit sa kanilang papuring ialay sa ating mga Panginoon. But brother, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved youth and singles choir. Amen.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Galing ko, Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagkaputi mo, Diyos. Hallelujah, hallelujah. Ayaw magsasawa, huwag kang mapapagod, lalayon manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Huwag kang bibigyan, Hallelujah, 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 hallelujah. magsasawa, huwag kang mapapagod, lalayon manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niya lubos. Huwag kang bibigyan, ayaw magsasawa, huwag kang mapapagod, lalayo't manghihina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga. Mamusya. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Huwag mo kayaan mga minamahal matapos ang ating banal na gawain, hindi man lang madama ang banal na presensya ng Diyos. Magsikap ang bawat isa sa ating mga minamahal kapatid, di pa nakadama. Mahal kayo ng Diyos. Parating niya pinapadama ang pag-ibig sa bawat isa sa ating mga minamahal. Patuloy kanyang paglapit. Huwag mong ilayo yung damdamin sa Kanya. Tayo lang dito malangin, humingi ng kapatawaran. Dakilang Diyos sa mga sa pangalan namin pinakamamalapay ng Isus. Talas-talas mo bawat puso na iyong mga anak. Wala kaming nais na kumigit ng malapay noon, kundi ikaw ay aming pasalamatan. Dakilain ang iyong dakilang pangalan, malapay noon. Ano man nakikita mo sa aming puso, humihingi kami ng kapatawaran. Sa panalangin ng aming ginagalang minamalibangilista with Estrada Almeida, ay pumaminaman na manggagawa. Mahabag ka sa amin, malapay noon. Huling awitin ito, malapay noon, kumilos ka mainam sa aming kalagitnaan. Nais namin ang madamang iba na presensya. Magkaroon kami ng kalakasan, makapagpatuloy sa paglilingkod sa iyo. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Isus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Cristo Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, brother God. Nagtanggap ko, di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig ko ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabus dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I don't stand up for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. Stand up for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Minsan pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Amen. At sa tuwing tayo po, mga minamahal, ay nag-aali ng mapapuring awit, ay talagang hindi siya pumapaldya, mga minamahal, na talagang tayo samahan. Parating siya nasa ating kalagitnaan. Patunay, mga minamahal, ating pong ginagawa. Ito'y buong kinalulugdan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At muli sa mga magandang umaga, aking pinaabot sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Overnight prayer. Magdamagang pananalangin po ito, mga minamahal. Ito'y ginagawa, mga minamahal, talagang buong magdamag, talagang pinupuri natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat ito'y turo ng ating mga pastor. Mula noon, talagang hindi talaga pumapalya, mga minamahal, sapagkat dito tayo pinagpala ng ating mahal na Panginoon. At sa ating mga beloved viewers, magpatuloy lamang po kayo, mga minamahal, hindi ito disgrasya yung inyong pong pagtingin o pag nung makita nyo ang banal na gawain ito. Ito po'y napakalaking grasya sapagkat makikilala nyo kung sino ang ating mahal na Panginoon, ang kaisang Diyos, at walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Cumuna Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. Maging sa ating pong mga minamahal na mga beloved elders, ating beloved brethren, at higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo doon ako, mga minamahal, sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog. Napakalaga nito sapagkat tayo po, mga minamahal, ay nare-remind sa ating pong obligasyon o ating agreement with our God na kapag tayo po, mga minamahal, ay tunay na anak ng Diyos at naramdaman natin ang banal na presensya ng Diyos, sumaatin ang banal na Espiritu, isa sa kanyang bunga, mga minamahal, ay yung tinatawag natin pagtatapat. Amen? At ito po, mga minamahal, ay talagang ating pong inilalahad every
working days, mga minamahal na talagang working service na ating pong ginaganap sa ating pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, upang tayo po, mga minamahal, ay magsilbing paalaala, sapagkat habang tumatagal ang Kristiyano ay nakakalimot. Amen? At may tendency na sila po, mga minamahal, ay talagang makalimot sa ating pong kalooban ng ating pong mahal na Panginoon. Sabi dito sa aklat ng Leviticus, kabanatay Deuteronomio, kabanatay 11, talatay 26 hanggang 28. Sabi dito, narito, inalalagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoong Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa kung hindi niyo didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, kundi kayo'y lilihis sa daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi niyo nakikilala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito po, mga minamahal, ay patunay na God is giving us the decision, ating desisyon kung tayo po, mga minamahal, ay pipili natin ang paglilingkod sa Diyos o tayo pipili natin yung pagsuway sa Kanya mga utos. Inilabag sa Kanya sa ating harapan, sabi ng talata, and it's up to us to choose. Ano bang gusto mong mangyari sa buhay mo? Ikaw ba gusto mong pagpalain ka at magpatuloy ka sa paglilingkod sa mahal na Panginoon at ganapin mo ang kalooban? Or ikaw ay huwag mong ibigay, amen, ay kasampung bahagi tandog, at ikaw ay mawala, masumpa. Sapagkat sabi nga ng Biblia, pagpapala at isang sumpa. Amen. Pagpapala kung ating susundin, pero sumpa kung ating susuwayin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ito po, mga minamahal, ay talagang kailangan maintindihan ng bawat Kristiyano na sa ating pong pang-araw-araw na buhay ay kailangan ito po'y alam na natin. Sabi nga, mga minamahal, nung tayo po'y makakilala sa ating mahal na Panginoon, part na to ng ating pong ating agreement with our God, na kapag ating ginanap ito, mga minamahal, ito yung sinasabi ng Biblia na susi ng pagpapala. Bakit tinawag na susi ng pagpapala, mga minamahal? Sapagkat sinabi ng Malakias, kabanatay 3, talatay 7 hanggang 12. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palakpak, mga minamahal, praise the Lord, amen. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo kong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito pala ang dahilan, mga minamahal, kung bakit tayo po, mga minamahal, ay despite pinalayan ng mahal na Panginoon, ay bumabalik tayo dun sa unang estado ng ating pong kalalagayan. Dahil tayo po, mga minamahal, ay despite nalaman na natin ang daan para tayo pagpalain, we still choose to disobey. Ating pa rin pinipili na tayo po, mga minamahal, ay sumuway sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Kaya sabi na, kayo nagsumpa ng sumpa kapag hindi niyo bigay ang kasampung bahagi at handog. Amen? Kapag ating po nalaman ito, mga minamahal, ay Diyos na nagsabi nito, parating sinasabi, sabi ng Panginoon na mahugpo. Amen? Pag Diyos na nagsabi, ay mangyayari yan at gaganapin dapat ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano ba yung kasampung bahagi? Ay kasampung bahagi, ito yung tinatawag nating tithes. 10% of all the blessings that we receive. Sabi ng Ecclesiastes 5:19, lahat ng kayamanan na meron tayo, lahat ng pagpapalang ating natanggap, ito'y galing sa mahal na Panginoon. Kunin mo lang ang bahagi mo, sabi ng ating mahal na Panginoon. Hindi yan sinabing, kunin mo lahat, kundi kunin mo ang bahagi mo. Bakit? Sapagkat sa bawat pagpapalang galing sa mahal na Panginoon,
may bahagi ang mahal na Panginoon. Ito yung sinasabi ng Biblia, 10 bahagi at handog. Amen? So, yung enjoy mo, ang yung out of the 10 bahagi at handog, yung matira sa'yo, enjoy mo yon. Gamitin mo para ikaw ay mabuhay. Amen? Ngunit ang sabi ng Biblia, ibigay mo sa Diyos ang para sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano ba yung 10 bahagi? 10 bahagi ito yung tithes. For example, for every 1,000, ito yung tinatawag nating 10% yan. So 10% of 1,000 is 100. Amen. Pero sabi niya may handog. Hindi po pwedeng 10 bahagi lang, pero wala yung handog, mga minamahal. Magkasama yun. Sabi doon, no? Kaya sa banyo ko ninakawan. Saan ka namin ninakawan? Sa mga 10 bahagi at mga handog. So talatang 8-9 yan. Amen? Malaki ang stress. Basahin nyo. Mga minamahal, para malaman niyo kung ano pangungusap ng Diyos. Amen? At kapag nabasa mo, mga minamahal, nangusap sa mahal na Panginoon, ay wag na wag mong hindi sundin. Sapagkat, sabi nga, bunga ng tunay na espiritu, mga minamahal, banal na espiritu ay ang pagtatapat. Isa sa mga 9 fruit of the Spirit yan, mga minamahal. At kapag ikaw ay nagtatapat na, normal na lang yan sa isang Kristiyanong anak ng Diyos. Amen? Hindi na issue ang pagtatapat, ikaw ay magbibigay dahil alam mong yan na ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So sabi ng mahal na pastor, another 10% yung ating handog. So 10 plus 10, yan ang tinatawag na 20% giving. For every 1,000 times 0.2, and that is 200. For every 100 times 0.2, that is 20 pesos. For every 10 pesos times 0.2, bawat mapulot mo man yan, bigay sa'yo. Amen? That is 2 pesos. Amen? Bawat isa niyan iipunin mo. Amen? Kaya kung tinuturo yung 0.2 na calculator, mga minamahal, dahil hindi parating 1,000 ang dumarating sa atin. Sometimes 775. O sometimes, mga minamahal, 70,732. Paano mo kukunin ka sa mong bagit ang dugnon? Kaya i-multiply mo lang yung 0.2. Kung anong pinaka yung total dyan na lumabas sa iyong calculator, i-round up mo, bala ka. Basta wag mo ibababa dyan. Dahil yan ang standard ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At kapag ginanap natin ang standard, mga minamahal ng ating mahal na Panginoon, huwag mo nang problemahin kung paano ka pagpalain ng Diyos. Huwag mo na siyang turuan kung paano darating sa iyo ang mga pagpapalang kanyang ipinangako. Sapagkat ang sinabi ng Biblia, mga minamahal, dito sa aklat ng Isaiah, palagpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. 55, talatay 8 hanggang 9, talon sa 11. Sabi diyan, for my thoughts are not your thoughts, neither are your ways are my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. So shall my word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the thing whereto I send it. Ibig sabihin, mga minamahal, bawat sabi ng mahal na Panginoon, mangyayari ito sa kanyang pinagsuguan. Gaganap ito. Amen? Pag sinabi ng Biblia, mga minamahal, dito sa aklat ng Malakias 3, talatay 10, sabi diyan, mga minamahal, dalin mo ang buhay 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, at subukin niyo kung ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na maugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang tungawan sa langit at iulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Galing ito sa labi ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, mangyayari at mangyayari ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Bawat aking bitawan sa amin ng Diyos, mga minamahal, hindi ito babalik sa akin nang walang pangyayari doon sa kanyang pinagsuguan. Tayo yun. Kaya hanggat ng mga minamahal, mga anak ng Diyos, God, this word is in our kaliwat kanan. Naghihintay na buksan mo yung susi, gamitin mo yung susi. At ang susing ito ay yung pagbibigay. At kapag ginanap natin ito, mga minamahal, automatic yan, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon na magbibigay sa ng pagpapalang, hindi mo may paliwanag saan nanggagaling, paano nanggaling, paano nangyari. Dahil Diyos
ang gumawa ng lahat ng bagay na iyan. Palampagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Marami po nagtataka, bakit ko kinakuha sa trabaho? Akong pinakamababa ang pinag-aralan ng ilan, mga doktor, pero ikaw ang nakuha. Bakit akong ginawang manager? Mababa ang posisyon ko. Bakit ako tinanggap sa aking pinupuntahan talaga dati-dati, black sheep ang tingin sa akin, pero ngayon parang gangan. Bakit? Dahil isa yan sa package na ipinrepare ng ating mahal na Panginoon, na sinasabi niyang walang sapat na silid na kalalagyan. Paano ka gumaling? Paano naayos ang buhay mo? Paano na parang akala mo smooth lahat? Tataka tayo mga minamahal, bago pa tayo dumating may problema, pagdating natin doon, tapos na. Bakit? Sabi niya, mauuna ang aking anghel para ihanda niya yung dakong iyong patutunguhan. Lahat ng sahad lang sa iyong lakad papunta doon sa aking pinangako, wawalisin yan. At ikaw ay pupunta na lang doon, tatahan ka na lang doon, iinom ka sa balon na hindi mo hinukay, tatahan ka sa tahanang hindi mo ginawa, kukuha ka ng prutas sa hindi mo tinanim. Bakit? Inihanda na lahat ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. So kailangan natin mga minamahal magtiwala sa Diyos. Kadalasan mga minamahal, nakakarinig na ng salitang ito, pero hindi nila napapatunayan, hindi nila na-experience because they lack faith. Hindi nila, kulang sila ng pananampalataya sa salita ng mahal na Panginoon. Natatakot sila. Nandun pa rin ang sinasabing practical lang ang buhay. Pero sa lahat ng mga nagsabi ng mga practical lang ang buhay na yan, naintindihan ako ng Diyos. Totoo natin, hindi ka ng Espiritu lahat ngayon, mga minamahal, tingnan nyo, dahil hindi pa lumalakip ang mga pagpapala. Bakit? Hindi nila pinaniniwalaan at pinagkakatiwalaan at pinanampalatayan ang salita ng mahal na Panginoon. Pero sa mga nagtiwala, despite, grabe, yung mamatay-matay na nga, mga minamahal, pero talagang nandun pa rin ang kanyang pananampalataya. Doon makikita yung, sabi nga, pinagaling ka ng iyong pananampalataya, pinagpala ka ng iyong pananampalataya. Bakit? Nakikita ng Diyos ang sinsirong pananampalataya ng tao. Hindi mo mapipeke ang mahal na Panginoon. Mapike mo ang tao, pero never ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Atin na pong hawakan yung ating kasamang bahagi at ang ating mahandog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved, praise the Lord. Beloved Elder, Brother Romy, amen. Praise the Lord. Ito po iba.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At aking po iniling mga minamahal, tayo natin tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dahil natin po minamamangaral ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating po beloved elder, Brother Joven Ferrer, sa pagpaliwanag sa kalagahan ng pagbibigay. Tayo po mga minamahal, magkaisang manalangin ating pong itaas sa ating mga kamay, tanda na paggalang pagsuko sa itamang Panginoon. Dakilang palang Diyos, mabana sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Walang hanggang pasalamat aming pinabubot sa iyo, malapay noon, sa iyong kabutihan. Overnight service sa ito, malapay noon, ay patuloy na magpala sa amin. Sa paglangis sa mga unang yugto ng mga gawain, malapay noon, pinapasalamatan ka namin. At sa pag-aaral ng salita, malapay noon sa bungang panalangin na aming malapastor Will de Salameda. Patawarin mo ang bawal sa amin, lalo yung balikod, malapay noon. Kabagan mo kayo marapatin na tumanggap ng iyong salita, malapay noon. Bigyan mo kami ng pananampalataya. Gamitin mo ang iyong salita na aming pag-aaralan sa umagang ito upang matugunan ang aming mga dalangin, malapay noon. Masagot ang aming mga tanong sa iyong buhay, malapay noon. Pagpalain mo kami, ang bawat sa amin, malabuksan ang aming pag-iisip. Kahabagan mo kami, malapay noon, at sinasaway namin, tinatalian, anumang gawa ng kaaway, hadlang sa pagkinig sa salita, malapay noon sa mga ito, walang panampalataya ka, sound, we bind you, Satan, anumang antog, kawalan ng focus ka, sound, in the mighty name of the Lord Jesus. Praise the Lord! Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon, at magsabi ng praise the Lord. Mukhang mahina mga minamahal, at magsabi ng praise the Lord. Amen. Good morning po mga minamahal, ang pinapataas sa upuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang mga minamahal. Amen. Ang ating dakilang Diyos mga minamahal na kapuri-puri at karapat-dapat sambahin at luwalhatiin. Amen. Patuloy nating ipinapabot mga minamahal ang paggalang at pagparangal sa mga taong ginamit ng Malapay Jesus para sa ating kaligtasan, ating pong beloved evangelist Pastor Will de Salameda and Assistant Pastor Lina C. Almeda, para ating pong inaalala at pinapalagan ng kailang mga turo at aral sa bawat isa atin. Isang upalang umaga na po sa kailang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito sa Dacoran San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders, sa inyo po mga minamahal, datihan man, isang upalang umaga sa ating lahat, sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Kunin po natin mga minamahal ang ating pong Biblia at ang panulat at kwaderno mga minamahal, ating pong itala ang mga salita ng ating malapay noon, ang mga sitas dito mga minamahal, amen, upang sa ating tahanan mga minamahal ay maaari po natin ito mga minamahal muling i-review po mga minamahal. Lahat ng nagagalang mga minamahal na pag-aaralan mga minamahal ang salita ng malapay noon, pumalakpak sa ating Diyos sa buhay. Praise the Lord. Kindly po mga minamahal dito sa pambungad na teksto natin o talata sa ikalawang Timoteo, ang kabanatay 1, ang talatay 8 hanggang 9. Amen. Kindly po. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, kapitulo 1, talatay 8 hanggang 9. Huwag mo ngang ikahiya ang pagpatutuo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. 9. Na siyang sa atin ay nagligtas at sa atin ay tumawag ng isang banal na pagtawag, hindi ayon sa ating mga gawa, kundi ayon sa kanyang sariling akala at biyaya na ibinigay sa atin kay Kristo Jesus buhat pa ng mga panahong walang hanggan. Amen. Amen. Palakpakan natin ating malapay noon. God bless sa pagkabasalita na ating pinakamalapay na Jesus. Amen. Ating po mga minamahal, pamagatan mga minamahal, ang ating po pag-aaral sa umagang ito, ang dakilang pagkatawag. Amen. Lahat ng lubos na nagpapasalamat sa malapay noon na isa tayo, isa ka sa tinawag ng ating malapay noon sa mahalagang layunin ng Diyos mga minamahal para sa libutan ay pumalakpak sa ating pinakamalapay noon. Lahat ng natutuwa, nagagalang mga minamahal, magsabi ng praise the Lord! Amen. Ang dakilang pagkatawag, ang sabi mo minamahal ni Apostol Pablo, tayo ay tinawag ayon sa plano ng Diyos at hindi kailanman dahil sa ating mga sariling gawa.
kundi sa kanyang sariling layunin at biyaya. Amen? Ang mundo natin ngayon, mga minamahal, ay nababalot, mga minamahal, ng kadiliman. Ang mundong ito, mga minamahal, sa paglipas ng panahon, mga minamahal, ay sa pagdagdag ng karunungan, mga minamahal, ng tao, mga minamahal, ay siya naman, mga minamahal, ay pagkakaroon ng malaking silo ng diablo, mga minamahal, upang malayo ang puso at pagtitiwala ng tao sa Diyos. Na kung saan, mga minamahal, sa halip na parangalan ang Diyos, mga minamahal, sa mga bagay na mayroon na ang tao, mga minamahal, ang pagkaroon ng advanced technology ngayon, mga minamahal, ay sa halip, mga minamahal, ito pa madalas ang ginagamit ng kaaway at hindi nababantayan ng karamihan, mga minamahal, ng sanlibutan na siyang humihila palayo sa kalooban ng Diyos, mga minamahal. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang diablo, mga minamahal, ay great deceiver, mga minamahal. Amen? Nung araw, mga minamahal, ay talagang ang mga Kristiyano, ang pagsubok nila nung araw, mga minamahal, ay kapag sila'y mangaral, mga minamahal, ibahagi nila ang kabutihan ng Malapanginoon, sundin nila ang layunin ng Malapanginoon. Madalas sila, mga minamahal, ang matindi nilang pagsubok, mga minamahal, kaharapin nila ay yung sila'y ipabilanggo, bagamat wala naman silang kasalanan ginagawa. Hindi naman sila pumapatay, pero tinuturing sila, mga minamahal, na kaaway ng batas. Amen? Sila, mga minamahal, ikinukulong to the point, mga minamahal, na binubugbog, mga minamahal, hinahampas, pinapalo at pinapatay. Pero ngayon, mga minamahal, sa ating panahon, mga minamahal, napakapalad natin, mga minamahal, dahil wala nang gayon, mga minamahal, lalo na sa Pilipinas, walang ganong pangyayari na. Amen? Sa mga nagbabahagi ng kabutihan ng Malapanginoon, wala na, mga minamahal, ang ikinukulong. Amen? Subalit, mga minamahal, sa katampalasanan ng mundong ito, mga minamahal, ay ang matinding kalaban ng Kristiyano ngayon, mga minamahal, ay ang mismong patuloy na pagtitiwala sa layunin ng Malapanginoon at sa paghawak kung siya nga ba, mga minamahal, ay magpapahalaga sa pagkatawag ng Malapanginoon. Ano ba ang susundin ng tao, mga minamahal? Ang kanyang sariling naisin o ang layunin ng Diyos sa kanyang buhay? Sa ating panahon, mga minamahal, nariyan ang tao, mga minamahal, na karamihan ay kinakailangan kung ano ang mayroon ng iba, kinakailangan mayroon din ako. Amen? Kung ano ang naabot ng iba, ay kinakailangan maabot ko rin. Kung gaano nakatanyag at kasikat ang iba, kinakailangan na gayon din ako. Ganon ang nangyayari, mga minamahal, sa ating panahon, mga minamahal, na siyang minsan, mga minamahal, ito ang pinapasok ng kaaway upang ang tao, mga minamahal, makalimutan niya kung ano nga ba ang dahilan bakit siya tinawag ng Malapanginoon. Dakila ang pagkahirang, ang pagkatawag at pagkapili sa atin ng Malapanginoon. Hindi man tayo karapat-dapat. Palagpakan natin ang ating Malapanginoon. Ano ang sabi, mga minamahal, dito sa Efeso, ang kabanata 6, ang talatay 12? Kaya po ating basahin. Ganito po ang pagkasabi, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanglibutan, laban sa mga ukol, sa espiritu ng kasamaan, sa mga dakong kaitaasan. Amen. Palagpagan natin ang ating mahal Panginoon. God bless sa pagkabasa natin ng Panginoon. Sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, sa taga-Efeso, kinakailangan na ating sikapin na magampanan ang pagkatawag ng mahal Panginoon sa atin. Masunod natin at matupad natin ang layunin ng mahal Panginoon sa ating buhay. Dahil ang mundo ay puno ng kadiliman, kinakailangan natin ng liwanag ni Kristo. Kinakailangan tayo ng sanlibutan upang magsilbing liwanag sa isang mundong puno ng kasalanan at pagdurusa. Sa mundo kung saan hindi nawawalan ng takot sa buhay. Amen? Hindi nawawalan ng
kaalit, yung puno ng galit sa puso. Sa mundo, mga minamahal, kung saan mayroong nawawala ng pag-asa. May mga tao, mga minamahal, na dumarating sa punto, mga minamahal, na akala nila ang solusyon na lamang sa problema ay waksan ang kanilang buhay, kitlin ang kanilang buhay. At doon, mga minamahal, nagpapakita na sila nawawala ng pag-asa. Tayo ay tinawag upang ipakita at iparamdam sa kanila ang pag-ibig at ang kapatawaran ng Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, kung ating muling basahin, mga minamahal, dito sa Efesos 6:12, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan. Amen? Dahil ang totoo nga, mga minamahal, saan man tayo pumunta, ang kalaban at ang malaking naka-apekto, mga minamahal, sa mga Kristyano upang masunod kalabal Pinoon ay ang ordinansa. Ang ordinansa ng pamahalaan. Kung ano ang inimpose na batas, mga minamahal, ay subject to obey, mga minamahal, ang mga tao. Amen? Naalala niyo, mga minamahal, nung nagkaroon ng COVID-19, isang, mga minamahal, sa talagang mahigpit, mga minamahal, na inutos, mga minamahal, ng Pangulo ng Pilipinas, mga minamahal, upang ma-prevent po, mga minamahal, yung mabilis na pagkalat, mga minamahal, ng COVID na virus, mga minamahal, ay ang magkaroon ng lockdown. Quarantine manatili, at ang pinakamasaklap ay ang mga churches, mga minamahal, iba't ibang churches sa Pilipinas, mga minamahal, maging sa ibang bansa, ay ipatigil. Walang sino man ang dapat magsama-sama, mag-gather. Ang sabi nila, manatili lamang sa inyong tahanan. Manalangin na lamang sa inyong tahanan. Amen? At sino man na makita at mahuling sumuway dito ay may karampatang parusa, mga minamahal. O meron silang dapat na pagbayaran, mga minamahal. Amen? Nung nalaman natin yan, mga minamahal, narinig natin yan, mga minamahal, na ipinabalita yan, mga minamahal, talagang tayo ay nalumo, mga minamahal. Nalumo tayo hindi para sa ating mga sarili. Nalumo tayo, mga minamahal, para sa mga kaluluwang ito, mga minamahal, na sila, mga minamahal, ay ginamit ng dyablo, binulag, mga minamahal, ng dyablo. Ginamit ang pamunuan, ang ordinansa, na sa halip na mas kailangan at lumapit ang tao, tumawag sa Diyos, ay mas lalo ng pinagbawal ang mga tao lumapit at maniwala sa mahal na Panginoon. Laban sa kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan, sa mga dakong kaitasan, sapagkat ang dyablo, mga minamahal, amen, ay espiritu din na kung saan, mga minamahal, ay may kakayahang pumasok sa puso at isip ng tao. Kung saan siya ay magdidikta, mga minamahal, sa puso at sa isip ng tao kung ano mga bagay na kinakailangan nitong gawin. Kaya, mga minamahal, ang sabi, mga minamahal, kinakailangan natin na pahalagahan ang dakilang pagkatawag na ito dahil ang mundong ito ay puno ng kadiliman. Kailangan tayo bilang liwanag sa sanlibutan ito. Lahat ng naniniwala dyan, mga minamahal, pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Lahat ng masaya bilang liwanag ng sanlibutan ito, magsabi ng Praise the Lord. Mukhang ilan lamang po ata, mga minamahal, ang masaya. Ulitin ko, mga minamahal, lahat ng masaya bilang liwanag ng sanlibutan ito, mga minamahal, magsabi ng Praise the Lord. At dahil dyan, mga minamahal, sa oras na tayo ay magpagamit sa mahal na Panginoon, doon, mga minamahal, nagkakaroon, sabi nga ng mahal na Panginoon, mula sa trono niya sa kalangitan, pag dinudungawan ng mahal na Panginoon, tinitignan ang mundong ito na nababalot ng dilim, mga minamahal, dahil sa mga Kristiyanong ito, mga minamahal, dahil sa iyo, dahil sa akin, na sumusunod sa ating mahal na Panginoon, nakakita ang mahal na Panginoon ng liwanag. Nakakita ang sanlibutan ng pag-asa, na sa kanilang pagdurusa ay
pwedeng dumating ang kapayapaan, ang kasaganahan, ang katahimikan. Sa pagkabalot ng kasalanan ay malaman ng salibutan na dahil sa mga Kristiyanong itong nagpapagamit sa malapaynoon ay sila'y mapapalaya at magiging alipin ng katotohanan. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ano ang sabi ng Mateo, ang kabanata 9, ang talata 36, ating pong basahin? Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 9, talata 36, datapwat nang makita niya ang mga karamihan ay nahabag siya sa kanila sapagkat pawang nangahapis at nangangalat na gaya ng mga tupa na walang pastor. Amen. Amen. Palakpakan natin ating mga Panginoon. God bless sa pagkabasa natin ng Panginoon. Ang pagsunod, mga minamahal, sa calling ng mga Panginoon ay kinakailangan na isa puso at isa isip ng mga Kristiyano, mga minamahal. Dahil ang pangalawa, mga minamahal, na dahilan, dahil marami sa mga tao sa libutan ito ang uhaw sa salita ng Diyos. Amen? Maraming tao ang naghihintay ng pag-asa at katotohanan. Maraming tao ang naghahanap. Saan nga ba, sino nga ba ang mga grupo na kung saan ay kasama nila ang Diyos at nagtuturo ng daan ng katotohanan. Kaya tayo ay tinawag upang ipahayag ito sa kanila. Kailangan nila ng tubig ng buhay na nagmumula sa Diyos. Naalala niyo po, mga minamahal, yung tagpo, mga minamahal, sa New Testament, kung saan yung babaeng sa Samaritan, mga minamahal, na nag-i-give, mga minamahal, dun sa Jacob's Well, mga minamahal, sa balon, mga minamahal, kung saan nandun din ang Malapaynoon, mag-isang Malapaynoon, sapagkat yung kanyang mga alagad, mga minamahal, ay napasabayan upang sila po ay maghanap ng makakain. Nang makita ng Malapaynoon, dumating ang Samaritanong ito na may daladalang timba upang kumuha ng tubig mula sa balon, ay humingi ang Malapaynoon. Pero ang sabi nung babae ay, bakit ka nakikipag-usap sa akin, ikaw na Hudyo? Sapagkat alam niyo, mga minamahal, sa batas, mga minamahal, ng mga Hudyo, mga minamahal, kung Hudyo ka, mga minamahal, ay wala kang ibang dapat kausapin lang, kasamain kundi ang kapwa mo Hudyo. Yung mga ibang tao, mga minamahal, sa Baritano, mga minamahal, partikular ng mga hintil, ay hindi ka dapat sabi nga, huwag mo nang paggugulan ng panahon na makipag-usap sa kanila. Sapagkat itinuturing sila, mga minamahal, na kumbaga hindi kasama sa pangako ng Diyos. Amen? Sila, mga minamahal, kung saan ay kinakailangan, mga minamahal, na ang sabi nga, mga Hudyo, mga minamahal, sila lamang daw ang karapat-dapat tumanggap sa pangako ng Malapaynoon. Pero nagulat ang babaeng ito, mga minamahal, dahil kinakausap siya ng Malapaynoon, isang Hudyo, at umihingi pa ng isang timbang tubig o kahit mainom man lamang. Pero nang sumagot ang babaeng yun, ang sabi ng Malapaynoon, sa totoo lang, ang Malapaynoon merong tubig na kayang ibigay sa babaeng ito, tubig na kailanman kapag kanyang nainom ay hindi na siya muling mauhaw. Sa kanyang pag-uusap, ang babaeng ito, mga minamahal, ay nariyan na hindi kilala kung sino ang kanyang kausap. Pero ang Malapaynoon, sinabi na siya ay mayroong asawa. Sumagot ang babae, mga minamahal, na wala siyang asawa. Ang sabi ng Malapaynoon, tama ang iyong pagkasabi, sapagkat ang iyong kinakasama ay hindi mo pa asawa, kundi kasama lang. Sinabi ng Malapaynoon lahat ng mga turo at aral, maging ang ginawa ng babaeng ito, mga sa kanyang buhay. At ang sabi na lang niyang babaeng, dahil namanga siya, mga minamahal, kung sino ito, ang sabi niya, ngayon na bapatid kung ikaw ay isang marahil ikaw ay isang propeta. Ang sabi sa kasulatan, pag dumating ang Misaya, ang Kristo, ay sasabihin niya sa amin ng lahat. Ang sabi ng Malapaynoon, ako na nakipag-usap sa iyo, ang siyang Misaya. Kaya sa laking tuwang, mga minamahal, ang babaeng ito, mga minamahal, siya'y umuwi at sinabihan niya lahat, mga minamahal, ng kanyang mga kababayan na nakausap niya ang ipinangakong Kristo, ang tagapagligtas. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Tulad din sa ating panahon, mga minamahal, may mga Samaritano din, mga minamahal, sa ating mundo ginagalawan, mga minamahal, na sila ay naghahantay. Naghihintay sila, mga minamahal, ng tao na maaring kumausap sa kanila at magsabi na sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, ang Diyos namin ay tunay na nagmamahal at Diyos na nagliligtas at nagpapatawad ng kasalanan. Ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay may kakayahang magpagaling sa sino mang may makaramdaman. Ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay kayang magbigay ng tunay na kapayapaan sa sino mang tao na sila ay nasa kabagabagan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil dito, mga minamahal, nalugod ang mahal na Panginoon dahil ang Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, amen? Hindi nawawala, mga minamahal, yung pagkukursada. Yung soundings, mga minamahal, ito lamang kakarapin natin, mga minamahal, ang pagdiriwang ng ika-40 anibersaryo, mga minamahal, ng gawain dito sa San Carlos, mga minamahal, amen? 40 taon, mga minamahal. Sabi ko po sa inyo, mga minamahal, ang ibang kumpanya, ang ibang organisasyon, mga minamahal, lalo na kapag sila ay nagsisimula, maging maabot lang nila 3 to 5 years, mga minamahal, masayang-masaya na sila. Tuwang-tuwa na sila, mga minamahal, yung kanilang talagang paghahanda, mga minamahal, ay kakaiba, mga minamahal. How much more, mga minamahal, sa hindi lamang basa-basang organisasyon o kumpanya, mga minamahal, gawain mismo ng Malapanginoon, kinakasiyan ng Malapanginoon, may pruweba at ebidensya, may kagalingan, may kapayapaan, may pag-iingat, may pagliligtas dito lamang sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International. Sino, mga minamahal, ang magmamalakas, mga minamahal, ng loob, mga minamahal, na suungin, pasukin, mga minamahal, ang mga liblib na lugar, ang mga liblib na baryo, mga minamahal, kahit paman hindi nila alam, hindi alam ng bawat sa atin yung nakaabang na disgrasya, kapamakan, mga taong masamang loob, mga minamahal, amen, may mga nakainom, yung iba, mga minamahal, may mga matatapang na aso, hindi natin alam, mga minamahal, sa ating paglakad, mga minamahal, sa kung saan may mga masukal na daang madamo, mga minamahal, ay may ahas, mga minamahal, na pwedeng tumuklaw sa atin, pero kailanman, mga minamahal, kahit paman, may mga ganyang peligro o kapamakan, ang mga taga Jesus Miracle Crusade, hindi kailanman natitinag, hindi natatakot. Bakit? Alam kasi nila, doon, dyan sa lugar na yan, may taong uhaw sa salita ng Malapanginoon. Naghihintay na maabot ng katotohanan. Naghihintay na marinig nila na mayroong palang pag-asang dala ang taga Jesus Miracle Crusade. Walang iba ang ating mahal na Jesus na kayang tumugon sa kanilang mga dalangin. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa Old Testament, ang huling propeta, mga minamahal, bago ang New Testament, bago ang mahal na Panginoong Kristo, magkatawang tao, walang iba kundi si Malakay. Si Prophet Malakay, mga minamahal, ay kakaiba sa lahat ng propeta, mga minamahal, dahil hindi nagpakita ang mahal na Panginoon ng himala. Hindi sa pamamagitan ni Prophet Malakay, bumangon ang patay, muling nabuhay ang patay. Hindi sa pamamagitan ni Prophet Malakay, mga minamahal, nahati ang dagat. Hindi sa pamamagitan ni Prophet Malakay, mga minamahal, ay gumaling ang terribling karamdaman nung kanyang kapanahunan. Ginamit siya bilang messenger, mga minamahal. Merong mahalagang mensahe na ipaabot ng Malapanginoon ng time na yan, mga minamahal. Yun ay ang imulat at panumbalikin, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos sa tunay na paraan ng paglingkod sa Malapanginoon. Dahil ang mga Kristiyano nung araw, mga Israelita nung araw, mga minamahal, totoo, mga minamahal, na sila ay dumadalo sa gawain ng Malapanginoon, sa sambahan ng Malapanginoon, umaawit na pupuri, pero malayo ang kanilang puso. Yan ang sinabi ni Prophet Malakay. Sila'y naghahandog na mga handog, mga minamahal, pero may kapansanan. Bulag, mga minamahal, may sakit. Pero ang sabi ng Malapanginoon, dapat kapag nanghandog, nung araw, walang kapintasan.
Pero ang mga Israelita noon, ginawa nila ang mga gayong bagay bilang ritual na lamang. Hindi na bilang pagsamba sa karapat-dapat na Diyos na may lalang ng langit at lupa na lubos na nagmamahal sa kanila. Pero bagamat mga minamahal, sinabi at ipinaalala ng mahal pa Jesus sa pamagitan ni Prophet Malakay, mga minamahal, ang mga ginagawa ng mga Israelita noong araw, mga minamahal, na hindi na pala nakaabot sa trono ng biyaya sa kalitahan ng malapay nung kailang ginagawa dahil malayo na, mali na pati mga minamahal, yung marriage, mga minamahal, yung pagkaroon ng divorce, mga minamahal, paghiwalay, ay pinanukala din nila noong araw. Ang sabi ni Prophet Malakay ay hindi nalulugod ang malapay sa gayong bagay, at ang inyong ginagawa ay para nyo na rin itururing sapagkat ang Diyos na siyang kasintahang lalaki ay ginawa ninyong ang commitment sa malapay noon ay negotiable. Na pwedeng merong katapusan kung ayaw na. Amen? Na kung saan mga minamahal ay inisip nila na mga minamahal na kapag sawa na sila ay pwedeng mga minamahal mag-file ng annulment mga minamahal sa malapay noon. Siniwalat, sinabi ni Prophet Malakay, pero mga minamahal, hindi pa rin sila nakinig. Kaya imagine mga minamahal, ilang taon mga minamahal ang lumipas? 400 years. After ni Malakay mga minamahal, 400 years na walang propetang lumitaw. Wala ng mga panaginip mga minamahal na nangusap upang maturuan, ma-remind at mapanumbalik ang mga Israelita sa tunay na paglilingkod sa malapay noon. Napakapalad natin mga minamahal sa ating panahon. Amen? Yearly mga minamahal, may mga kupunan ng mananampalataya. Partikular na dito sa Jesus Miracle Crusade na nagbabahay-bahay mga minamahal sa kanilang trabaho, sa kanilang mga kaibigan, sa kanilang kaklase. Hindi kailanman nagsawa na ibahagi ang kabutihan ng malapay noon. Hindi kailanman nawala ng pag-ibig sa kanilang puso na kapag nakita nila ang kanilang mga kamag-aral, ang kanilang katrabaho, ang mga kapwa natin dyan sa palengke, mga minamahal, ay hinahayuan nila at sinasabing, nais ba ninyo na gumaling sa inyong karamdaman? Kayo ba ay walang kapayapaan sa puso-isipan? Nais ba ninyo na magkamit ng tunay na kapayapaan? Dumalo kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade dahil ang Diyos namin doon nagpapakaling buhay. Nagpapatutuo ang ating mga kapatid na ito. At sinasabi nila kung paano sila pinaghimalan ng Malapay noon, kung paano mga kamanghamanghang gawa ng Malapay noon ang ginawa sa buhay ng ating mga kapatid na ito, mga minamahal, at sila mga minamahal ay nagpapatutuo. At may mga kakilala, may mga katrabaho, at kapwa natin mga minamahal na nililigtas ng Malapay noon. Bakit? Dahil sila'y uhaw sa salita ng Malapay noon. Bawat henerasyon mga minamahal, amen? Itong mga sumusunod na henerasyon mga minamahal, itong mga batang itong mga minamahal, nangangailangan ng tunay na salita ng kaligtasan. Tayo mga minamahal, ang inaasahan ng Malapay noon. Ito ang ating dakilang pagkatawag. Ang turuan ang mga batang ito mga minamahal, ang mga henerasyon na ito mga minamahal, na huwag nilang kalimutan na bagamat maganda na ang nagagawa ng teknolohiya sa ating buhay, amen, pero kinakailangan huwag kalimutan ang Diyos na tunay at karapat dapat sambahin. Ang Diyos mga minamahal na hindi lamang nagbibigay ng buhay at kalakasan sa mundong ito, kundi ang Diyos na naghayag ng pangako ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Ating basahin, ano ang sabi ng Efeso, ang kabanata 3, ang talatay 10 hanggang 11. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Efeso, Kapitulo 3, ang talata po ay 10 hanggang 11. Ito po nasasabi, upang ngayon sa pamamagitan ng Iglesia ay may pakilala ang mga pamunuan at sa mga kapangyarihan sa sangkalangitan ang kapuspusan ng karunungan ng Diyos. Ayon sa panukalang walang hanggang ipinakanukala kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon at magsabi ng praise the Lord. Pangatlong dahilan mga minamahal kung bakit kinakailangan natin mga minamahal pahalagahan ang dakilang pagkatao ng Panginoon. Ikaw, ako bilang Kristiyano, bilang mga awit ng mga Panginoon, bilang tumatayo sa pulpito, bilang mananampalataya na hindi kailanman nang hinawa na magpuri, manalangin, mag-ayuno, ibahagi kabutihan ng mga Panginoon. Dahil ang dahilan ay para patunayan ng Diyos ang kanyang karunungan
at hiwaga sa pamamagitan natin sa mga tao sa ating paligid. Para patunayan ang kanyang karunungan. Sa pamamagitan natin ay ipinakikita ng Diyos ang kanyang karunungan at pag-ibig sa lahat ng nilalang. Tandaan natin mga minamahal, ang karunungan ng Diyos ay katwiran mismo. Ang karunungan ng Diyos ay pagkakaroon ng dalisay na pag-ibig. Ang karunungan ng Diyos ay mahiwaga. Kailanman hindi nagkakamali, hindi humihiya. Amen? Sa iglesia mga minamahal, isipin natin mga minamahal, bagamat tayo ay nanggagaling sa iba't ibang lugar, amen, iba't ibang paniniwala, iba't ibang kultura, iba't ibang bansa, mga minamahal, iba't ibang lahi. Pero tayo ay nagkakaisa dahil sa pag-ibig sa Panginoong Jesucristo. Lahat ng sumasang-ayon pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ang nais ipakita ng mga Panginoon na karunungan o wisdom sa sanlibutan ito. Dahil ang sanlibutan ito, mga minamahal, itinuro noong araw, mga minamahal, na kung sino ang gumagawa sa iyo ng mabuti ay siyang gawan mo lang ng mabuti. Kung sino ang nagbibigay sa iyo ng pagkain, ay siya lamang din ang pakitaan mo at bigyan din ng makakain. Amen? Kaya dakila ang karunungan ng mga Panginoon. Namamangha ang mga tao sa ating paligid. Bagamat ang mga Kristiyano, mga minamahal, walang makain, nakangiti pa rin. Amen? Namamangha ang mga tao sa paligid na bagamat ikaw paubo-ubo, may sakit, nagpapatutok ka, ang Diyos nagpapagaling. Amen? Upang patunayan sa kanila ang karunungan ng Diyos. Dahil ang karunungan ng Diyos ay malayong malayo sa karunungan na ipinagmamalaki ng sanlibutan dito sa mundong ito. Amen? Ang karunungan ng Diyos kailanman hindi magwawakas. Ang karunungan ng Diyos kailanman hindi naglilid mga minamahal sa kapahamakan. Samantala, ang karunungan ng sanlibutan ito mga minamahal ay maaring maglid mga minamahal sa kapahamakan. Maaring maglid mga minamahal sa kasawian. Pero ang karunungan ng Diyos kailanman hindi ka mapapahamak kapag iyong susundin at kapag ikaw magkakaroon ng karunungan ng mga Panginoon. Namamangha ang sanlibutan, bagamat itong Kristiyanong ito, inuusig ko, pinagwiwikaan ko ng masakit, gusto kong gumanti sa akin. Gusto kong makarinig ng mga, o makapagsalita ng hindi magagandang salita upang masilo. Pero kahit anong gawin ko, ang Kristiyanong ito, nakangiti pa rin. Aalukin niya pa rin ako. I-invite niya pa rin ako. Ang sasabihin niya, mahal ako ng Diyos. Anuman ang aking pangangailangan, kayang tuparin ng mga Panginoon. Nagugulat ang mga taong ito, mga minamahal. Amen? Hindi nila maipaliwanag ang hiwaga ng kabutihan at pag-ibig ng mga Panginoon. Dahil tandaan natin, sa pamamagitan natin na ipakikita ng Diyos ang kanyang karunungan at pag-ibig sa lahat ng nilalang. Lahat ng nais magpagamit sa mga Panginoon para sa kanyang karunungan, pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ang kailanman hindi mabibili ng tao sa mundo ito, mga minamahal, o ng anumang teknolohiya, mga minamahal. Amen? Ang tayo, mga minamahal, ay magkaroon ng tulad sa pag-iisip ng ating Panginoong Jesucristo. Ang sabi ng Biblia, sa sino mang pag-iisip gaya ng pag-iisip ng ating Panginoong Jesucristo, mga minamahal, itong mga bagay na ito pala, mga minamahal, kapag ganun yung nilalaman ng ating isipan, mga minamahal, panlangit. Amen? Na kapag iimpok tayo ng kayamanang hindi lilipas, kayamanang hindi masisira, kamayamanan, mga minamahal, na hindi magiging dahilan na ikaw ay matakot. Tunay na pagpapala, mga minamahal, na siyang magbibigay sa iyo ng tunay na kasiyahan at kapayapaan. Higit sa lahat, mga minamahal, sa piling ng mga Panginoon sa langit. Kaya ang sabi ng mga Panginoon, kung nasaan ang inyong kayamanan, dumuro ang inyong puso. Kaya kapag ang mga Kristiyano, mga minamahal, ang kanilang iniisip ay ang patungkol sa pag-impok ng kayamanan sa langit, mga minamahal, isang tiyak na bagay, mga minamahal, walang ibang bukang bibig ang Kristiyanong ito, the way mag-isip ang Kristiyanong ito, the way kumilos ang Kristiyanong ito, mga minamahal, walang ibang nilalaman kundi patungkol
sa mga bagay na panlangit, tungkol sa kabutihan ng Panginoong Jesucristo, tungkol sa kaligtasan, tungkol sa kapatawaran, tungkol sa kapayapaan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Amen. Ating basahin, ano po ang sabi dito ng Juan, ang kabanata 4, ang talata 35. Malapit na tayong magtapos, mga minamahal, ilang talata na lang po, 2 talata. Ganito po ang pagkasabi, hindi baga sinasabi ninyo, may 4 na buwan pa at saka darating ang pag-aani. Narito, sa inyo'y aking sinasabi, itanaw ninyo ang inyong mga mata at inyong tingnan ang mga bukid na mapuputi na upang anihin. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Pang-apat na dahilan, mga minamahal, kung bakit tayo pinili ng mahal Panginoon. Bago pa lamang tayo isilang, mga minamahal, sa mundong ito, mga minamahal, umabuo sa sinapupunan nating ina, ay meron ng layunin ng mahal Panginoon dahil alam ng Diyos na ang oras ay maigsi o maikli. Hindi natin alam kung kailan darating ang wakas sa sanlibutan. Kaya't kailangan nating kumilos ngayon upang maikalat o maibahagi ang ebanghelyo ng kaligtasan. Ang pag-aani ay napakalapit na at tayo ay tinawag upang maging manggagawa sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng ipinagmamalaki sa kanilang sarili, mga minamahal, na sila'y kamanggagawa ng banal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan, magsabi ng praise the Lord. Mukhang ilan lamang po ata, mga minamahal. Inuulit ko, mga minamahal, lahat, mga minamahal, na ipinagmamalaki sa kanilang sarili at sa iba, na sila ay kamanggagawa ng banal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan, magsabi ng praise the Lord. Amen. Ang tao, mga minamahal, sa libutan, kapag yan, mga minamahal, ay assistant, mga minamahal, ng isang boss, mga minamahal, o kanang kamay, mga minamahal, ng kilalang tao, ipinagmamalaki niya ang kanyang sarili. Proud siya, mga minamahal, na sa lahat ng tao, siya ay pinagkatiwalaan ng boss niya yan. Amen? Na saan man magtungo, wala man yung boss niya yan, siya yung nagiging kahalili, substitute. Ipinagmamalaki at tuwang-tuwa. Gaano pa kaya ang mga Kristiyano, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, ang pinili ng mahal na Panginoon bilang kamanggagawa ng Diyos. Amen? Sino tayo, mga minamahal, na nung araw, mga minamahal, ay masaya tayo, mga minamahal, nung bata tayo, naglalaro. Akala natin nandoon ang tunay na kasiyahan, saan tayo pupunta, sa pasyalan, maganda tanawin. Masaya tayo nung araw, nakangiti tayo sa ating malabi. Akala natin nandoon ang tunay na kapayapaan. Amen? Tunang kaligayahan. Yung ibang mga minamahal, alipin ng kasalanan, sila'y nasa kulungan. Pero tayo, isang araw tayo, mga minamahal, tinawag ng mahal Panginoon. Pinagsama-sama sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Sa pangunat pangaral ng ating minamahal ginagalang na Evangelista Pastor Will de Sada Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Nang tayo ay narito, nalaman natin na yung mga ginagawa pala natin nung araw na hindi pa natin nakilala ang mahal Panginoon, hindi pala yun yung tunay na magbibigay sa atin ng kasiyahan at tunay na kapayapaan. Dahil yun palang makilala natin ang mahal Panginoon, malaman natin ang daan ng katotohanan, yun palang mapaglingkuran natin ang mahal Panginoon, yun palang masunod natin ang kalooban ng Panginoon, yun palang magamit natin ang ating natitirang lakas at pahiram na buhay na ito upang ipangaral, mga minamahal, ang ibang kaligtasan sa kinapal, ang siyang tunay na nagbibigay sa atin ng kaligayahan dahil alam natin ang Diyos sa langit tuwang-tuwa sa ating mga ginagawang ito, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Tulad din natin nung araw na may mga karamdaman tayo sa ating buhay, maiksi ang ating araw. Maikli na tayo ay to the point, mga minamahal, na maaring mamatay dahil sa karamdaman. Maaring mabaliw, napakaikli nung panahon natin, mga minamahal. Madali, to the point, mga minamahal, maaari na tayong mabaliw, mga minamahal, dahil sa maraming problema. Pero dahil sa kabutihan ng mahal Panginoon, dahil sa Kristiyanong ginamit ng mahal Panginoon upang ibahagi ang buhay ng kaligtasan, tayo ngayon dito, mga minamahal, nagtamasa ng kagalingan. Amen? Nagtamasa, mga minamahal, na masasabi natin ang pagkakaroon ng katugunan sa ating mga dalangin ay dumating sa atin, mga minamahal, dahil sa pag-ibig ng mahal Panginoon. Tandaan natin, mga minamahal,
ang mundong ito, mga minamahal, bawat paglipas ng panahon, bawat mga lilitaw, mga minamahal na henerasyon, ay nangangailangan ng kaligtasan. Kinakailangan nilang malaman na hindi nagbabago ang Diyos. Hindi kailanman nagbabago ang pangako ng malapaynoong kaligtasan at buhay na walang hanggan. Dahil nais ng malapaynoong mga minamahal na lahat ay makaalam ng tunay na daan ng katotohanan. Na malaman nila at dapat yakapin at pahalagahan ang tunay na karunungan sa mundong ito. Hindi ang karunungan na ibibigay ng mundong ito, mga minamahal, na nagmumula lang sa ating pinag-aralan, itinuturo sa paaralan, kundi ang higit sa lahat, ang spiritual na karunungan. Dahil kapag merong spiritual na karunungan ang tao, hindi ito matututo, mga minamahal, na mandaya. Walang lilitaw, mga minamahal, na mga kurap na tao kapag meron silang spiritual na karunungan. Dahil ang kanilang hangarin, ang kanilang prinsipyo sa buhay, walang iba, kundi ang mahalin ang kanilang kapwa, pagsilbihan ang kanilang kapwa, paglingkuran ang malapaynoon, palugdan ang malapaynoon, pagbigkisin ang bawat isa, magtulong-tulong, magkaisa, magsama-sama, hindi lamang para sa kaunlaran ng bayan, kundi para sa kaluwalhatian ng malapaynoon. Palakpakan natin ang ating pinakamalapaynoon. Ano ang sabi ng huling talata ating basahin? Dito sa Filipos, ang kabanata 4, ang talata 13. Huling talata, kaya hindi handa po ating pong bilahid mga awit. Dito po sa Filipos, Kapitulo 4, talata 13, lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Amen. Palakpakan natin ang ating malapaynoon. Tayo ay tinawag sa dakilang layunin. Tandaan natin, mga minamahal, ang pagganap sa kalooban ng malapaynoon ay hindi basta-basta. Dahil ang dyablo, hindi papayag yan na mga Kristiyano masunod ang kalooban ng malapaynoon. Kaya ang dyablo, mga minamahal, ginagamit ang maraming bagay upang hadlangan ang Kristiyano na masunod at matupad ang dakilang pagkatawag ng malapaynoon sa atin. Maaring ang dyablo, mga minamahal, bigyan tayo ng karamdaman na ang karamdamang ito, mga minamahal, para sa iba, para sa ibang Kristiyano, ang karamdamang ito titignan nila bilang paalala ng malapaynoon upang mapakainit lalo sa paglingkod sa malapaynoon. Pero sa iba, mga minamahal, ang karamdamang ibinigay ng dyablo ay siyang nagiging hadlang upang hindi na makapagpatuloy sa paglilingkod ang Kristiyano. Upang ipaisip ng dyablo sa Kristiyanong ito na kinakailangan munang panandiliang ihinto ang paglilingkod at pagtahak sa landas na naisipatahak ng malapaynoon dahil sa karamdaman. Ang dyablo ay nagbibigay ng kahirapan, kasalatan sa buhay, kawalan, na maaring sa iba, mga minamahal, makita nila ito bilang pagsubok at lalong magpakainit, lalong magtapat, magbigay ng ikasambahagi ng dog. Pero sa iba, ito'y magiging hadlang at hindi nila maipagamit ang kailang buhay bilang kapurihan sa malapaynoon. Dahil ang sabihin nila, wala tayong pamasahe, mahirap makadalo sa gawain ng malapaynoon. Wala tayong sasakyan, malayo ang gawain ng malapaynoon. Amen? Magbibigay ang dyablo ng pagsubok, ng pag-uusig, to the point na pigilan ang mga Kristiyano upang may sa katuparan ang dakilang pagkatawag ng malapaynoon. Pero tandaan natin, mga minamahal, anuman ang hirap, anong pagsubok, gaano man ito kabigat, gaano man karami ang umuusig sa atin, mawalan man tayo ng possession sa ating buhay, ng kayamanan, ng mga material na bagay, tandaan natin, magagawa pa rin natin na masunod ang kalooban ng malapaynoon at mapagtagumpayan ang sanlibutan ito dahil merong kayang magpalakas sa atin. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Magulat tayo, mga minamahal. Mga kapatid natin, mabless ka na lang. Bagamat sila mga minamahal, sabi nga ng patutunan nating beloved elder, nung araw, kapag ako may high blood, pag tinira ako ng pagtaas ng aking blood pressure, hindi ako pwedeng maarawan, lalo pag napakainit. Ay talagang terrible, ano mang mangyari sa akin, baka ako'y mahandusay, pag ako'y natake, ay mawalan ako ng buhay. Maraming iniinom bilang maintenance, mga minamahal.
Pero dahil nalaman niya ang dakilang pagkatawag sa kanya ng Malapanginoon, na ang buhay pala hindi lamang nagtatapos sa kamatayan. Amen? Ang tunay na buhay, mga minamahal, ay magsisimula after death, mga minamahal. Ang buhay na walang ganang kaligtasan. Ang sabi ng Malapanginoon, sa sino mang sumampalatay sa akin at sumunod sa akin, bagamat sila ay mamatay, sila ay aking muling bubuhayin. Kaya yung mga kapatid natin ito, bagamat may karamdamang ikamamatay, hindi natatakot. Mabibless ka na lang, ang sabihin nila, mamatay sa mamatay, okay lang. Susundin ko pa rin ang kalooban ng Malapanginoon. Tutuparin ko pa rin ang dakilang pagkatawag ng Malapanginoon. Pero yung moment, mga minamahal, na iniagbang natin ang ating paa at sinusunod ang kalooban ng Malapanginoon, doon tayo nagkakaroon ng kalakasan. Bawat paghagpang natin, mga minamahal, doon lalong mas hinahawi ng Malapanginoon yung mga hadlang sa ating harapan. Hindi natin napapansin, nakakarating tayo doon sa finish line. Nasutupad natin, nagagampanan natin. Bakit? Dahil nagtitiwala tayo sa Diyos na kayang magpalakas sa atin, hindi doon sa limitado na kapasidad natin at kakayahan na alam nating mayroong katapusan. Salamat sa ating pinakamamalapainoon. Mga minamahal, tandaan ninyo sa ating buhay, sa ating henerasyon, pasalamat tayo, binigyan tayo ng ating malapastor, Wildestrada Almeda, Assistant Pastor Linus Almeda, mga beloved children nila, pastoral workers. Nangangaral, patuloy nangangaral. Baka may kanya-kanyang karamdaman, may kanyang-kanyang pagsubok, pero nagpapatuloy. Bakit? Yun ang natutunan natin sa ating beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Dahil ayaw nating matulad sa Old Testament. Tandaan nyo, mga minamahal, sa buhay ni Prophet Malakay, ipinangaral niya lahat ng nais na sabihin ng Malapanginoon. Niremind niya ang mga Israelita na huwag silang maghahandog ng may kapansanan, na huwag nilang babaliwalain ang commitment sa Malapanginoon, na hindi tulad ng ginawa nilang pwedeng magkaroon ng diborsyo, ng annulment, mag-file ng annulment kapag ayaw na nila, pag nagsawa na sila. Dahil sa kanilang katigasan ng ulo at hindi nakinig sa mga ngaral ng Diyos. Anong nangyari? 400 years, mga minamahal, walang nangaral sa kanila. Na-miss nila, mga minamahal, ang propeta, ang panaginip na magbibigay sa kanilang vision upang maiwasan nila ang mga salot na darating. Walang nangyari sa loob ng 400 years, mga minamahal. 16 generation, hindi nakapakinig ng tunay na ibanghel ng kaligtasan. Hindi nalaman ang daan ng katotohanan. Sa ating panahon, nais ba natin, mga minamahal, na ganun ang mangyari? Ating mga anak, anak ng ating mga anak, mga minamahal, at anak pa ng mga anak ng ating anak, walang maririnig ng Diyos na nagpapagaling, Diyos na naghimala, Diyos na nag-iingat, Diyos na nagbabago ng buhay. Kaya tandaan natin, mga minamahal, ang bawat salita ng Malapanginoon, ang iyong katabi na ginagamit ng Malapanginoon, nire-remind, nagpapalakas sa iyo, ay mensahero ng Malapanginoon. Pahalagaan natin, gampanan natin, isabuhay natin ang dakilang pagkatawag ng Malapanginoon upang hindi lang ikaw, kundi ako, tayong lahat ay pagpalain ng Malapanginoon. Tayo umawit sa ating Malapanginoon. Amen. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus.
Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like fire. Shout Jesus from the mountain, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I speak Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I sing the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I speak the holy name of Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like fire. Mga minamahal, patuloy nang umusap ang mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin, na kailangan tayong humayo. Puntahan natin ang ating mga kababayan, mga minamahal. Lapitan natin sila. Trabaho natin ito, duty natin ito, mga minamahal. Tayo tinawag sa dakilang layunin upang ibahagi ang salita ng mahal na Panginoon, na salitain sa bawat nilikha ng Panginoon, na may Diyos na nagmamahal sa kanila, kung paanong tayo inibig ng mahal na Panginoon. Gayon din, mga minamahal, iniibig tayong lahat sila ng dating dakilang Diyos. Kung paanong tayo nangailangan, mga minamahal, ng kagalingan, ng kapayapaan, ng kagalakan, gayon din sila, mga minamahal. Kung iniibig natin ang ating sarili, mga minamahal, ibigin natin sila na gaya ng pag-ibig natin sa ating mga sarili. Ibahagi natin ang salita ng mahal na Panginoon. Mahabag tayo sa bawat isa, mga minamahal. 'Yan. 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 'Yan
Pumapasok tayo sa school. Nagtatrabaho tayo, mga minamahal. Yung ating mga katrabaho, yung ating mga kaklase, lalong-lalo na ang ating mga mahal sa buhay, mga minamahal. Nangangailangan sila ng kaligtasan, mga minamahal. Huwag tayong matakot, mga minamahal. Huwag tayong mahiya, mga minamahal. Huwag tayong mahiya, huwag tayong matakot na tayo usigin, mga minamahal. Hindi tayo ang inuusig, mga minamahal, kundi ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ibahagi natin si Jesus. Si Jesus, ang Diyos na mapagmahal, ang Diyos na labis kong umibig, sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Patuloy nagbibigay ng pagkakataon sa bawat isa, mga minamahal. Sa ating mga minamahal, mga kababayan, ating mga Facebook live streaming, mga beloved viewers, kailangan natin si Jesus. Kailangan natin ang tagapagligtas, mga minamahal. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating dakilang Diyos, ating pinakamamahal na Jesus. Si Diyos, nagkatawang tao, iniwanan ng kanyang trono, hinubad ang kanyang pagka-Diyos. Nag-anyong tao upang ikaw, ako, tayong lahat, mga minamahal, ay mga ligtas. Inako niya lahat ng ating mga kasalanan. Ikalawa po yung pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kalikuan, nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po, mga minamahal, yung kapangyarihan, karapatan maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Jesus. Tayong lahat nilikha ng mahal na Panginoon, subalit hindi lahat binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya. Ikaapat po, ang ating pinakamamahal na Jesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Bilang pagsuko, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus, itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong mananalangin, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Yesu Kristo. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat muli Panginoon sa mga kaluluwa na patuloy mong binibigyan ng pagkakataong makalapit sa iyo, Panginoon. Narito po sila, kahabagan mo po sila, Panginoon. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Ingatan mo po sila, panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik, Panginoon. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristyano sa salita at katotohanan. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Tayo po'y dumako, mga minamahal, sa ating pong personal na pangangailangan.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Yesu Kristo, through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda, kami pong lahat umalapay noon, sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang saan man kami nasumpungan malapit noon. Sa amin pong mga kahinaan, namin pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo pong bawat isa, lalo ng iyong ubang lingkod malapit noon. Kami yung patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Patuloy kami nagsusumamo sa mga oras na ito malapit noon. Na patuloy kami panghawakan hanggang sa iyong muling pagbabalik malapit noon. Dagdagan mo aming pananampalataya malapit noon. Hallelujah. Dagdagan mo aming pagtitiis. Alisin mo po sa bawat isa ang pride malapit noon. Patuloy kami malapit noon tulungan. Makasunod sa iyong banal na kalooban. Sa ganang amin, hindi po namin kaya, malapit noon. Palakarin mo po ang bawat isa ayon sa iyong banal na kalooban, malapit noon. Tulungan kami maging matatag, malapit noon. Sa lahat ng mga pagsubok na dumarating sa aming mga buhay, tulungan mo po kami mapaglabanan lahat ng aming mga kahinaan at patuloy kami ingatan sa lahat ng gawa ng kaaway. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong po mga minamahal yung ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman, dalawang kamay na kataas. Meron tayong mga loved ones na is nating ilapit sa mahal na Panginoon. Problema sa financial, dalawang kamay na kataas. Sama-sama po natin banggitin lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, liver cancer, mga cancer, leukemia, diabetes, mga alinlangan, panlalamig, panlupaypay, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Sir Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Ating po munang ipalakpak yung ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! 3 times jump, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. At para po sa ating po mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo po naman na mahal ay dadako po sa ilang mahalaga pong announcement. At lagi pong bilin po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda. Wag na wag po natin kalimutan laging dumalo 3 times a week sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay may mahal, grabing paalala lagi yan ng ating beloved pastor, may mahal, na wag talagang kalimutan na dumalo lagi, regular sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din, may mahal, wag din kalimutan, may mahal, laging humayo, saman tayo pumaroon, may mahal. Tandaan natin, ito ang misyon na binigay sa atin nating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa ating mga trabaho, saman tayo mapunta, may mahal, maging sa mga sakyan, makatabi natin, may mahal. Talagang dapat ang Kristiyano ay iimik talaga, may mahal. Tandaan natin lagi ang bilin ng ating dakilang Diyos. Kung hindi iimik ang mga anak ng Diyos, sisigaw daw ang mga bato. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya dapat ang mga Kristiyano talagang hihiyaw sa mga daan, sa mga gilid-gilid kung saan man mahal. Ihihiyaw ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ang Kristiyano humayo sa man lugar minamahal. Saan mapunta, sa trabaho, minamahal, sa man lugar pumunta minamahal, talagang dapat ihayag ang kabutihan lagi ng pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat yan ang obligasyon na iniwan sa atin ng dakilang Diyos nating gaganapin minamahal. Kung ba't yan ang dahilan minamahal, kung ba't hanggang sa ngayon minamahal, bagamat tayo mga papatay na minamahal, nag-aantay ng kamatayan, yan ang dahilan kung ba't hanggang sa ngayon, tayo buhay na buhay pa rin, lubos na pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah.
At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na kababayan sa mga naroon minamahal, wag na wag mong kalimutan minamahal. Talagang tumanggap sa ating dakilang Diyos. Sabi nga, hindi lahat ng tao minamahal ay anak ng Diyos. Lahat ng tao ay nilikha ng Diyos. Ngunit ang binigyan ng pagkakataon minamahal na maging tunay na anak ng Diyos yung tumanggap sa kanyang marilag na madalang na pangalan. Kaya sa ating minamahal na mga kababayan, maging sa ating mga taga-ibang lugar minamahal, hallelujah, meron pong gawain sa lahat ng lugar ng bansa. Minamahal, hanapin ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Tanggapin ang pinakamamahal Panginoon. Magpabautis mong maglingkod na sa ating pinakamamahal Panginoon. Tanda natin, malapit na magbabalik ang ating dakilang Diyos. Kaya hanapin na ang gawain ng Jesus Miracle Crusade at maglingkod na sa ating pinakamamahal Panginoon. At ganoon din minamahal sa ating mga kababayan na malapit dito sa lugar ng San Carlos, minamahal dito po sa lugar ng Pangasinan, sapagkat regular po na nagdadaos ng mga gawain dito po sa San Carlos, minamahal. Dito sa barangay, dito sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Regular po na nagdadaos dito ng banal gawain. Every Sunday po ang ating general worship ay alas 9 hanggang alas 3 ng hapon. Yan po ang ating general worship every Sunday. At ating midweek service, tuwing Miyerkules po yan, alauna ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon, minamahal. Every Wednesday po yan po ang ating midweek service. At ganoon din minamahal ang ating overnight prayer. Tayo po ay nag-uumpisa ng alas 9 ng Biyernes at nagtatapos po ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating overnight prayer. At laging bilin ng ating beloved honorable pastor, talagang daluhan ang lahat ng gawain, lalo na po itong overnight minamahal, sapagkat ang katumbas nito ay 3 days fasting sa kapangyarihan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, kagaya po natin ginawa ngayon minamahal. Talagang ito'y grabing kapangyarihan, karagdagang kalakasan sa atin minamahal. Kaya tayo lubos ng pinagpala ng dakilang Diyos na nakapag-iipon ng ganitong kalakasan. Talagang alam naman natin minamahal, ang mundong ito'y talagang grabe ng kaguluhan. Ngunit salamat sa dakilang Diyos na patuloy na gumagabay lagi sa atin minamahal, na tayo patuloy na iniingatan. Amen. Praise the Lord. At wag na wag din pong kalimutan minamahal, ating idaan po yung sa ating 10 piso, 5 piso sa ating beloved sisters information, ating idaan dyan minamahal. Suportahan po yun, anak din yung ating TV at radio program minamahal, sapagkat yan ay nagagamit talaga ng dakilang Diyos para po sa ating mga minamahal na kababayan na talagang nandun minamahal, talagang punong-puno ng problema, hindi makatulog sa karamdaman, hindi makatulog sa problema. Yan ay talagang magagamit para sa kanilang minamahal. Sapagkat marami na rin po sa ating mga minamahal. Actually, dito nga po minamahal, ilan sa ating mga kapatiran na na-save dahil sa radio at TV program minamahal. Kaya grabing pagpapalain sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya patuloy na rin supportar minamahal. At ganoon din minamahal, lagi po tayo manood ng ating mahal na gawain sa VTV8. Minamahal, every Saturday po yan, alas 10:30 ng Saturday po yan ng gabi at natatapos po yan ng alas 12 minamahal ng madaling araw minamahal, ating gabi minamahal. Yan po ang nangangaral po dyan minamahal ang ating beloved Evangelist Pastor Valdez Almeida at ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Linas Almeida. Sila po ang laging nangangaral ng dyan minamahal. Yan ay talagang upang lagi tayong ma-remind sa kanilang mga turot aral minamahal na talagang ating patuloy na kinabubuhay sa araw-araw minamahal. Mga grabing aral minamahal na talagang kanilang ipinamuhay na nagsilbing halimbawa sa atin minamahal. Kaya lagi natin panoorin minamahal upang lagi tayong ma-refresh minamahal. At ganoon din makita ng ating mga anak kung gaano tayo lubos sa pinagpala na nagkaroon tayo ng mga magulang na ganito na grabing magsumikap, mangaral, umibig sa atin minamahal. Upang kanilang makita minamahal, upang sila man din minamahal ay maipagpatuloy sa kanila minamahal yung grabing sakripisyo at pagtitiis ng mga taong nagpagal bagamat di man tayo kaano minamahal, talagang umibig ng tapat sa atin alang-alang sa pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya huwag natin kalimutan lagi manood sa ating TV program sa PTV8 minamahal. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na kapatid na may mga problema, may mga nais katanungan, pwede po lumapit sa ating beloved sisters information, ating mga beloved sisters minamahal. At ganoon din po sa ating mga beloved brothers na gusto maliwanawan, may mga problema na nais matugunan minamahal, pwede po lumapit dito sa luhuran po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, upang talagang matugunan minamahal. At ganoon din minamahal, right after ng ating closing prayer, meron mong practice ang ating beloved adult choir. At ganoon din ating beloved youth and single choir. At ganoon din minamahal, itong Saturday na ito minamahal,
meron pong hayo. Tama po ate, praise the Lord. Meron pong hayo group na mahal. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid na gusto maki-join, na talagang paglanan natin ng oras minamahal. Bigyan natin ng oras minamahal, tayo humayo minamahal, talagang tayo maghamit ng dakilang Diyos. Mga minamahal, ito ang layunin sa atin ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Last bigyan, praise the Lord. Mga minamahal, ito po ay layunin sa atin ng dakilang Diyos. Na talagang natin mahihayag ang kanyang kabutihan, minamahal, maghamit tayo sa paghahayo, minamahal. Lalo na po ito, malapit na po yung ating church anniversary, minamahal. Talagang ay paghanda natin ito, minamahal, upang tayo may handog sa ating dakilang Diyos. Bilang pasasalamat, minamahal, na tayo makapaglapit ng mga kaluluwa, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid na gusto maki-join, itong Saturday na to, itong umagang ito, minamahal, meron po tayong hayo, minamahal. Marami pong mga hayo dyan na talagang upang maikutan natin ang buong San Carlos, minamahal, mahayagan natin ng buong San Carlos ang kabutihan ng pinakapamahal ng Panginoon. Kaya sa nais maki-join, minamahal, pwede po magsabi sa ating beloved Ate Vines, minamahal, upang talagang kayo may lista, minamahal, at makasama, minamahal. Ay yan po ay grabing pagkapala. Alam naman po natin, minamahal, alam niyo, minamahal, hindi tayo perfecto, minamahal. Tayo piniperfecto pa lamang ng dakilang Diyos. Ngunit ang mga bagay na ito nating gagawin, minamahal, nagtatakip ito ng napakaraming pagkukulang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. At kung meron pong ibang karagdagan natin, amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, na tayo matagumpay, nakapagdaos ng malang gawain sa buong magdamag na ito, na grabing pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. At bilang pagtatapos, at tinatawagan ng ating mahal na kapatid upang tayo lubos na pagpalain at ingatan ng Diyos sa ating mga pag-uwi. Naman atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Janjan Aquino. Amen.
Lord.